So ano po pa ang mga iba pa ninyong bentahe dito at paano ninyo mapapalakas ang ARTA sa pagpapatupad po ng ease of doing business sa bansa? Unang-una po, ito po, asangay na rin sa testimonies no, ng mga nakapag-experience na ng mga ginagawa natin dito. Mabilis po umaksyon ang Anti-Red Tape Authority. In a matter of days, minsan po, na-action na natin kaagad. Kagaya limbawa po, nang merong ni-refer ang Korean Ambassador, within 1 week po, in-action na natin kaagad yan. At even yung Japanese company, within a day after it was referred to us, we acted on it immediately. Dahil ito po kasing ease of doing business law, napakagandang batas because all gaps are covered. Meron po tayong enabling and capacitating of agencies to comply with the requirements of the ease of doing business law. Meron din po tayong mandato na investigation and enforcement of the law. At ito po, maigting po natin pinagbabawal ang any agency to delay the processing or acting of any action on any application dahil sinasaad po ng ease of doing business law ng ahensya po merong lang standard processing time na either 3, 7, 20 working days to act on a application for permit or licenses. Pag hindi po nila na-observe ito, meron na pong violation at napakabigat po ng penalty. First offense lang, 6 months suspension. Second offense, dismissal from service. Tapos meron pang forfeiture of retirement benefits, perpetual disqualification, merong fine na 500,000 to 2 million. Meron pang imprisonment na 1 to 5 years. So pag nalaman po ng ahensya at pinatawag sila ng ARTA, ina-action na nila kagad dahil alam nila, pag hindi nila ina-actionan, ang susunod po na investigasyon, napapailan natin sila ng kaso. Okay. Secretary Perez, na-mention nyo nga po na maraming programa na ang ARTA. Pero aside from yung mga na-mention nyo po na mga programa, ano pa po ang programa meron ng Anti-Red Tape Authority na dapat po natin abangan at suportahan? Meron po tayong nilunsad na last year, pilot tested to 50 government agencies. Tawag po natin report card survey. At this year po, next month, palalawakin pa natin ang coverage from 50 agencies to more than 800 agencies. Ito pong report cards, napakaganda po ito. This will not only monitor the compliances of covered agencies, and talking of national government agencies, local government units, government-owned and controlled corporations, state universities and hospitals, water districts, except po yung legislature, tsaka judiciary, tsaka yung 4 na constitutional bodies. Sino man pong merong business or application with any government agency, pagkatapos po ng processing ng kanyang application, meron po siyang oportunidad na i-rate yung kaya nga report card survey. I-rate yung kind of service that he got from a particular agency. So the agency, knowing that the applicant or anybody who has business with that agency has that capability to rate the kind of service that they got, so medyo on alert sila. Isa lang po yun, report card survey. At ito po, next month, no, ang ating pong direktiba sa ating Compliance Monitoring and Evaluation Office, lalo pa po natin paigtingin ang kampanya for all LGUs to comply with the requirements of the Electronic Business One-Stop Shop. Kasi napakaganda po nito na gusto ko po talaga maintindihan ng ating taong bayan at even yung mga local government units na lahat po ng local government units na nag-set up ng Electronic Business One-Stop Shop, ang experience po, tumaas yung kanilang number of business registration sa revenue collections. So kung nagawa po ito ng 13 local government units at pag ito po ginawa ng lahat ng LGUs, sigurado po ako, very, very confident po ako na talagang unlad ang ating ekonomiya dahil ang anuman pong ekonomiya, even not anuman pong country in the world, na pag mabilis po ang pag-process ng business permit, may encourage po natin yung ating mga negosyante na mag-register ng kanilang negosyo. At dahil dito, voluntarily, they will register their business and pay the right amount of revenues. Ito naman, maisingit ko lang bago ko yung susunod na tanong tungkol sa pass-through fees, no, Secretary. Yung, parang, yung order niyo na dapat bawal
bawal ang nakasimangot, 'di ba? Bawal masungit. Tama po yun. Kaya marami rin pa rin po, marami namang mabait. Yes. Pero marami rin masungit, Secretary. Ano pong mensahe niyo sa kanila? Unang-una po, under Section 21 of the Ease of Doing Business Law, anyone who has business with any government agency within office hour is entitled to proper service. And he or she has to be attended to. Kaya po, pag nagsimangot o hindi inatindihan, this will be considered as a violation. No? If we Yung interpret the law- sinigawan po, meron Ay, kasing Oo, nagsabi may mga sa akin ganyan. yan. Meron po minsan sa social media, mag-ingat po kayo ha, kinukunan po kayo sa isang government agency. For example, may nag-power trip, for example, nagsisigaw doon, na parang tinrato niya yung nag-a-apply lang naman ng kung ano, na parang kung sino lang po, hindi naman ho dapat ganon. Kung niya bawal na bawal yan, that is considered as a failure to attend to the applicant. At ang aplikante, pag nagreklamo sa ARTA at naimbestigahan natin maayos at na-establish nga na merong ganon, sigurado po papailan natin ang kaso. At alam nyo naman, napakabigat ng penalty. Ano? Para lang sa nakasimangot, O, no? diba? Chi? Pero sometimes kasi talaga kapag naman pipila ka at makikita mong hindi receptive yung nandun sa frontline, parang uuwi ka na lang. So maganda nga ang programa po Yung ito. pumila ka ng 2 oras, for example, tapos sisigawan ka lang, humihingi ka lang naman nung parang permit na yon na kailangan mo, whether sa trabaho mo or may gagawin ka. So sana po, no, maisip rin ng iba nating mga government officials, no, na alam ko mahirap rin po yung trabaho, pero syempre, we are here to serve. So ito naman po nga, tungkol naman sa suspension ng pass-through fees sa ilalim ng Executive Order number 41. Ano po ang magiging tungkulin ninyo o role sa kautosang ito? Kasama po natin ang ARTA sa DILG at DICT, Department of Transportation at Department of Public Works and Highways na to enforce o ipatupad ang direktiba ng ating Presidente under Executive Order 41 na bawal po sa mga LGU na mag-impose o mag-collect ng tinatawag na pass-through fees. Ngayon, ang mga LGUs dyan, minsan, sinasabi nila na meron silang ipinasa na ordinance at based on the local government code, according to them, meron silang ganung kapangyarihan. Pero dahil dito po at ni-remind natin na even under the local government code, bawal po ang isang LGU na mag-impose o mag-collect ng pass-through fees. Ang dahilan po nito ay ito pong pass-through fees ay talagang pahirap sa taong bayan. Dahil pag ito po kinukolekta din sa mga cargo trucks, container vans, siyempre ipapasa nila yung cost to the consumers. So eventually, yung taong bayan na nagsasuffer. Kaya naintindihan po ng ating Pangulo, ayaw niya pinapahirapan ang taong bayan. Palagi po sa aming mga meeting, tuwing lumalabas po yung unnecessary requirement, gusto niya tanggalin to, gusto niya hindi pinapahirapan ang taong bayan. Kaya ito pong direktiba na to, Executive Order 41, ay isang ayon nga doon sa kay kagustuhan ng ating Pangulo na ang taong bayan ay dapat hindi pinapahirapan. Ito pong pass-through fees ay one way of pahirap sa taong bayan dahil it adds cost, no, logistics cost. Actually, it constitutes 20%, 25% according to studies doon sa cost ng goods kasi pag nag-charge ang LGU ng pass-through fee, eventually, ipapass on to sa ating mga consumers. At it is equivalent to about 25% of the total cost. Malaking tulong talaga to sa mga entrepreneurs natin. No? Hopefully talagang marami pang maingganyo po. Mensahe na lamang po sa ating mga kababayan na umaasa sa mabilis at tapat na serbisyo ng pamahalaan. Mga kababayan, ang ating Pangulo po ay very specific sa kanyang direktiba sa lahat ng ahensya ng gobyerno to streamline and digitalize processes para po ma-avoid ang red tape, ma-avoid ang mahabang pila. Ini-encourage po ang mga taong bayan na at ang mga government agencies to go online. Kaya po itong business permit and licensing ng LGUs, full online po to from the filing, processing, payment, and even the printing of permit and fees. Hindi na po kailangan pumunta sa munisipyo para mag-renew ng kanilang business permit. So maiwasan po yung mahabang pila at napakabilis na rin po. Ganon din po sa mga ahensya natin ng gobyerno. Ini-encourage din po na magkaroon ng business one-stop shop para magamit natin full online. Hindi na po mahabang pila, maiwasan na po yung pagsusungit, ang taong bayan hindi mahabang pila. Kaya napakaganda po ng programang ito. Wala po tayong dahilan para hindi masapatuparan po ito dahil ang Anti-Red Tape Authority,
kasama ang DILG at DICT, maigting po natin na pinapatupad itong programa dahil napakaganda po at sama-sama po tayo. Alam ninyo, karapatan ninyo, kung meron kayong reklamo, kayo po ay tumawag sa 12782 hotline ng ARTA o kaya sa 8888 o kaya mag-email po sa complaints@arta.gov.ph. Makakaasa po kayo ng Anti-Red Tape Authority, mabilis po natin aksyonan ang inyong reklamo, concern, whatever it is. Okay, 12782 or 8888. Madaling alalahanin yan. Thank you. Maraming salamat po sa inyong oras, Secretary Ernesto Perez, Director General ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Marami pang balita at talakayan sa pagbabalik ng Bagong Pilipinas ngayon. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, di mapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Ngayong linggo sa Masters of the Game. Itong si Luisito Espinosa, definitely one of the greatest Filipino boxers of all time. Dito nagsimula ang alamat ng binansagang lindol. Kahit pa sa tanaw ko, parang gusto kong makapaglaban talaga. Ako si Bill Velasco hanggang sa susunod na kabanata ng Masters of the Game. Dito lang sa PTV. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Isang pribilehiyo na may kakbay na responsibilidad. Pribilehiyo dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na maging tagapaghatid ng balita sa publiko. Responsibilidad kasi dapat yung impormasyon na ibinabahagi namin sa madla ay totoo at mapagkakatiwalaan. So, being a journalist is not just a job but more of a life that you have to live with genuine passion and dedication. At syempre, yung may mataas na prinsipyo. Yun, ang ibig sabihin, ang pagiging isang mamahayag para sa akin. Nagbabalik ang Bagong Pilipinas ngayon. Entrepreneurship training para sa senior high school students ating tatalakayin kasama si Sir Joey Concepcion, Go Negosyo founder at private sector lead for jobs. Sir Joey, magandang tanghali po.
Good afternoon. Okay, Sir Joey, gaano po kahalaga yung tinatawag na introductory courses ng entrepreneurship sa mga mag-aaral, particularly sa senior high school students, sir? Well, alam natin yun, basically it's K-12, no? So you have got kindergarten, 7 years in grade school, 2 years in high school, and you have got 2 years in senior high. Ang tingin ko dito is that you've got basically K1 and then 7 years in grade school, 2 years in high school, and 2 years in senior high. So what we are proposing is that mas maganda that we start to give them some lessons on entrepreneurship sa pagnenegosyo dito sa senior high, no? Yun ang proposal namin kay VP Sara nung nag-meet kami. And I think it's very important kasi we have to guide them so that they can identify their strength, no? What skill are they good at, no? And from there that they can turn that into a business, no? So yun ang pinag-isipan namin in general. I mean, I think there is a meeting of minds on entrepreneurship has to be taught in what you call this K-12. How we will do it, we have proposed on how we can do it, no? Okay, Sir Joey, maganda po yan, na balita. Actually, dapat nga grade school pa lang hindi high school, as young as you can. But sa naging pulong po ninyo with Vice President and Department of Education Secretary Sara Duterte, ano po yung mga naging tugon ni VP Sara sa entrepreneurship courses para sa mga senior high school? Well, syempre, she's very open to it at kasama namin dito rin si former Secretary William Dar, who is now a go-negosyo advisor, no? At kasama rin namin si Merly Cruz, dating TTI USEC. So, sanayang go-negosyo na dito. Halos 18 years ang that we have been helping our MSMEs. Now, ang tingin ko, as we look at K-12, not all of them may be able to get a job, no? Pero kung magaling sila sa isang skill level, whether it's digital or whether it's culinary or whether it's retail, we have to get them exposed, no? And it's very important. Katulad ako, when I started, I was only in high school, no? That I started a small business. You will make a lot of mistakes, pero kasama na yan sa entrepreneurship, no? You have to try and see where that negosyo of yours will match your skill level. So, mas maganda na dito sa maybe even high school or even senior high, at least they start getting exposed, no? And I've seen it, no? Yung kabataan ngayon, very daring, and that's why you see as one of the leading users of digital technology. At karamihan ngayon dyan, halos nagiging micro-influencers ngayon, no? So, at this point, right now, I have a child who is a micro-influencer, no? So, she's 16 years old, and nobody taught her. She just learned how to do it. At yung ang kagandahan dito sa digitalization natin, no? Mas maraming pwedeng sumali, mas maraming pwedeng magnegosyo dito ngayon dahil sa mga plataforma ng digital. Sir Joey, I agree with what you said na talagang advanced sa mga kabataan ngayon. Okay, pero sa proposal pong ito, ano po yung magiging sistema sa pagpasok nito sa curriculum ng senior high school? Ito po ba'y para sa isang taon lamang? No, well, we're going to, dito sa go-negosyo, we're going to try already something, no? Dati kami may isang programa, tawag namin dyan, Teenpreneur, no? So, every weekend, halos every weekend, may events kami dito sa mga shopping centers, Robinson, SM, Ayala, lahat yan sumasali dito sa programa. At dito, ang pumupunta dito, ang mga existing entrepreneurs ngayon, no? Hindi, may mga startup, pero karamihan dyan existing. And it's 18 years now that we've been doing this. And ang daming tao, thousands of people sometimes come, no, at haba ng pila. But
what we're thinking of doing is to test this concept of teenpreneur. Na kasi nung isang linggo may isang eskwela na gustong magpa-mentor, no? Pero yung priority namin dyan ngayon sa programang 3M on Wheels, mga existing entrepreneurs. So we're thinking of doing an experiment wherein we will now open it up to teenpreneurs, no? At this is what we also propose to VP Sara, no? That this will be done on our own. We will invite the DepEd to witness how we will do it. Hopefully, we'll be able to start this sometime November, no? And in the past, successful rin to. But now, we have a different format. Talagang, ang idea namin, 1 entrepreneur to 10 students, no? And you will have maybe about 30, 40 tables. So you'll be able to accommodate a sizable number of students. So it's not huge mentoring. It's one person to about 8 to 10 students. So there will be more discussions. There can be better coaching. There can be better guidance. And we will make sure itong mga mentors natin will be able to handle this group of what I call teenagers, mga kabataan. No? Okay, sir, bukod po sa what you just mentioned, meron pa po ba kayong tinalakay na iba pang mga paraan ng pagtuturo ng entrepreneurship sa mga paaralan? At kung meron po, ano-ano po ang mga paraan na ito? Well, what VP Sara mentioned to Secdar was there is a lot of land dito sa mga eskwela nila, no? Baka pwede natin tulungan in terms of pagtatanim ng mga different types of crops, of fruits, no? Para ma-inspire ng mga estudyante that they can look at agriculture as one area sa pagnenegosyo, no? So that is one idea which sounds very good because marami dyan ng mga eskwela, may mga they have some land that they can spare for agriculture. And at least we can, at that early stage, they can be inspired, no, to become what I call the new farmers, no. And alam natin, when people look at farmers, they're poor, no. But we have to change that image of our farmer. Agriculture is 40% of our micro and small entrepreneurs, no. So that was one suggestion given by the Vice President, which is an excellent suggestion. And dito sa mga curriculum nila, maybe we can also put practical, a textbook on entrepreneurship, but directed towards this younger generation. And of course, digitalization, alam naman natin, halos ito ang plataforma ng mga kabataan ngayon. So that one is very easy to teach, no? But we want them to teach, we want to teach them on how to use it for a negosyo, not pang just meeting friends and all of that, but use it in such a way that it becomes more productive. And in that space, they might be able to start a business. And I have met so many young kids who are able to be brought in by their parents. And I think there is a potential here, no? Mm-hmm. Sir Joey, what can we expect pa sa curriculum na ito? At ano pa po ang mga magagandang maidudulot nito sa kapakanan ng ating mga kabataan sakaling maitupad ang entrepreneurship courses sa kanilang mga curriculum? Well, this is a work in progress, no? And as I mentioned, we will be doing trials on our own on what we have been doing, which I call the 3M on Wheels, which will now have a segment called Teenpreneur. But the rest, our advisors, no, in Go Negosyo will be meeting the DepEd USEX, no, to discuss how we can really put this as part of the curriculum, no. And we have to also secure and make sure that there are enough mentors out there. Siyempre, being a teacher, I can't imagine how they can teach entrepreneurship. So what we may also do, we will train the trainer, no? In other words, we may have to train the teacher on how they should teach entrepreneurship, no? So these are many ideas that has been floated, and alam naman natin that
ideally, yung pagtuturo dito sa entrepreneurship ay marunong sa negosyo, no? Kung hindi, it won't work, no? It will be purely all theoretical, no? So, but then again, we don't have thousands of mentors, no? We have a couple of hundreds of them, but maybe it's training the trainer that maybe we can do to help them, no? And give them the necessary materials and necessary process, no? Which is basically mentorship, money, and market. No? That's the basic platform of Konegosyo ngayon. No? You have to be mentored by somebody good. You have to have access to funding. And how do you do that? How do you build your credit rating or your credit score? And how do you have access to market? Now with digitalization, mas madali. Ang simple na yan, using your phone. Ang daming nagbebenta to their phone. So, ngayon may mga debit cards na natin, no? Yung e-wallets, sinasabi nila, yung GCash, Paymaya. So, ang dami-dami ngayon na plataforma sa digital ay makakatulong sa mga kabataan ngayon who are, to me, they have the skill. They're born with it, no? And I've seen it with many of my children. You don't even need to teach them. They are excellent at using digital technology. Sir Joy, I'm sure maraming mga magulang excited dito sa bagong programa na mangyayari, no? At matututo ang ating mga kabataan na maging mas produktibo. Mensahe na lamang po sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga kabataang nakatutok sa ating programa ngayon, sir. Well, we're planning to have the first teenpreneur this November. We're on, ginagawa namin ang mga programa. It will be in a mall. Hopefully, we're able to get the space. We will not be able to invite everybody. It will have to be a select kasi we're going to test it, no, the concept. We have done this in the past years back, pero now we want to bring it back and because digitalization is really ramping up, and I think that is one area that most of the young kids today, katulad nyo, already have it. It's just a matter of harnessing it and a matter of focusing that skill that you have in digitalization towards a negosyo. No? And I'm very confident that we will be able to help many of our young kids aspire, no, and reach their dreams. And that's my goal. I was once a young kid like them. I started my business when I was 11, 12 years old. I was selling second-hand clothes and encyclopedias, things like that. So it starts like that. You start small, you make mistakes, eventually you succeed. Okay, together with Nina, we agree with all the Very points. much. No? So, I remember selling halo-halo or ice candy when I was like 6 or years old in front of the house. But ngayon, makikita mo naman, di ba? Yes, iba na ngayon. Hindi, pero nagagamit mo as an entrepreneur, yung natutunan mo. Yes. But it made me more interested. So, maganda nga to start them, as young as you can. Correct. As long as naintindihan na nila. So, we very much agree with you. Good luck po dito sa Teampreneur na mangyayari this November. At maraming salamat po sa inyong oras, Sir Joey Concepcion, Go Negosyo Founder at Private Sector Lead for Jobs. Sinimulan na ng COMELEC ang kanilang Oplan Baklas ngayong araw, kaugnay pa rin sa 2023 barangay at SK elections. Ito ay pagtatanggal ng mga campaign materials na nilagay sa mga ipinagbabawal na lugar. Ayon sa COMELEC, patuloy ang kanilang paalala sa mga kandidato sa mga panuntunan at polisiya sa tamang pangangampanya. Mahigpit din ang paalala ng ahensya kaugnay sa vote buying kung saan ang sino mang mapapatunayang sangkot dito ay maaaring mapatawa ng disqualification case at makasuhan. Sinabi naman ng COMELEC na pangkalahatang naging mapayapa ang unang araw ng campaign period para sa BASKE. Dito naman tayo sa mga home loans. Patuloy na tumataas. At ating pag-uusapan kasama si Jack Jacinto, ang Department Manager for Public Media Affairs mula po sa Pag-ibig Fund. Sir Jack, magandang tanghali and welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Ma'am Nina and Ma'am Chi, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood po sa atin. Okay, sir, ayon po sa report, umabot na sa 88.3 billion pesos ang home loans na inilabas ng Pag-ibig sa third quarter ng taong ito. Gaano po ba kalaki ito kung ikukumpara sa home loans noong nakaraang taon?
Tama po. Higit pong tumaas yung naipahiram ng Pag-ibig Fund sa ilalim ng Pag-ibig Housing Loan nito as of September of this year. Umabot na ho ng halos 5 billion pesos yung itinaas ng naipahiram natin ngayong taon kumpara po last year. In fact po, umabot po sa 88.3 billion pesos yung ating naipahiram. And ito po, ikukumpara ho natin sa mga prior years. Ano? Nadaig na ho natin yung yung kalahatan ng nai-release nating housing loans from the start of hanggang 2019, yung pong annual releases natin from that period. Sir Jack, si Chi po ito. Sa inyong records, ilang bahay po ang naipatayo mula sa pondong ito ngayong taon, sir? Yes, Ma'am Chi. Ang natulungan po nito, yung pong nai-release nating housing loans worth 88 billion, ay nakatulong po sa halos 70,000 mga kababayan, mga members ng Pag-ibig Fund, na ngayon ay may sarili ng mga bahay. At tinataya ho namin na aabot tayo ng around 100,000 this year na matutulungan through our Pag-ibig Housing Loans. Ito po ay indikasyon na mataas at continuing to rise yung demand for our housing loans. Okay, sir, mula po sa amount na ito, ilang bilyong piso po ang inilabas para sa socialized home loans at ilang Pag-ibig members po ang nakinabang dito? Yes, tama po yan. Out of the total housing loans, meron pong 3.5 billion pesos na nai-release para sa ating minimum wage and low-income members from the minimum wage and low-income sectors. Ang natulungan po naman nito ay 8,216 na miyembro natin from the said sector na nakakuha po ng mga socialized housing units. Okay, Sir Jack, sa inyong assessment, gaano pa po kalaki ang magiging demand sa Pag-ibig home loans, lalo na po ngayong fourth quarter, lalo na po umaarangkada na ang proyekto ng ating pamahalaan at ng DSUD sa paggawa ng mas maraming housing po para sa ating mga kababayan? On top of po nung patuloy po na pagpupursige at pag-implement ng Department of Human Settlements and Urban Development nung pong pambansang pabahay para sa Filipino program ng Marcos administration, yung pong last quarter of the year, dyan po ay kadalasan lalong tumataas yung demand for housing loans, for home buying. Tayo ho namin, nasa around 40 billion pesos na makapag-finance sa around 30,000 units pa ang ating matatanggap at makikita ngayong fourth quarter na ngayong taon. Okay, sir, sa pagtatapos po ng taong ito, gaano po kalaking halaga ang ilalabas na pondo para sa housing loans ng inyong ahensya? Sa ngayon po ay around 130 billion po, more or less, ang ating in-expect na maabot na na ipalabas nung nakaraang taon. Matatandaan po natin na yung halagang ito ay nabanggit po ng ating Pangulong Marcos sa kanyang State of the Nation address nitong nakaraang Hulyo. Dahil ito na yung pinakamataas ng Pag-ibig Fund in its history. At ina-expect po natin na this year ay hihigitan pa po natin yan. Sir, para po sa mga interesado naman po nating mga kababayan, lalo na po yung mga OFW sa nais ng bumalik ng bansa, paano po ba ang proseso ng Pag-ibig Housing Loan at nasa magkano po ba ang estimated interest rate po nito? Po sa ating mga kababayang miyembro ng Pag-ibig na may gustong biling bahay at lupa, condominium unit, residential unit, residential lot, o kung gusto po ninyong ilipat yung inyong housing loan mula sa isang financial institution sa Pag-ibig o mag-renovate ng kanilang bahay, handa po ang Pag-ibig Housing Loan para tugunan po yung inyong pangangailangan. Ang pag-submit po ng Pag-ibig Housing Loan magagawa po nila sa maraming paraan. Kabilang na po yung pag-submit ng loan application at any branch o sa tulong po ng isang Pag-ibig Fund accredited developer. At dagdag po dyan, at nabanggit po nila yung mga kababayan nating OFWs, meron po tayo ngayong virtual Pag-ibig. Ito po yung ating online facility
para po doon po natin doon po magawa ng ating mga miyembro yung unang hakbang to apply for a pag-ibig housing loan. At nabanggit niyo yung interest rate, no? Higit na maganda pong balita ay nananatili pong mababa ang interest ng pag-ibig housing loan. Sa katunayan, nitong Hulyo, nagbaba po tayo ng interest. Sa ngayon, ang interest ng pag-ibig housing loan ay 5.75% para sa 1-year fixing period, samantalang 6.25% naman para sa isang 3-year fixing period na loan. At maliban dyan, maaari ding bayaran ng ating miyembro ang pag-ibig housing loan ng hanggang 30 years. At ang ibig sabihin po ng lahat ng ito ay through a pag-ibig housing loan, with a pag-ibig housing loan, mababa po ang monthly payments. May follow-up po dito nga tanong, ano po ba yung mga requirements para sa pag-ibig housing loan? Initially po, ang requirements para pag-ibig housing loan, yung pong application form, yung pong proof of income, valid ID ng miyembro, yung pong kopya po ng titulo ng property na gusto nilang bilhin, yung pong updated tax declaration, yung pong amilyar, resibo po ng amilyar. So, yan po yung mga una po nating hihingin at depende po kung ano po yung uri ng kanilang housing loan, tsaka na lang po tayo hihingi ng iba pong requirements. Okay. Bukod po sa housing loan, sir, ano pa po ba mga programa ng pag-ibig para sa ating mga kababayan bilang kasapi ng pamahalaan sa pagpapatupad ng whole of government approach? Opo, nabanggit po natin kanina, no? At bilang pagtugon po sa ating mandato, yung mandato po ng Pag-ibig Fund, kami po ay may mahalagang papel na gagampanan sa pambansang pabahay para sa Pilipino program. Alinsunod uli sa panawagan po ng ating Pangulong Marcos na ipagpatuloy ng Pag-ibig Fund ang paghatid ng abot kayang pautang para sa pabahay, para sa aming 16 na milyong miyembro. At sa pakikipagtulungan po sa DSUD, sa ilalim po ng Secretary Jerry Acuzar, matutuwa po kayong malaman na patuloy pong umuusad ang pagpapatupad ng programang ito, kung saan sa tulong po ng local government units, partners from both the private and government sectors, makakapagpatayo po tayo ng high-quality, affordable, at in-city condominium-type housing projects para sa ating mga kababayang nais magkaroon ng sariling bahay. Maganda po talaga yung proyekto na yan, ano? So, mensahe nyo na lang po sa ating mga kababayan na nais humingi ng assistance o meron pong mga katanungan mula po dyan sa Pag-ibig Fund. Muli po, maraming salamat, Ma'am Nina and Ma'am Chi. At sasamantalihin ko po yung pagkakataong ito, no, na magpasalamat sa ating mga miyembro na patuloy na nagtitiwala sa Pag-ibig Fund. Kayo po ang dahilan kung bakit ganito po tayo ngayon katatag, kalakas, at kung bakit lalong dumarami ang sa Pag-ibig ay nag-iipon at kumukuha ng cash loans at housing loans. Kaya't para po sa ating mga mahal na kababayan, kung may ibig po kayong malaman tungkol sa mga programa at benepisyo ng Pag-ibig Fund, maaari po kayong tumawag sa numero bilang 87-244-244. Maaari din po kayong mag-email sa contactus@pagibigfund.gov.ph at maaari din po kayong sumunod o mag-like, mag-follow sa aming official Facebook page. Yung pong may check na blue para po sa latest updates and programs of Pag-ibig Fund. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Jack Jacinto, ang Department Manager for Public Media Affairs mula sa Pag-ibig Fund. Musika ang kanyang naging instrumento para makatulong sa mga kabataan at ang himig nito ang naging gabay nila para tumulong sa komunidad. Saludo kami sa iyo, Ferdinand Medina. Not 5 sparrows sold for 2 pennies, yet not one of them is forgotten by God. So yun din yung gusto naming ihatid na mensahe sa mga kabataan. It's time to fly.
the child that I used to know. Napaka-powerful nung music. Tsaka may purpose talaga din yung talent natin kung bakit sa atin pinagkaloob. Nakarelate ako sa mga taong may hirap. So, yun talaga yung nilook forward ko talaga. Tapos, pinanalangin ko talaga. Sige, bigay ka ng Yung music part na siya din sa buhay ko and yun, gusto ko din na mas mabahagi din sa iba pa. Na-amaze din po kasi parang ang saya sa pakiramdam po kapag tumutugtog ka lang. Ako, nag-gather ako ng mga volunteers dito para makakatulong ko dun sa malaking pangarap na yon. So ako talaga ginawa ko yung nung una, nag-establish din talaga ako ng credibility dito sa community. Inaano ko sa kanila, yung kino-communicate ko sa kanila yung purpose ng Isparo Music dito. At gusto ko mapalagay kasi yung loob nila. Isa po sa parang mission nila, matuto ang bata ng music at makakilala sa Panginoon. Punta din kami sa ibang community para i-extend yung program ng Isparo Music din sa lugar nila. Wala kaming ibang intention dito sa community na to, kundi tulungan sila. Makatulong sa paglago ng pagkatao ng mga bata. Ayan, marunong ka bang mag-gitara? Nako, hindi. Pero ang alam ko, yung asawa mo magaling mag-gitara at yung anak mo. Trying. Nag-start kami sa ukulele, tapos sana mag-gitar din. Mahirap yan, ha? Mahirap. Kaya talagang dapat gusto mo at dapat meron kang inspiring at magaling na teacher katulad nga nitong si Ferdinand Medina. Mabuhay ka. Mga kababayan, eto na, 66 days na lang, Pasko na. At dito nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan niyo kami ulit sa Lunes para sa mahalagang talakayan. Ako naman po si Chi at Lieza. Ako si Nina Corpus. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras,
and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Ang pagiging journalist ay isang responsibility. Responsibility na makapagbigay ng makabuluhang mga storya para makatulong sa mga mamayan mapaigi o mapabuti ang kanilang pamumuhay at higit sa lahat, maging ligtas. Ako, si Noel Talakay, on assignment. What's up mga kabarangay at ka-SK? Ngayong October 30, i-flex natin ang kapangyarihan nating bumoto. At makilahok tayo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa araw na yon, lahat tayong registered voters ay boboto ng isang barangay chairman, 7 miyembro ng Sangguniang Barangay, isang SK chairperson at 7 SK councilors. Ang lahat ng mananalo ay magsisilbi hanggang Disyembre ng taong 2025, ang nakatakdang petsa ng susunod na lokal na eleksyon. Ang kandidato ay kailangan Filipino citizen, rehistradong botante, at residente ng barangay kung saan siya ay tatakbo ng hindi bababa sa 1 taon. Kayang bumasa at sumulat sa Filipino, Ingles o iba pang lokal na lengguwahe. At least 18 years old para sa barangay positions at 18 hanggang 24 years old para sa SK positions. Paalala lang din ha, bawal tumakbo ang SK aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang opisyal hanggang 2nd civil degree of consanguinity. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumakbo kung ikaw ay may lolo, lola, tatay, nanay, asawa o in-laws na kasalukuyang nanunungkulan sa lugar ninyo. Guys, ang ating barangay at SK officials ang nagpapanatili ng kaayusan, nagtatakda at nagpapatupad ng mga proyekto para sa ikauunlad ng ating barangay. Let's use the power of our votes para pumili ng tamang leader sa ating komunidad. Kabilang ka dito, kaya naman makiisa tayo sa 2023 Barangay at SK Elections, isang paalala mula sa PTV. Para sa bayan! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw, Pilipinas! Kasama po sina Audrey Goriseta at Naomi Tiburcio. Ako po si Angelique Lazo at ito na ang sentro ng mga balita. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. agad na nakakuha ng bilyong-bilyong dolyar na investment agreement sa kanyang biyahe sa Saudi Arabia. Nakararaming Pilipino, positibo na bubuti ang lagay ng pamumuhay sa susunod na 12 buwan batay sa isang survey. Davao de Oro, niyanig ng malakas na lindol kaninang madaling araw. Pagsisimula ng kampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections naging mapayapa ayon sa COMELEC. Oplan Baklas, isinagawa naman ngayong araw. At sa malasakit at work, hiling na tulong kahapon para sa isang lola na na-stroke agad nang naibigay. Kung paano, tutukan. Una po sa ating mga balita, inaasahang maraming Pilipino ang makikinabang sa biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Ito'y dahil pagdating pa lamang ng Saudi Arabia, malalaking kasunduan na ang napagtibay ng Pangulo sa iba't ibang business leaders. Bukod dito ay pinakilala din ng Pangulo ang Maharlika Investment Fund kung saan maaring maglagak ng puhunan. Mula sa Riyadh, Saudi Arabia, ang Sentro Balita niya niyahatid ni Kenneth Pasyente live. Angelique, panibagong business agreements ang napirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagbisita dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Pagdating pa lang ni Pangulong Marcos Jr. sa Riyadh, dumiretso agad siya sa isang roundtable meeting kasama ang business leaders at ang Minister of Investment ng Saudi Arabia na si Khalid Al-Fali. Dito pinirmahan ng Pangulo at Saudi Arabia ang business agreements na nagkakahalaga ng 4.26 billion US dollars. Ayon sa Pangulo, makatutulong ito sa maraming Pilipino maging sa ekonomiya ng bansa. With an estimated value of over 120 million US dollars, the agreements that will be signed today are set to benefit more than 15,000 Filipinos in training and employment opportunities across a wide range of professions in the construction industry. To our current and future business partners, I hope that this meeting has served as an excellent platform for building greater and closer partnerships between the Philippines and the Kingdom of Saudi Arabia. Ipinunto rin ng Pangulo sa harap ng business leaders ang magandang itinatakbo ng ekonomiya ng bansa na anya'y patuloy na lumalago. Patunay anya rito ang 7.6% na GDP growth na pinakamabilis anya mula noong 1976 at ang pagtaas ng foreign direct investment. Bunsod na rin anya ito ng mga hakbang ng pamahalaan kabilang na ang pagpuksa sa red tape at pagpapababa ng cost of doing business. I assure you that the Philippine government is steadfast in its commitment to continuously support current and prospective Saudi investors. Ipinunto rin ng Pangulo ang ilang legislative amendment na ginawa ng administrasyon para mas maging bukas ang bansa sa foreign investment. Ibinida rin niya sa business leaders ang Maharlika Investment Fund at hinimok ang mga ito na maglagak ng puhunan rito. Bukas din anya ang Pilipinas na matuto mula sa KSA sa kung paano pamahalaan ang ganitong sovereign funds. At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors. We look forward to benefiting not just from Saudi investments, but also from the Kingdom's extensive experience in managing such funds. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, magsisilbing daan ang pamumuhunan sa MIF para mapabilis ang nasa 197 infrastructure projects ng bansa. Kasabay ang pagtiyak sa Saudi Arabia business community na prioridad ng Pilipinas na mapangalagaan at maingatan ng mga pumapasok na investment lalo na sa MIF. Financial reporting shall be in accordance with the relevant international financing reporting standards and principles. There will be 3 layers of audit based on law by an internal auditor, a third-party external auditor, and a supreme audit agency independent of the government. Nagpahatid naman ang Saudi businesses ng kagustuhan na mamuhunan sa Pilipinas. We're pleased at the success we have seen so far, and given the extensive reforms being driven under your Philippine Development Plan, we're very excited about the future of partnership between our two nations. Ang Aramco na state-owned petroleum at natural gas sa Saudi Arabia ay handa rin para sa long-term supply sa Pilipinas. We are actively in discussion with a number of partners in the Philippines for long-term supply arrangements. And if we're lucky, inshallah, we will have one day an Aramco gas station or Aramco lubricants being sold directly to consumers in the Philippines. Angelique, ngayong araw ay jam-packed din ang magiging schedule ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Nakatakda siyang dumalo sa ASEAN GCC Summit at bibisitahin rin niya ang Filipino community dito sa Riyadh. Angelique. Okay, so meron ng $4.26 billion na
investment na nais ilagak ang mga Saudi businessmen. Pagdating sa MIF, ano naman ang kanilang tugon? Sila ba'y naging receptive din dito sa Maharlika Investment Fund? Angelique, naging maganda yung feedback ng Saudi businesses dito nga sa Maharlika Investment Fund at nagpahiwatig itong mga business leaders dito sa Saudi Arabia na willing sila na mag-invest dito sa ating sovereign fund. Angelique. Alright, sige, maraming salamat sa iyo, Kenneth Pasyente. Samantala, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong positibo na bubuti ang lagay ng kanilang pamumuhay sa loob ng isang taon. Lumabas ito sa pinakahuling survey na isinagawa ng social weather stations. Ang sentro ng balita mula kay Mark Fetalco. Nakararaming mga Pilipino ang naniniwalang bubuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa susunod na 12 buwan. Sa survey na isinagawa ng social weather stations, 46% ng mga Pinoy ang nagsabing mas gaganda pa ang kanilang quality of life. 44% ang nagsabing walang magiging pagbabago sa kasalukuyan nilang sitwasyon, habang 5% ang nagsabing mas lalala pa ito. Excellent ang nakuhang net personal optimism score na 41, 3 puntos itong mas mataas kumpara sa kaparehong survey noong Marso. Ayon sa SWS, dahil ito sa pagtaas ng puntos sa Visayas at Balance Luzon, kasama ang steady score sa Metro Manila at pagbaba sa Mindanao. Isinagawa ang survey mula June 28 hanggang July 1 o bago ang ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan inilahad dito ng punong ehekutibo ang mga hakbang at plano ng pamahalaan para isulong ang kapakanan ng bawat Pilipino. Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya. Dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan. Sa ngayon, patuloy ang pag-arangkada ng iba't ibang mga programa ng pamahalaan na nakatuon sa pagkapabuti ng pamumuhay ng mga Pilipino. Kabilang na riyan ang pagpapatupad ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ng DSWD, pagpapalakas sa sektor ng agrikultura para sa pagkamit ng ating inaasam na food security, at ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program. Kumpiyansa ang pamahalaan na sa tulong ng mga ito at ng iba pang mga hakbang ay mababawasan ang bilang ng mga mahihirap na Pilipino. Mark Fetalco, para sa Bayan. Samantala, panibagong batch ng mga overseas Filipino workers mula sa Israel ang nakatakdang dumating sa bansa ngayong hapon. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, binubuo ng 16 hanggang 17 Pilipino ang ikalawang batch ng repatriates. Bago bumiyahe pa uwi ng Pilipinas noong October 18, nakatanggap ang ating mga kababayan ng matutuluyan, pagkain, financial assistance, transportasyon at legal services mula sa Embahada ng Pilipinas sa Israel at DMW. Matatandaan nitong Miyerkules dumating ang unang batch ng mga Pilipino mula Israel. Muli namang tiniyak ng pamahalaan na hindi pababayaan ng ating mga kababayan na piniling magpa-repatriate mula sa Israel. Tiniyak mismo ng Commission on Higher Education na makatatanggap ng tulong sa edukasyon ang mga anak ng 4 na Pilipinong nasawi sa Israel. Ayon po sa CHED, nakikipag-ugnayan na ito sa Department of Migrant Workers upang kausapin ang mga naulilang pamilya kaugnay sa ibibigay na educational assistance sa pamamagitan ng Universal Access to Quality Tertiary Education Law at provision of the Tertiary Education Subsidy. Bukod sa kanila ay naasikaso na rin ng CHED ang educational assistance sa mga college student na anak ng mga nirepatriate na Pilipino mula sa Israel. Pagtitiyak ng ahensya, patuloy ang pagbibigay nila ng assistance sa mga kababayan nating apektado ng kaguluhan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Bukod sa pambobomba sa isang ospital, Israel, umani din ngayon ng kritisismo dahil sumano'y pambobomba naman sa isang simbahan sa Gaza. Samantala, may panawagan ang World Health Organization sa Egypt hinggil sa pagbubukas ng Rafah Crossing para sa humanitarian aid. Ang sentro ng balita mula kay Joy Salamatin.
Inuulan ng batikos ang Israel matapos mamatay ang ilang individual na pansamantalang nanunuluyan sa compound ng Greek Orthodox St. Porphyrius Church sa Gaza. Ayon sa Hamas-controlled Interior Ministry, naglunsad ng airstrike ang Israel sa lugar. Kinokondena ng publiko ang insidente at ang nagpapatuloy na pag-atake sa Gaza Strip. Sa ngayon, bineberipika na ng Israeli Army ang insidente. Aabot na sa hanggang 300 ang bilang ng nasawi sa pagsabog sa isang hospital sa Gaza. Base ito sa Preliminary Intelligence Assessment ng Amerika, naniniwala rin ang US na hindi ang Israel ang responsable sa naturang pag-atake. Samantala, nakatakdang magpadala ng 2 Iron Dome missile defense system ang Estados Unidos sa Israel. Ang naturang Iron Dome system ay unang binili ng Amerika sa Israel para protektahan ang teritoryong Guam mula sa Chinese missiles. Bukod dito, nakatakda pang humiling ng karagdagang military funding si US President Joe Biden para sa Israel. 5 truck na medical supply ang nakahanda na sa border ng Gaza at Egypt ayon sa World Health Organization. Ikinalugod ng World Health Organization ang pagpayag ng Egypt na buksan ang Rafah crossing. Pero hiniling nito na sana ay pahintulutan na rin ang pagpapadala ng humanitarian aid sa Gaza araw-araw. Sa kabila nito, nag-aalangan pa rin ng Egypt na buksan ang border nito para sa mga Palestinian. Nangangamba kasi ang Egypt na oras na ilipat ang mga Palestinian mula sa Gaza patungong Sinai ay magiging base na ang Sinai para sa paglulunsad ng operasyon kontra Israel. Kasabay nito, mas tumindi naman ang tensyon sa West Bank sa pagitan ng mga Israeli soldiers at mga Palestinian. Nauwi kasi sa gulo ang mga ikinasang kilos protesta, habang kabi-kabila ang kilos protesta rin ang ikinasa ng mga sumusuporta sa Palestine sa iba't ibang bansa. Kinokondena kasi nila ang patuloy na paglulunsad ng airstrike ng Israel at ang pahirapang paghahatid ng humanitarian aid sa Gaza. Sa ngayon, may higit 4,000 na ang namatay sa nagpapatuloy na girian sa pagitan ng Israel at Gaza, kung saan sa panig pa lang ng Gaza ay papalo na sa may higit 3,700 ang nasawi. Joy Salamatin para sa Bayan. Naging mapayapa ang unang araw ng campaign period kahapon para sa barangay at SK Elections 2023. Base yan sa datos ng COMELEC kung saan karamihan ng mga rehiyon sa buong bansa ay walang naitalang untoward incident dulot ng kampanya. Mayroon lang aniyang nagkaroon ng alitan sa 2 kandidato sa Lawag City, Ilocos Norte kung saan may nagtamo ng physical injury at may mga nakitang lumabag sa pagpapaskil ng mga poster. Pero bukod dito ay wala na ang naging aberya hinggil sa kampanya. Ngayong araw, simula na ang Oplan Baklas ng COMELEC kung saan aalasin ang mga poster na hindi sumusunod sa batas. Kaugnay po niyan, Oplan Baklas maagang isinagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Campaign materials na hindi sumusunod sa panuntunan na sampulan. Ang Sentro ng Balita mula kay Joshua Garcia. Libo-libong poster, tarpaulin at iba pang election campaign paraphernalia ang pinagtatanggal ngayong araw sa pangunguna ng Commission on Elections, katuwang ang mga lokal na pamahalaan nationwide. Ayon kay Department of Public Order and Safety Head Elmo San Diego, sa kanilang isinagawang Operation Baklas dito lamang umaga sa buong Quezon City, nasa mahigit 1,000 campaign posters ang nakumpiskan ng dipos na ipinaskil sa hindi tamang lugar. Marami naman tayong nakuha na illegal na posters. Maliban sa illegal din yung placement nila ng mga cards instead na sa common poster area, nakalagay sa mga poste, sa puno, tsaka sa mga sa wires. Bawal na bawal yun. Na-confiscate natin lahat yun dito sa amin ngayon. Ngayon ding araw ay nagsagawa ng Operation Baklas ang pamahalaan lungsod ng Tugigaraw, Apalit, Pampanga, Mulanay, Quezon, Mangaldan, Pangasinan at iba pang mga lalawigan, kung saan pinagtatanggal lahat ng mga campaign poster na hindi sumusunod sa tamang sukat at tamang lugar ng pagpapaskilan, gaya ng mga pampublikong lugar na pag-aari ng gobyerno at wala sa designated poster areas ng COMELEC. Dagdag ni San Diego, irerekomenda nila ang mga kumakandidato na nakumpiskahan ng mga illegal posters na magpaliwanag sa komisyon ng eleksyon para hindi tularan ng ibang kandidato
at maulit pa sa mga susunod pa mga araw ng pangangampanya. Posisyon namin dito, i-consolidate namin, pati pangalan ng mga candidates. I-recommend namin sa COMELEC na pag-explainin sila, Shokos. Para na sa ganun, hindi na maulit. Kasi apparently nangyari ng previous elections natin, ng campaign period. Pagkatanggal namin, the following day, kapalit na naman eh. Ang Operation Baklas ay isa sa mga hakbang ng COMELEC para sa mas maayos at patas na halalan, kung saan ay sabay-sabay natatanggalin ang lahat ng illegal campaign materials ngayong araw ika-20 ng Oktubre at sa October 27 bago ang barangay at sangguniang kabataan 2023 elections. Joshua Garcia para sa Bayan. Susunod, Davao de Oro niyanig ng malakas na lindol kanina madaling araw. Ang update doon tutukan. Sa Malasakit Network, idinulog na panawagan sa ating kahapon para sa isang lola na na-stroke na aksyon na kung paano alamin. At sa labas ng bansa, ang malaparaisong ganda ng Tibet na tinaguri ang Roof of the World silipin ang mga yan sa pagbabalik ng Sentro Balita. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Bukod sa kanilang Oplan Undas, nakalatag na rin ang mga hakbang ng MMDA para maibsan ang inaasahang mabigat na daloy ng trapiko sa nalalapit na holiday season. Si Patrick De Jesus sa Sentro ng Balita Live. Audrey, pagpasok pa lamang at habang tumatagal ang Burmans ay mas bumibigat din ang trapiko sa mga pangunahing lansangan dito sa Metro Manila. Kaya naman iba't ibang hakbang ang ipatutupad ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para maibsan ito. Una na riyan ang pagbabawal sa paghuhukay o excavation projects sa mga kalsada. Pero exempted dito ang mga flagship na proyekto ng gobyerno gaya ng flood control o emergency leak repairs. Magkakaroon din ng adjustment sa mall hours, Audrey, na magiging mula alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Ang mga delivery ay papayagan lamang din tuwing gabi maliban sa perishable goods gaya ng pagkain. Ang mga mall-wide sale ay dapat lamang din gawin tuwing weekend. Inoobliga rin ang mga mall na magpasa ng kanilang traffic management plan 2 linggo bago ang kanilang sale o iba pang event. Ang mga nasabing hakbang ay ipatutupad simula November 13 at magtatagal hanggang January 8. Ulitin ko lang, Audrey, ipatutupad dyan simula November 13 na magtatagal hanggang January 8. I-extend din ang mga duty ng mga traffic enforcer ng MMDA hanggang alas 12 ng hating gabi para sa management ng trapiko. Ito naman po ay taon na natin ginagawa na meron po tayong mga measures para po at least maibsan yung traffic, mabawasan po ang sasakyan sa ating mga lansangan at masiguro po na mamamanage natin well yung traffic para po hindi po maging parking lot ang ating mga lansangan.
Audrey, hanggat maaari ay hindi na rin huhuliin o palalagpasin muna ang simpleng traffic violation gaya ng swerving para nga hindi na makadagdag sa bigat na daloy ng mga sakyan. Pero sabi ng MMDA, case-to-case basis lamang ito at gagawin tuwing rush hour. Case-to-case basis yan. Ang instructions natin ay tingnan ng enforcers kung pwede nang hulihin at hindi. Pero pag hinuli niya, ibig sabihin hindi siya simple or light violation. Nakalatag na rin ang Oplan Undas ng MMDA kung saan 1,400 na kanilang mga tauhan ang de-deploy sa mga lugar malapit sa sementeryo upang umalalay sa publiko at isaayos ang lagay ng trapiko. Audrey, kapag ganitong panahon nga ay hanggang 14% ang nadadagdag sa volume ng mga sakyan habang mas lumalapit yung holiday, partikular na yung Kapaskuhan. Pero patuloy, Audrey, yung magiging konsultasyon, mga pagpupulong ng MMDA sa iba't ibang stakeholders patungkol nga sa pagsasaayos ng trapiko. Audrey. Okay, Patrick, usually pag holiday season, ito mga abusado o yung mga talagang nagko-commit ng mga traffic violation ng mga motorista, ginagawa nila yan kapag kulang yung mga traffic personnel. Sapat ba yung i-deploy na traffic personnel ngayong holiday season? Yes, Audrey, sapat ang traffic personnel ng MMDA at gaya ng aking nabanggit hanggang extend nga yung kanilang duty hanggang alas 12 ng hating gabi para nga matiyak na tuloy-tuloy yung traffic management plan at yung extension naman sa duty ng mga traffic personnel ng MMDA ay babayaran ng overtime. Audrey. Okay, Patrick, sa November 1 naman, every year, tuwing November 1, talagang tone-toneladang basura ang nahahakot doon sa mga sementeryo at paligid ng sementeryo. At usually dyan, tumutulong ang MMDA. Paano ito pinaghandaan ng MMDA? Yes, Audrey, tama ka dyan. Yung MMDA nakahanda naman sa pagkolekta ng mga basurang iniiwan ng mga dumadalaw sa mga sementeryo. Pero hindi na dapat yan iasa, Audrey, sa mga otoridad dahil dapat yung disiplina ay nagsisimula sa sarili. Audrey. Tama ka dyan. Maraming salamat, Patrick De Jesus. Matapos ang recantation o pagbawi sa mga naunang pahayag ni Jeff Tumbado tungkol sa mga katiwalian sa Central Office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, dumagsa sa tanggapan ng LTFRB ang mga miyembro ng Magnificent Seven na bumubuo sa mayorya ng transport sector. Ito ay para ipakita ang suporta sa nasuspending chairman nito na si Teofilo Guadis III. Paglilinaw ng ilang pinuno ng miyembro ng transport group, hindi sila nagpoprotesta dahil iginagalang at nirerespeto nila ang desisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagkakasuspinde ni Guadis. Pumaroon lamang nila sila para makiusap na ibalik ang chairman sa pwesto dahil marami itong natulungan sa kanilang sektor. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon lamang po kami nakakita na isang chairman na inuunawa, iniintindi ang lahat ng problema na inilalapit namin sa kanila. At dahil doon, kami nagkaisa sa araw na ito upang aming ipahayag ang aming damdamin sa ating kagalang-galang na Pangulong PBBM na ibalik na sa pwesto ang butihing Chairman Jojo Guadis. Ibalik! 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 TGIF na naman po mga kababayan, kaya sa mga may plano dyan sa weekend, abay alamin muna kung magiging maganda ang panahon sa araw ng inyong mga lakad. Ihahatid sa atin yan ni Pag-asa Weather Specialist Rhea Torres. Isang magandang araw po sa ating lahat sa update po sa magiging lagay ng panahon natin ngayong araw. Patuloy pa rin po nakakaapekto ang shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin na nagdadala ng maulan na panahon sa ilang bahagi po ng ating bansa. At patuloy po itong nakakaapekto sa ilang bahagi ng Central Luzon. Samantalang northeasterly wind flow or hangin naman po na nanggagaling sa hilagang silangan ang nakakaapekto sa northern Luzon. Kaya asahan po natin ngayong araw ang maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao at Kalinga.
Samantala sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, generally fair weather conditions po tayo ngayong araw, iba na lamang sa mga tsansang isolated ng mga pag-ulan usually sa hapon or sa gabi. At sa mga susunod na araw, particularly this coming weekend, fair weather conditions pa rin po tayo ngayong darating na Sabado, although pagdating naman po ng Sunday ay possible na makakaapekto ang shear line sa ilang bahagi ng Calabarzon, Bicol Region, pati na rin sa Metro Manila. So asahan po natin ang tsansa ng kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, wala po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa. Ngunit iba yung pag-iingat sa mga planong pumalaot sa mga baybayin ng Luzon dahil inaasahan pa rin po ang katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Ito po yung update natin patungkol sa ating mga dams. Muna latest pala dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Ria Torres. Magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat Pag-asa Weather Specialist Ria Torres. Tulungan ng housing loan. Paliwanag ng Pag-ibig, ito'y indikasyon na patuloy na pagtaas ng demand para sa housing loans. Out of the total housing loans, meron pong 3.5 billion pesos na i-release para sa ating minimum wage and low income members from the minimum wage and low income sectors. Ang natulungan po naman nito ay 8,216 na miyembro natin from the said sector na nakakuha po ng mga socialized housing units. Isang kababayan ang agad nating natugunan ang pangangailangan dito sa Malasakit at Work dahil ang kanyang hiling na tulong sa gamutan ng kanyang ina wala pang 24 oras ay naibigay na. Kung paano yan, panoorin po natin ito. Kahapon lang na ipalabas na Malasakit at Work ang panawagan ni Nino Vincent Gerald Pagya, isang residente ng Marikina City. Ito ay para sa kanyang 75 taong gulang na ina na si Nanay Esther na na-stroke. Kwento niya, simula na magkasakit ang kanyang ina, ay hirap na itong makalakad. Hindi rin niya nagawang mapasuri agad sa doktor ang kanyang nanay dahil na rin sa kakapusan sa pera. Maging ang maintenance na gamot ni Nanay Esther ay hindi na rin niya masuportahan. Ang bukod tangi nilang inaasahan ngayon ay ang buwan ng pensyon na natatanggap ng kanyang ina. Dahil dito ay naglakas loob na siyang humingi ng tulong sa ating programa. Sana po matulungan po niyo yung nanay ko
sa pagpapacheck up, pagpapagamot po, pati sana po ma-therapy po siya para makalakad pa po siya ng maayos. Maraming salamat po. Kahapon din mismo, nakipag-ugnayan tayo sa tanggapan ni Marikina City Mayor Marcy Chodoro. Dito ay nakausap natin si Ms. Hazel Militante, ang hepe ng City Social Welfare and Development Office ng Lungsod. Ayon sa kanya, agad silang magpapaabot ng tulong kay Nanay Esther para sa munting kahilingan ni Nino. Pagkatapos ng ating programa, ay nagtungo na si Nino sa tanggapan ng CSWDO. Agad siyang inasikaso ng mga staff ni Mayor Marcy Chodoro. Makalipas lang 1 oras, ay nakatanggap na siya ng tulong pinansyal. Nakuha na po namin yung medical assistance po na nanay ko na si Mrs. Esther Pagya. Galing po kay Mayor Marcy Chodoro po. Ang kanyang natanggap na tulong ay kanyang gagamitin para maipasuri na niya ang kanyang ina sa isang espesyalista. Malaki pong tulong to para sa nanay ko po, para sa pagpapagamot po niya, pati pagpa-check up. Lubos din ang kanyang pasasalamat sa ating programa dahil mabilis na natugunan ang kanyang kahilingan para sa kanyang ina. Maraming salamat po sa kay Mayor Marcy, sa PTV for Malasakit at kay Ma'am Angelique Lasso. God bless po, maraming salamat po. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayo magpadala niyo mensahe sa ating official Facebook page na PTV Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa ptvmalasakit@gmail.com. Huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow, i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Samantala, pinaiigting pa ng Dinagat Islands ang pagsusulong ng turismo at kaunlaran sa kanilang probinsya. Ito ay sa pamamagitan na rin ng paghahatid ng impormasyon at maayos na komunikasyon. Kung paano yan, alamin natin sa Sentro ng Balita ni Jennifer Gaetano ng PIA Caraga. Matapos ang mahigit 2 taong pagharap sa COVID-19 pandemic at pananalasa ng Super Typhoon Odette sa probinsya ng Dinagat Islands sa Caraga Region, nakikita na ang pagbabalik sigla ng turismo sa probinsya. Ito ay sa tulong na rin ng mga bagong proyekto na inisyatibo ng pamahalaang panlalawigan. Kaya naman puspusan ang training ng information officers mula sa iba't ibang bayan ng Dinagat Islands kasama ang mga kawani mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para mas mapalawig pa ang mga magagandang plano para sa ikabubuti ng mga dinagatnon. Sa tulong ng Philippine Information Agency Caraga, naging makabuluhan ang isinagawang enhanced training workshop on news writing and reporting and photojournalism na nilahukan ng nasa 30 IO sa nasabing probinsya. Inaasahang mas mahahasa pa ang kapasidad ng IO sa kanilang information dissemination gamit ang social media platforms. Sa una, walang social media, but right now we are trying to maximize its use para we can reach a larger number of people para sa atong information dissemination. Nagpasalamat din ang mga kalahok sa kanilang mga natutunan sa naturang training. Being a writer, you must have a nose for news. What I mean is, you must know how to capture news. You must know how to follow basic principles in writing a news article. So, kita na po nga, mas gana kita yung mga pagkakaroon na ito. At lagi mo ko na mga paano itong mga pass. Ang province of Dinagat Islands ay may 7 bayan at ito ay ang Basilisa, Cagdianao, Dinagat, Libho, Loreto, San Jose at Tubahon. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bayan. Sa ibayong dagat, Russia muling tiniyak ang pakikiisa at suporta sa North Korea at Mexico. Puspusan na ang paghahanda sa paghagupit ng Hurricane Norma. Si Joy Salamatin sa Sentro ng Balita. Puspusan na ang paghahanda ng Mexico sa pagpasok ng Hurricane Norma. Ayon sa US National Hurricane Center, nasa Category 4 o may lakas ng hanging aabot sa 130 miles per hour ang naturang bagyo. Inaasahang maglalandfall ito sa Baja California kung saan kasama sa posibleng tamaan ang mga sikat na beach resort sa Los Cabos. Tiniyak naman ng pamahalaan ng Mexico ang maagang paghahanda para sa maapektuhang lugar. Magugunitang hinagupit din ng Hurricane Hillary ang Mexico noong Agosto kung saan isa ang nasawi.
Nagkita na sina Russian Foreign Minister Sergey Lavrov at North Korean leader Kim Jong-un. Bagamat tumanggi ang Russian Foreign Ministry na magbigay ng iba pang detalye, umabot lang ng higit 1 oras ang pag-uusap ng dalawang opisyal. Sa kanyang pagbisita sa bansa, pinasalamatan ng Russian official ang Pyongyang sa pagsuporta nito sa military actions ng Russia kontra Ukraine. Tiniyak din nito ang buong suporta at solidarity ng Russia kay Kim. Dumagsa sa South Korea ang higit 400 negosyante, sundalo at opisyal ng gobyerno mula sa 54 na bansa para lumahok sa Seoul International Aerospace and Defense Exhibition o ADEX. Ito na ang pinakamalaking defense exhibition na isinagawa sa South Korea na layong pataasin ang bentahan ng mga kagamitang panggera. Pangsyam ang South Korea sa mga bansa sa mundo na nag-e-export ng mga kagamitang panggera pero nais pa itong pataasin ni South Korean President Yoon Suk Yeol. Joy Salamatin para sa Bayan. Sa labas pa rin po ng bansa, alam niyo ba kung nasaan ang highest region on Earth? Ito ay nasa Tibet na tinaguriang Roof of the World. At kahit nasa tuktok pa yan ng mundo, away maniniwala ba kayong may high-speed train din dito? Bisitahin natin yan at iba pang mga pasyalan sa Tibet mula sa Sentro ng Balita ni Mark Fetalco. Sa taas na 14,000 feet sa gitnang bahagi ng Silangang Asya, dumayo ako sa malaparaisong lugar na ito, walang iba kung hindi ang Tibet. Karamihan sa mga Tibetan, mapabata o matanda, ay nakasuot ng kanilang traditional dress. Ilan sa kanila, pag-asaka ay kinabubuhay at ang turismo. Para sa mga turista, patok na patok ang horseback riding, archery, at ang pagsakay sa high-speed train. Mula sa Linchi ay sumakay nga tayo ng train papunta sa Lhasa dito pa rin sa Tibet. Halos 4 na oras sa tagal ng aming biyahe mula sa Linchi papunta sa Lhasa. So far nakakamahigit 2 oras sa biyahe na tayo dito sa loob ng tren. Pero hindi mo mapapansin o di mo maaalintana ang tagal ng biyahe dahil sa sobrang ganda at ma-enjoy mo ang magandang tanawin dito sa Tibet. Nagpamanghari sa mga pasahero ang matataas sa bundok, mga lawa, ilog at grasslands na pumapalibot sa Tibet. It's a very beautiful place, beautiful view and rich of culture. And before that, I went to a few mountain place, but this is the best view I've ever seen. Bukod sa magagandang tanawin, pinagpala rin ng Tibet sa mayamang kultura. Kung gusto mong magbalik tanaw sa nakaraan ng Tibet, maaaring puntahan ang Xizang Museum kung saan makikita ang libo-libong artifacts gaya ng pottery, jade at Buddha statues. Pinuntahan rin namin ang pinakamataas sa palace sa buong mundo, ang Potala Palace. Nagsilbi itong tahanan ng Dalai Lama at pinakasikat na religious landmark para sa mga Buddhist. Nandito na tayo sa loob ng Potala Palace. Actually, itong makikita niyo sa aking likuran, pagpasok niyo dyan sa loob ay pagbabawalan na kami na kumuha ng mga litrato at ng video bilang respeto na rin sa kanilang relihiyon. Napapalibutan ng kulay pula at puting pintura ang palasyo na sumisimbolo sa mapayapang bansa at kanilang relihiyon. These 200,000 statues, these 10,000 pergamins, they have been collected for more than 3,000 years. The oldest relics are 3,000 years old, most of them around 1,700 years old. So it's very impressive. It's something that you can even not put into words. You must come here to see it yourself. It was very, very, very special. Hindi ko rin pinalampas ang paglalakad sa Barkor Street na isa ring mahalagang lugar para sa mga Tibetan para sa kanilang religious activities. Tunay ngang dream come true para sa marami ang makapunta sa lugar na napangalagaan ng mayamang kasaysayan at nakabibighaning kalikasan gaya ng Tibet. Mark Fetalco para sa Bayan, Tibet, China. Sa iba pang balita, rehiyon ng Davao muling niyanig ng malakas na lindol. Kung saan ang sentro nito? Alamin natin kay Julius Pacot ng PTV Davao. Suspindido ang klase sa lahat ng antas mula sa pampubliko at pribadong paaralan sa buong probinsya ng Davao de Oro. Ito ay matapos ang pagtama ng magnitude 5.9 na lindol kaninang madaling araw. Base sa datos ng DOST PVOX, naitala ang pagyanig kaninang alas 2:58 ng madaling araw kung saan ang sentro nito ay sa New Bataan at may lalim ng 5 kilometers.
Inabisuhan naman ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga ang lahat ng local government units na inspeksyonin ang lahat ng mga pasilidad, lalo na ang mga paaralan para masiguro ang structural integrity ng mga ito. Actually, kung tinagawad yun na report ng damages, particularly sa Davao de Oro, ongoing pamanggod nila ang building inspection o assessment dito. I-prioritize nila ang mga school buildings, government buildings. Matong nag-declare sila og suspension of classes plan. Naitala ang Intensity 5 sa Caraga, Davao Oriental, New Bataan, Maragusan at Pantukan, Davao de Oro. Samantala, nasa Intensity 4 naman ang naramdaman sa Nabunturan, Compostela, Moncayo, Mawab, Montivista, Laak, Mabini at Mako sa Davao de Oro. Intensity 3 naman ang naranasan sa Davao City at sa Tagum City, Davao del Norte at Intensity 1 sa Bislig at Tandag City, Surigao del Sur. Sa instrumental intensities, nasa Intensity 4 ang Nabunturan, Davao de Oro, Intensity 3 ang Malungon, Sarangani, Intensity 4 ang Magpet, Alamada, Cotabato, Davao City, Matanao, Davao del Sur, Don Marcelino, Davao Occidental, Coronadal City, Tupi at Tampakan, South Cotabato. Sa kasalukuyan, wala pang naitalang pinsala na dulot ng naturang lindol, ngunit nagpapatuloy pa rin ang assessment ng mga otoridad. Nagkaroon naman ng power interruption sa Pantukan, Davao de Oro, Davao Oriental, Caraga, Lupon, San Isidro, Tarragona at Mati City sa Davao Oriental. Pero as of 6:56 a.m. ay naibalik na ang supply ng kuryente sa nasabing mga lugar. Julius Pakot para sa Bayan. At yan ang sentro ng mga balita sa oras na ito. Hatid sa inyo mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. Ako po si Audrey Goriseta para sa Bayan. Ako naman po si Naomi Tiburcio para sa Bayan. Magkikita tayong muli para himayin ang mga balitang tiyak na konektado ka. At ako naman po si Angelique Lazo para sa Bayan at Audrey, Naomi. 66 days na lamang po at Pasko na. At hanggang sa Lunes po muli, happy weekend po sa inyong lahat. Dito lamang sa Balanseng Balitaan at napapanahong talakayan, ito po ang Sentro Balita. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo. Sa loob ng isang mall sa Tagum City, Dayan Kirer. Ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal. 13 ng Setyembre. At ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Ang pagpapahalaga sa karapatang katutubo ay pagyakap sa ating pagka-Filipino.
saya Hajanar Mona Saliana Suzi, boleh dikenali sebagai Mona, selaku Presiden Malam Minggu Pusat Belia daripada Brunei Darussalam. So, Malam Minggu Pusat Belia adalah platform bagi para belia untuk menampilkan aktiviti mereka daripada hobi dan ditampilkan segala kreativiti mereka dengan inisiatif dengan berkarya, berjarah dan berlurih untuk menampilkan kepada orang ramai inisiatif-inisiatif mereka. Dan disitulah Malam Minggu Pusat Belia membantu belia-belia kita ni dan juga komuniti negara Brunei Darussalam dengan lebih kondusif menuju ke wawasan negara 2035. Okay, peranan saya adalah untuk memberikan kepada dorongan dan juga inisiatif kepada belia-belia dan juga komuniti di luar sana untuk mengeluarkan mereka daripada poverty, kemiskinan yang ada di Brunei Darussalam. So, pada tahun ini, Malam Minggu Pusat Belia adalah tahun kedua untuk mengikuti Day of Action dengan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan itu, kami ada menjalankan beberapa aktiviti-aktiviti kesukarelawan untuk membantu komuniti dan juga kepada vulnerable group yang ditarget. Sepertinya adalah komuniti di Kampung Katok B, yang mana kami membina jati diri dorang, mendisiplinkan dorang dengan kebersihan dan juga budaya sehat. Seperti aktiviti-aktiviti yang dijalankan adalah seperti hiking dan sambil itu beriadah juga, memperkenalkan sesama sendiri orang because of COVID-19 kita ni tersekat dengan keluar di sana. Antara aktiviti yang akan diadakan juga adalah aktiviti senam riadah bersama dengan pelbagai grup yang kami target adalah belia-belia dan juga beberapa komuniti daripada luar sana. Jadi perkumpulan ini adalah orang dikatakan perkumpulan yang sehat dan juga memberikan networking kepada sesama sendiri. Seperti yang kita tahu, maskot SEA Games Brunei pada tahun 1999 adalah Awang Budiman. Jadi pada aktiviti projek-projek Day of Action 2020, Malam Minggu Pusat Belia akan menyerapkan apa itu Awang Budiman dan siapakah Awang Budiman, kerana belia-belia masa sekarang masih belum mengetahui siapakah Awang Budiman. Dari di sanalah kami mengajar indirectly approach of pemahaman apa itu Awang Budiman dan siapa Awang Budiman. Dan projek kedua adalah membantu kesedaran terhadap orang ramai dengan menerima golongan-golongan daripada Down syndrome. Kerana Down syndrome mereka juga manusia, mereka juga punya perasaan dan juga mereka ingin kata orang kira di penerimaan daripada orang ramai, kerana mereka pun ingin bekerja, mereka pun ingin berdikari sendiri seperti orang lain juga. Jadi Malam Minggu Pusat Belia dalam projek ini create awareness untuk membantu mereka-mereka tersebut dengan harapan dan hasrat impian daripada golongan Down syndrome akan tercapai suatu hari nanti, insya-Allah. Kalau dikatakan projek about Down syndrome itu adalah satu yang unik di negara Brunei Darussalam, because of kalau di negara luar memang barang itu sudah common for them, tapi di Brunei masih memerlukan platform-platform seperti ini untuk create awareness for orang ramai, membuka minda dan menerima penerimaan mereka. Pasal mereka juga perlukan bantuan seperti ini di negara kita ni sendiri. Kalau bukan kita ni yang bertindak seperti ini, siapa lagi kan? Sedikit pesanan kepada negara-negara ASEAN di luar sana, berharap agar kita dapat mencontohi sesama sendiri dan mengikuti segala aktiviti yang bermanfaat ni kepada kita ni semua. Jadi kemungkinan kita ni dapat orang exchange ideas, topik pengetahuan ataupun macam mana untuk menaikkan, mempertabatkan lagi cara orang memang about breaking of the poverty of cycle is not easy out there. Everything, I think almost everywhere in ASEAN we face the same thing, but I hope and I wish that this is one of the way that we can tackle this problem as an Asians, one nation, one country, one we unite together. I am Mona Seliana, a Bruneian, and this is my ASEAN story.
My name is Nguyễn Thị Thùy Linh. I've spent many years of hard work to protect the environment. For me, it all starts from a very simple gesture, recycling. That is why I and my friends at Green Life have organized many Trash for Trees events, attracting a great number of people, especially the young. These useful products all come from recyclable waste. After 2 years, Green Life now has around 100,000 members. Our Facebook fan page also has 100,000 followers. Eager to learn more about protecting the environment and our fight against plastic waste, this clearly shows that people are now more aware of environmental issues. Our goal is to change people's habit of using plastic bags step by step. We have been able to promote several trends to raise people's awareness in Hanoi, the capital city of Vietnam. With that, people start to realize that stopping using plastic bags is not so difficult. Among those is the Bad Women Union with their experience of one Sunday without plastic bags. Each member has one tote bag to go shopping. This bag is very convenient. You can fold it and put it in your pocket, so it won't bother you when going out with friends or doing exercise. Then when you go shopping, just simply take it out and put things in. Tote bag like this can replace around 10 plastic bags per day. If every Vietnamese housewife can take just one day shopping with a tote bag, we can reduce a tremendous amount of plastic waste from 18,000 tons as of right now. This story is just one in many examples of what we can do to eliminate plastic waste. The trend is now popular in many cities and provinces across the country. It can be small and simple, but signifies a great start in our journey. It also lays a foundation for Vietnam to realize the country's commitment to ASEAN in reducing plastic waste. Right now, this has become an urgent task for Vietnamese government. Right now, we need to take concrete action to reduce plastics waste so that Vietnamese people and our future generations can live in a safe and healthy environment. We must be determined. Every household must reduce plastic bags. Everyone must fight plastic pollution. By 2021, all stores, markets, and urban areas should stop using single-use plastic. And by 2025, the whole country will stop relying on plastic. Joining ASEAN's campaign to tackle ocean plastic waste, Vietnam benefits from many regional and international programs to protect the environment. A lot of ongoing programs in Da Nang, Hội An, Quảng Bình, and other coastal cities are raising fishermen's awareness in protecting the ocean and developed a sustainable marine economy. We also have chance to learn from many countries' experience and models to apply here in our country. With the help from ASEAN, the Vietnamese government, as well as every single citizen in the country, just like me and other Green Life's members, we are working hard to be more proactive and more responsible in protecting the environment. Using marine plastic waste, we are aiming at a prosperous and sustainable development for Vietnam and for the ASEAN region. My name is Nguyễn Thị Thùy Linh. I am from Vietnam and this is my story.
programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Alas 2 na, Lotto Game Time na, Luzon, Visayas at Mindanao. Today is Friday, October 20, 2023. Welcome po sa 2 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng PCSO ng mga exciting cash prizes sa ating mga Lotto players nationwide. Kahit sino, pwedeng sumali at bumili ng mga Lotto tickets basta 18 years old pataas. Kaya wag na pong iutos sa mga bata ang pagbili ng Lotto tickets. Sa mga first-time players, pwede po kayong magtanong sa ating mga friendly Lotto tellers ng game mechanics at schedule ng mga draws. Alright, 15 minutes na cash siyahan na. Mag-tune in na sa ating live streaming channels on Facebook and YouTube at sabay-sabay nating alamin ang mga winning combinations. Pero bago tayo maglaro, may paalala muna tayo sa ating mga Lotto players. Kaugnay sa transition sa bagong lottery system ng PCSO, ang mga Lotto tickets na nabili hanggang September 30, 2023 ay maaari pa pong ipavalidate sa mga Lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula November 1, 2023 sa PCSO branch offices at sa PCSO main office na po kailangan magpunta para ma-validate ang mga nasabing tickets. Habang maaga pa po, ipa-validate na po agad ang mga tickets sa nearest Lotto outlets. Now na! Excited na ba kayo maglaro at manalo? I-ready na mga tickets habang pinakikilala natin ang mga bisita natin. Narito po ang ating Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Welcome po dito sa PCSO Draw Court. Kasama din natin ang mga representatives from PCSO. And to assist us with our draws, we have our PCSO Assistant Draw Coordinator. Good afternoon, sir. Game time na Pilipinas. Nasa ticket mo na kaya mga lucky combinations ngayong 2 p.m. draw? Alamin na natin. Let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and Draw Representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players, 3 numbers nyo, 4,500 pesos ang katapat na premyo. Kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pag nag-Rambolito system play, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. 3 beses kada araw ang papremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m.
At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. For the first number, we have 1. The second number, the number 3. And the third number, the number 3. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw, we have 1, 3, and 3 in exact order. Two numbers mo na kaya ang may dala ng panalo? Let's play 2D Lotto. Two-D Lotto players, narito na ang papremyo ng 2 numbers nyo. Sa halagang 10 piso, pwedeng manalo ng 4,000 pesos. Kung mag-match ang 2 numbers nyo sa mapipiling winning combination in exact order. Sa Rambolito System Play, 2,000 pesos ang panalo. Good luck, 2D Lotto players! At nakapili na ng mga numero para sa 2D Lotto Draw. For the first number, we have 7. And for the second number, the number 8. Again, our 2D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. 7. And 8 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Para naman sa ating avid Lotto fans, may regalong hatid ang PCSO para sa inyo. At para sa detalye, panoorin natin ito. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong lotto tickets kami para sa inyo. Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO Main Office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub FB page. Di na tayo mga kalaro, araw-araw, let's play Lotto! Mga kaigsuunan, authorized na po ang ilang STL agents na gamitin ang National Draw results para sa kanilang STL operations. Para sa updated list ng STL AACs, narito po. Pag-usapan naman natin ang mga important reminders ng PCSO sa segment na What You Should Know. Hindi po kami magsasawang magpaalala sa inyo na ang Lucky Victory at yung Swerte Searing Facebook pages ay hindi po konektado sa PCSO. Bukod po dyan, ang Pakiloto at Sure Lotto ay hindi rin produkto ng aming tanggapan. Para makasigurong legit ang games na sinasalihan, bumili lamang ng mga tickets sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives. Usapang pangkalusugan naman po sa mga naghahanap ng libreng medical and dental check-up,
Meron po tayo niyan dito sa PCSO. Pumunta lamang po kayo sa aming tanggapan dito sa PCSO Main Office Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Bukas po ang clinic from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. First come, first serve ang ipinatutupad, kaya agahan ang pagpunta. Don't forget to bring your valid ID and vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. At para naman po sa may iniindang sakit at kailangan magpa-check up sa mga espesyalista, ready to serve you ang ating multi-specialty clinic. Ang schedule ng ating mga doctors, narito po. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Recap time na po tayo. Simulan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 7 and 8 in exact order. For 3D Lotto, we have 1, 3, and 3 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Reminder lang po, ipa-validate na agad ang winning tickets para ma-enjoy na ang panalo. To know how to claim your prizes, narito po. Napakasaya ng panalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Mamayang alas 5 ng hapon, samahan nyo naman po si Jasper para sa second round ng Digit Pa Premyo. Kaya sa mga wala pang tickets, maaari pa po kayong humabol sa pagbili. Isabay na rin ang para sa mga games natin sa ating 9 p.m. draw dahil fully loaded ang gabi natin. Kaya don't miss your chance to win exciting cash prizes. At pasilip sa pwedeng mapanalunan sa ating mga jackpot-bearing games sa Mega Lotto 645. The jackpot estimate is 20 million pesos. At sa Ultra Lotto 658, we have 49.5 million pesos. Bukas naman sa Lotto 642, it's 15 million pesos. At sa Grand Lotto 655, we have 44 million pesos. At
Sa linggo sa ating Super Lotto 649, it's 15.8 million pesos. That's all for this afternoon para po sa PCSO Fest Celebrado the 3rd. Para sa bagong Pilipinas, sama-sama nating ipanalo ang kawang-gawa at tapat na serbisyo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pleasant greetings, y'all. Proud Filipina Charms Espina here, who's never relied on school alone for her education. Then again, college enrollment has been dropping steadily in the United States since the turn of the last decade. The COVID-19 pandemic precipitated that slide. Kids or teenagers and their parents have done the math and figured out one simple fact. A college education or degree is no formula for success, let alone survival. VOA's Inside Story takes a closer look at how perceptions and philosophies in higher education have changed, driven by a rapidly evolving and tech-driven global community. In this presentation, The Price of Learning. This week on The Inside Story, The Price of Learning. It's back to school season for much of the Northern Hemisphere. What does it cost to get an education, and is it even worth it? Meanwhile, a humanitarian crisis grips Sudan, and yet another unfolds in Ukraine. Now, on The Inside Story, The Price of Learning. Welcome to The Inside Story. I'm Elizabeth Lee in Washington on the campus of the George Washington University, just a few blocks from the White House. More than 900,000 students from around the globe come to the United States each year to pursue college degrees, overcoming challenges ranging from high costs to restrictive visas. They often leave behind unimaginable hardships as they study far from home. However, returning home is where many students intend to put their America diplomas to work, hoping that what they learned here will help them improve the lives of their families and fellow countrymen. As the school year begins in the United States, we'll explore the value of an American college degree. According to Forbes, as of 2021, more than half of Americans aged 25 to 64 possess some form of higher education, whether that is through a university degree or industry-recognized certifications. However, for foreign students who are interested in studying in the U.S.,
the pursuit of knowledge may appear intimidating even before it starts. We spoke with Carol Kim, Vice President for Global Recruitment, Admissions, and Financial Aid at New York University, which is one of the most popular destinations for international students. I think families should really sit down and say, what is important? What is the importance for us as a family and for the student who is actually looking? What are they looking for in their college experience? And so a US college experience offers things that are very different than a college experience elsewhere. And I say that because here is also a place where you can come and be undecided. Undecided doesn't exist in any other part of the world. And so someone who actually has turned 17 or 18 or 19 years old, they're a young adult, and they're not really sure what they want to do yet. In most other parts of the world, you have to decide. And that's what you're going to study. And that is what your path is set on. This is a place that we actually recognize that your frontal cortex is not quite formed yet. Your brain is still developing. You're still trying to figure out who you are as a person, and that we do not have students declare their major from the beginning. You can, if you would like. You can decide if you are very decided on the fact that you want to be a filmmaker. You would like to be an engineer. You want to come and start from the very beginning to be a neuroscientist. I mean, you can do all those things, but you can also come to college anywhere in the US and be undecided and explore. And I think curiosity and exploration is something that we in US higher education really support, as well as we think it's an important part of a student's discovery. And so it's something that is different than other parts of the world. And if that is something that is exciting for a family to see and to experience, I think it would be great. This would be a great place for them to come to. More than 90% of American school children study in the public school system. However, it's important to note this number includes a variety of factors. According to the National Center for Education Statistics, approximately 59% of children in the United States aged 5 and younger who are not enrolled in kindergarten have experienced some form of early childhood education, commonly known as daycare. This early form of education serves as the initial stepping stone for many children, putting them on their paths toward elementary, high school, and beyond. VOA's Arash Arabasadi conducted interviews with 3 experts who play a crucial role in shaping how children learn today, with the aim of preparing them for higher education. The building blocks of education. And according to the U.S. Census Bureau, early childhood programs like this one at the YMCA are where it all starts for nearly 7 million American children. That's nearly a third of the entire childhood population. Any child from infant to 5 years old can attend a program like this at one of the YMCA's roughly 1,000 early childhood education centers, where more than 100,000 children spend some or all of their days. And that includes nutritious meals. But childcare doesn't come cheap. While each YMCA location is different, the price tag can be thousands of dollars per month. Organizers know not everyone can afford that. Our Head Start program, we have 10,000 kids in Head Start, which is not an astronomical number, but that's 10,000 youth
who are in low-income areas are able to go to programs with little to no cost. But they say the value is in preparing the kids of today for the schooling of tomorrow. The National Education Association, or NEA, represents about 3 million members, including teachers and support staff that make learning possible for the more than 90% of U.S. children that attend public school. I really believe if this country takes the next step and invests what it needs to in public education, we will have and continue to have a world-class system that will prepare every individual for their future. Even if that future looks different for everyone. Some students don't want to go to university right away, or they might not want to go at all. They might want to choose a different career path. So that's why having counselors, that's why having the right professionals in every school to help students make those decisions when they're in those formative years. Every student has to do what they feel is best for what they're interested in and where they can most contribute to our society. And I really believe that the public school system is the place to begin that process. Arash Arabasadi, VOA News. The war in Ukraine has damaged thousands of schools and destroyed hundreds. As a result, students living near the battle zones are facing significant challenges in accessing education. Heather Murdoch reports from eastern Ukraine. It is important to note that this report contains graphic images that may be unsettling to some viewers. Every school in the city of Liman, Ukraine has been damaged, and many are destroyed. This school was hit before the city was captured by Russia in May 2022, and it has remained shut down since Ukraine took the city back 4 months later. Over here, we ran long and short distances for gym class. Here we played football. On the second floor was a cafeteria. On the first floor was an assembly room. We had assemblies there. In the basement, we had industrial arts and health classes. Now, as the battles once again approach Liman with an attack killing 8 civilians in early July, students say they are facing yet another year of the online education that began with pandemic lockdowns. Local leaders say volunteers provide some supplies and internet links. They are not enough, but they provided us with laptops, tablets, printers, and stationery items. But it was very, very difficult. But students say supplies are useless when battles draw near, as the internet is down or only available in hospitals or military bases. The Ukrainian government says thousands of schools have been damaged in the war, and hundreds are destroyed. Studying online under these conditions is better than no education at all, but just barely, says Zakhar. I'd rather study at school than on the phone online. On the phone, sometimes the topics are not even clear. At school, they will explain everything to you, show you, and you write things down, go to the blackboard, answer questions. Other students tell us they are forgetting more from their in-person school days than they are currently learning. In Liman, there are just over 500 children struggling to get an education, as most families have long fled the area. Across Ukraine, millions of children's educations have been disrupted. Millions more children have fled the country, and more than 500 have been killed. Heather Murdoch, VOA News, Liman, Ukraine. As Russia's war on Ukraine continues, Ukrainian leaders claim that Russia has been holding over 20,000 Ukrainians captive since the start of its full-scale invasion. Reporting from Warsaw, Poland, journalist Lysia Bakalets shares the heart-wrenching story of a woman who has been anxiously waiting for her husband since his detention in October when he was taken to a prison in Moscow. He sent me this selfie and said, "Look, I'm officially a volunteer now." Olga and Yuri Kayovy are from Kherson in southern Ukraine. When the war started, Yuri joined the local Red Cross initiative, bringing humanitarian aid from Ukrainian-controlled Zaporizhia to Kherson, which Russia occupied at the time. On one of these trips, Yuri was arrested by Russian forces. On August 6, 2022, an acquaintance who was with Yuri called me and told me that my husband had been detained.
Later, she found out that her husband had been held in the occupied cities of Melitopol and Kherson and then transferred to a detention center in Simferopol. She heard no more and feared he was dead. On October 6th, a lawyer from Simferopol called me. She sent me a photo of a note handwritten by my husband. That's when I realized that he was alive. The lawyer said Yuri was accused of participating in international terrorism. She said that a couple of weeks later, the lawyer informed her that her husband had been taken to the Lefortovo prison in Moscow. This October, it will be a year since he has been there, and there are many more like him, civilians from Ukraine considered Russian-held hostages. The UN says there are hundreds of cases. Ukrainian leaders say there are tens of thousands. Russia does not acknowledge holding civilians at all, let alone its reasons for doing so. The Ukrainian Parliament Commission for Human Rights claims about 23,000 to 25,000 Ukrainian civilian hostages, so such a high number. Zakayov family's story was included in the film Her Sons, which was based on evidence collected by the Raphael Lemkin Center for Documenting Russian Crimes in Ukraine. The film has 4 stories about civilian hostages. 3 of them are currently in prison in Russia, 2 in Moscow's Lefortovo prison. The 3rd is in the city of Rostov. The 4th person spent 54 days in captivity and then occupied Kherson and is now free. Director Hanna Berehova says there is enough material for at least 3 more sequels of the film. Analysts say that the only thing relatives and human rights defenders can do for captive Ukrainian civilians is publicize their cases. Unlike prisoners of war, abducted civilians are not part of exchanges under international law. Prisoners of war at least have an international status. It is stated in the Geneva Convention. But when it comes to civilian hostages, their captivity has no legal basis. She says that in any case, exchanging Ukrainian civilians for Russian prisoners of war is not an option for Ukraine. Without exaggeration, there are millions of Ukrainians in the occupied territories. And if the Ukrainian state allows exchange of Ukrainian civilians for Russian soldiers, then by tomorrow we'll have another 20,000 plus civilian hostages. Ukrainian authorities and human rights activists are calling for international third-party mediation to help gain the release of captured civilians. Olga Kayova, meanwhile, has managed to find her husband a private lawyer. Thanks to the lawyer's efforts, she periodically gets notes from her husband that give her hope that he will come home one day. Lesia Bakalets for VOA News, Warsaw. According to the most recent available statistics, Sudan and Chad each have more than 300 students enrolled in U.S. academic institutions. Back home along the Chad-Sudan border, humanitarian groups say refugees from the war-torn Darfur region face catastrophic conditions. VOA's Henry Wilkins has more. Rahaf is 18 months old. She has just been brought to a field medical centre near Adre, Chad, to receive treatment for malnutrition. Her mother, Riham Abdallah Idris, fled with her from Sudan's Darfur region 3 months ago. Since then, they've been in desperate need of food assistance, but almost none has arrived. Yes, it has been 3 months. We are facing a shortage of both food and funds. Unfortunately, there's an inadequate supply of nourishment for both children and mothers. The children are unwell. In August, Doctors Without Borders, also known as MSF, short for its French name Médecins Sans Frontières, called on the international community multiple times to give money to alleviate the Sudan crisis triggered by its civil war that started in April. They say that some refugees have gone 5 weeks without food aid and that there is now a malnutrition crisis in eastern Chad. According to the UN Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, the international community has donated just 26% of the funding needed to deal with the crisis. Many humanitarian organisations in eastern Chad say they are hamstrung as a result. Kenneth Lavelle, an operations director with MSF, recently visited the refugee sites in eastern Chad. I've not seen something like that in years. I was lost for words when I did the first tour around Adre camp. There's 200,000 people there in the most
appalling conditions. I think we're already beyond the brink. I think we're already in a humanitarian catastrophe. The Sudanese government distributes food to its citizens in nearby Oran, Chad. But what the war-torn country can provide is a drop in the ocean relative to the size of the need. One Chadian analyst says that the host communities deserve a response too, as the crisis strains the local market for food, and that a proper response could help prevent Sudan's insecurity from spreading to Chad. Actually finding a solution to the suffer of those that cross in Chad might be also a way of contributing to conflict management. Mapapanood ang PTV sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. From spreading to Chad. Actually finding a solution to the suffer of those that cross in Chad might be also a way of contributing to conflict management and conflict prevention and ramping up insecurity in Chad, as those people might be turning to illegal ways of earning their lives. So, I mean, there are a lot of risks. Asked what the international community could do to help her and her baby, Idris said, "It's imperative for them to furnish food for the infirm. For instance, biscuits or milk would be greatly appreciated, as malnutrition is affecting the children severely." As the desperately underfunded Sudan crisis continues, humanitarians say they are at a loss as to how to get donors' attention. In recent months, South Sudan has received hundreds of thousands of the displaced, mostly returnees of South Sudanese origin, who passed through the town of Renk on the Sudan border here. One, Yana Liwa, said she fled the country with no possessions. I just fled without anything in hand. I wasn't able to take anything from my home. We were living in a makeshift tent, so when the bombs started to fall on our compound, we fled as fast as we could. As thousands continue to arrive in South Sudan every week, Egypt, on Sudan's northern border, has effectively stopped refugees from entering the country. Initially, it allowed around 250,000 to cross its border, but a new rule in June required Sudanese to obtain a visa to enter. Rights groups say this violates international standards, and onerous wait times for visas endanger those trying to flee. Abdullahi Halake is with Refugees International.
Egypt is also experiencing serious economic crisis, and as a result, it is very, very careful on the number of people it's allowing in. And I think this is where, countries like the United States need to lean on Egypt and UNHCR to ask the Egyptian authorities to allow the Sudanese to come in. But that is not enough. He added that donor countries must increase humanitarian funding to Egypt if they expect the country to begin taking refugees again. Other Sudanese neighbours, including Libya and Central African Republic, have their own security problems, and few are seeking refuge in either country. Fleeing to Eritrea on Sudan's eastern border would be an even worse choice for those seeking to escape the war, according to Eritrea Focus, a UK-based human rights group. The government is known as one of the most authoritarian and isolated regimes in the world, sometimes referred to as the North Korea of Africa. And indeed, the president has said that the Sudanese people are welcome to come to Eritrea. How many Sudanese have actually taken that offer is unknown. And why would anybody want to seek refuge in Eritrea? As international aid groups are not active in Eritrea, it's unclear whether any Sudanese refugees have arrived in the country. But even for those who have managed to escape, like Bokra Hassan Abdallah, who recently arrived in Chad, the difficulties do not end. We were forced to abandon our homes due to attacks by janjaweed. As you can see, our current circumstances are a result of this displacement. Regrettably, I had to leave without my identity documents. Lacking identity documents can make it hard for the displaced to register as refugees in Chad, in turn making it difficult to obtain support. As options for where to flee narrow, the number of internally displaced in Sudan is approaching 4 million, almost 4 times the number of refugees. Henry Wilkins for VOA News, Adre, Chad. Native Americans were deprived of education regarding their native cultures. They were coerced into attending residential schools operated by the U.S. government, which had a preference for assimilation. However, in present times, there are only a few schools remaining that not only acknowledge, but also celebrate Native culture. VOA's Michael Sullivan went to Riverside, California to tell us more. Through much of the 19th and part of the 20th century, U.S. authorities forced many indigenous children into boarding schools, where they learned domestic and farming skills and were forced to abandon their religions, languages, and cultures. In Riverside, California, family members heard the stories of survivors at Sherman Indian High School, one of a handful of remaining government-funded boarding schools where today Native cultures are embraced instead of suppressed. U.S. Secretary of the Interior Deb Haaland and Assistant Secretary Brian Newland, both Native Americans, came to listen as part of the department's year-long tour called The Road to Healing. Curiosity brought one woman. I'm here because I wanted to see where my grandparents went to school, where they were taken, and also where my dad was born. Her grandparents fell in love here, and her family adopted a strategy to fight prejudice. They came out of the situation basically saying, well, the white man won the war, and maybe the only way to end discrimination for our kids would be education. Some stories ended badly. About 60 former Sherman Indian High School students who died while attending the school are buried in a nearby cemetery, victims through the years of disease or accidents. At some Indian schools, students were the victims of abuse. Erica Ben, a Navajo and more recent student here, says her time at the school expanded her horizons. She's working on a doctorate in the field of Native education. I never really encountered anybody other than Navajos. So when I came here and the school was open to all students all across the nation, right? So, and that was my actual first time actually interacting with other Native tribes besides myself. And that was just, for me, that was an experience, I'm not going to forget. Greg Colluck of the Luiseno Indians sees renewed interest in the traditions among young people.
All four of my children are they're participating in the cultural things that our tribe is offering, including basket weaving, including language, beading, and such. Like many Native Americans, they're re-embracing their culture and learning about a painful history of forced assimilation. Mike O'Sullivan, VOA News, Riverside, California. Thank you for being with us. Stay up to date with all the latest news at voanews.com. Follow us on Instagram and Facebook at VOA News. Follow me on X, formerly Twitter, at EliTV1. Catch up on past episodes at our free streaming service, VOA Plus. For all those behind the scenes who brought you today's show, I'm Elizabeth Lee. We'll see you next week on The Inside Story. And that's a wrap for today and for the whole week. Hopefully you've been a tad more informed and even more enlightened with this feature presentation. And I look forward to next week's set of offerings as well as you. Till then, keep in mind to always work hard, aim high, be kind, stay true, and catch the news right here on PTV. This has been Sharms Espina for Stories from the Grid. G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations,
PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Narito na ang PTV Balita ngayon. Hinatulan ng 64 na taong pagkakakulong ng Sandigan Bayan ang negosyanteng si Janet Lim Napoles matapos mapatunayang guilty sa 4 counts of graft at malversation of public funds. Nag-ugat ang kaso sa iligal na 20 million pesos na disbursement mula sa Priority Development Assistance Fund ni dating South Cotabato Representative Arthur Pingoy. Bukod sa pagkakakulong, pinagbabayad din si Napoles ng nasa 41 million pesos. Samantala, inabsuelto naman ng Anti-Graft Court ang ilang akusado sa kaso ni Napoles. Ayon sa abogado ni Napoles na si Attorney Ronnie Garay, inaapela nila ang naturang desisyon. Nakatakdang dumating ngayong hapon ang ikalawang batch ng mga OFW na inilikas mula sa Israel. Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, sasagutin ng gobyerno ang kanilang pagpapauwi at bibigyan din sila ng ayuda upang makapagsimula ng bagong buhay. Mababatid na puspusan ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa mga otoridad sa Israel upang masiguro ang kaligtasan ng mga kababayan natin doon. Sa pinakahuling tala, nasa 4 na Pilipino na ang nasawi sa Israel dahil sa nagpapatuloy na bakbakan ng Israeli military forces at grupong Hamas. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Jessie Atienza ng PTV Cebu. Daghang salamat Naomi og maayong adlaw. Laing engkwentro na sab ang nahitabo tali sa Armadong Kusog ug CPP-NPA samtang nagsingabot ang barangay og SK elections. Duha ka mga sakop sa bandidong grupo nga CPP-NPA ang patay human makaengkwentro ang mga sakop sa 79th Infantry Battalion sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Nahitabo ang engkwentro niadtong Oktubre 17 sa barangay Canlusong sa lungsod sa Enrique Magalona sa probinsya sa Negros Occidental. Unom ka mga armas ang nakuha sa kasundaluhan human sa engkwentro sa palibot uban ang mga granada ug mga bala. Padayon gihapon ang panawagan sa commander sa Visayas Command na si Lieutenant General Benedict Arevalo sa mga nagpabiling sakop sa CPP-NPA na musurrender na sa mga otoridad aron makabot na ang kalinaw. Samtang sa laing bahin, anay maayong balita, Cebu City Super Family Health Center buksan sa usa sa mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon sa Barangay Labangon diin tukuron ang maong proyekto. Magsilbi ang Cebu City Super Family Health Center isip usa ka mini hospital nga moalagad sa tibok Dakbayan sa Sugbo. Kung mahuman na ang proyekto, aduna kini paanakan, laboratory, ultrasound, x-ray machines, dental program ug uban pa. Nanguna sa maong proyekto ang Department of Health Central Visayas na suportado sa LGU sa Cebu City. At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jessie Atienza. Balik sa inyo, Naomi. Daghang salamat, Jessie Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.
Road Watch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. You may now be seated. To deliver his welcome remarks and to give us an overview of the Congress, may we call on our Interim Director General and Deputy Director General for Research, Delivery and Innovation of the International Rice Research Institute, Dr. Ajay Kohli. Wow. Good afternoon to everybody. I am pleased to welcome you in the continuation of an exciting day one of the IRC. I want to begin by commending the insightful perspectives and conversations that transpired this morning. And I especially appreciated the farmer perspective that was brought to the table in the morning.
Without the farmers, we cannot get anywhere. Indeed, they play an invaluable role in feeding the rice-consuming populations. At Erie, we strive to push the frontiers of rice research to deliver not just sufficient, resilient, and quality rice, but more importantly, healthier rice to the farmers and to the consumers. This is why we remain steadfast in providing an international scientific platform every 4 years to constantly put rice innovations front and center in the face of rising food and nutrition insecurity. In 2019, Erie found highly significant marker trait associations for distinguishing intermediate versus high glycemic index, which we call GI. Fast forward to this year, we now have defined the genetics for the low GI and for the first time ever anywhere in the world, the ultra-low GI. And we have developed some pre-breeding lines in a high-yielding background with low GI and ultra-low GI characteristic features. We are now able to harness low and for the first time ever, as I mentioned, ultra-low GI in rice, beneficial for diabetics and the obese. This new discovery will enable us to convert any rice variety anywhere in the world into a low GI or ultra-low GI variety, starting in the Philippines. I would now like to take this rare opportunity to present His Excellency President Ferdinand Marcos with a sample of this low and ultra-low GI rice that we have developed at Erie. To really show our collaboration with Phil Rice, who would be actually developing the real varieties that will turn out in a couple of years in the Filipino popular rice backgrounds, we want to also show that the two gifts that we have today for His Excellency is the low GI rice from Erie and a portrait of a mosaic portrait of different rice varieties of His Excellency himself. So, please. Thank you, Dr. Colley and Mr. President. So once again, I hope this ceremony of actually taking these varieties and giving them over through the President to the Phil Rice to develop into low and ultra-low GI rice varieties will not only lead to a healthy farmer, but to a healthy customer and contribute to the global health. Thank you very much. We will also be playing an audiovisual presentation to give an overview about the ultra-low or low glycemic index rice.
ultra-low glycemic index rice is a type of rice where it releases glucose very slowly and steadily, and it carries immense health benefits for obesity and diabetic subjects. Compared to low GI as well as milled rice, which is generally very high in its glycemic index. So the breakthrough what we got here is we were able to identify the genetics and discover the genes connected to this. So we have identified the chromosome 6 responsible for lowering the glycemic index for 55 and below, whereas chromosome 2 we identified that to be responsible for ultra low glycemic index. And this offers a unique opportunity where we could really take up converting popular varieties of rice into either low or ultra low glycemic index. So as a proof of concept, we were really able to bring in the ultra low GI, try it into high yielding background. This is a pre-breeding material which could be used by our national partners, could test it for its consumer acceptance and for yield testing. And if it is found suitable, then those varieties could be positioned for its release within the national systems. And as I outlined before, since we have discovered the genes responsible for lowering the GI, we really could take up converting highly popular varieties into either low or ultra low GI. And we really need the support of governments and national partners in this journey to converting those rice varieties into either low or ultra low GI varieties. We just witnessed that brilliant scientific milestone. A round of applause again, please. At this point, may we call on our Senate Committee Chairperson on Agriculture, Senator Cynthia Villar, to introduce the President. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos, Jr. Thank you. Thank you very much, Senator Cynthia Villar, for your kind introduction. And for those who do not know, Senator Sentro Balita is certainly one of the prime movers of the agricultural sector in our country. And that is why we always have her at these occasions, because we know that once she decides to work on something, it gets done. The Honorable Suon Sere, the Minister of Rural Development in the Kingdom of Cambodia. The Honorable Himanshu Pathak, the Secretary of Department of Agricultural Research and Education, the Government of India. His Excellency Shambhu Kumaran, Ambassador of the Republic of India to the Philippines. His Excellency Tul Traisorat, Ambassador of the Kingdom of Thailand to the Philippines. Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano, who is always serving as our host at these functions. The International Rice Congress Advisory Committee and stakeholder led by Chairman Ajay Kohli. International Rice Research Institute Research Director Bas Bowman. My fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you for conducting this 6th International Rice Congress, which I am sure will promote the development and use of more quality rice varieties and technologies, such as the ultra-low glycemic index or GI rice. The discoveries in this Congress will pave the way for greater strides in the rice industry in the Philippines and across the globe. I look forward to seeing the innovations to be discussed in this Congress come to life, including the ultra-low GI rice in the near future.
With every grain that we harvest, process, and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families, and nations forward. Everyone here is well aware that we all, in varying degrees and for various reasons, are facing problems with regard to the supply and price as well as quality of rice. As such, this Congress comes at an opportune time for us to compare and reevaluate policies, discuss ideas for enhancing global rice value chains, and introduce better practices and technologies. We need all of these to sustain our growth. Now that I am being given this platform to speak with you all, allow me to briefly share the situation that we are facing here in the Philippines. First, we understand that our issues with the price and supply of rice stem from several equally significant factors that need urgent attention. Aside from the global price of rice affecting our own here, the recurrent pounding of typhoons and other natural calamities affect our farmers' efforts and timelines. This influences both the quality and the quantity of our harvests. Criminal activities as well, such as illegal importation, smuggling, and hoarding, and other anti-competitive practices do not help the situation either. So seeing the complexities of the situation, we strive to approach it in a comprehensive and holistic way based on science. Aside from investing in research and acquiring machinery to give to our farmers, we try to provide them with more support through our National Rice Program and the Rice Competitive Enhancement Fund. This includes our rice farmers' financial assistance. We have also been working together with international institutions like the IRI and foreign governments, not only to ensure the steady supply of rice, but also to enhance the development and sharing of crucial technologies and strategies. We have likewise been working on our disaster preparedness and resilience so that the rice industry can respond and adapt to the effects of El Niño and other calamitous events. We also make it a point to hunt down the criminals who are involved in the illegal activities that I previously mentioned. With all these said, it is important to remember that not one of us alone can do everything that needs to be done. We have seen through the years what greater power we yield when we are united, just like how the first 5 installments of this Congress have brought about great progress in the international rice industry. So I enjoin all of our government agencies and, of course, our partners in the private sector to continue collaborating with the IRI and its partners in identifying creative solutions and mechanisms for a more robust rice industry. Your participation will surely inspire the rest of society and the entire global community to fortify our efforts for food security across the region and the world. It goes without saying, but I think it bears repeating, that rice in our countries means more than food. Rice in Asia, rice in the countries where it is the staple, is in fact life. And whenever we find ourselves in a situation where the supply of rice is threatened, this is almost an existential problem that ordinary people feel. So as I end, let me assure and challenge you in this way. We will spare no effort to ensure the growth of the rice industry here in our country, even as we safeguard the welfare of farmers and consumers alike. We will do everything to pursue and punish those who are involved in smuggling and hoarding. We will make them pay for their wrongful actions and remedy the situation. We will remain steadfast in our efforts to modernize the agricultural sector through open dialogue and consultations with our farmers and agriculture experts. As you now share and explore opportunities, I look forward to the transformation of our systems and, more importantly, of our world. Congratulations, and may the 6th International Rice Congress bring forth great harvest for the nations and the next generations to come. Thank you, and good afternoon. Thank you, Mr.
President. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon. PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Ngayong linggo sa Masters of the Game. Itong si Luisito Espinosa, definitely one of the greatest Filipino boxers of all time. Dito nagsimula ang alamat ng binansagang lindol. Ay, sa tanaw ko, parang gusto kong makapaglaban talaga. Ako si Bill Velasco, hanggang sa susunod na kabanata ng Masters of the Game. Dito lang sa PTV. What's up mga kabarangay at ka-SK? Ngayong October 30, i-flex natin ang kapangyarihan nating bumoto. At makilahok tayo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa araw na yon, lahat tayong registered voters ay boboto ng isang barangay chairman, 7 miyembro ng Sangguniang Barangay, isang SK chairperson at 7 SK councilors. Ang lahat ng mananalo ay magsisilbi hanggang Disyembre ng taong 2025, ang nakatakdang petsa ng susunod na lokal na eleksyon. Ang kandidato ay kailangan Filipino citizen, rehistradong botante, at residente ng barangay kung saan siya ay tatakbo ng hindi bababa sa 1 taon. Kayang bumasa at sumulat sa Filipino, Ingles o iba pang lokal na lengguwahe. At least 18 years old para sa barangay positions at 18 hanggang 24 years old para sa SK positions. Paalala lang din ha, bawal tumakbo ang SK aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang opisyal hanggang 2nd civil degree of consanguinity. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumakbo kung ikaw ay may lolo, lola, tatay, nanay, asawa o in-laws na kasalukuyang nanunungkulan sa lugar ninyo. Guys, ang ating barangay at SK officials ang nagpapanatili ng kaayusan, nagtatakda at nagpapatupad ng mga proyekto para sa ikauunlad ng ating barangay. Let's use the power of our votes para pumili ng tamang leader sa ating komunidad. Kabilang ka dito, kaya naman makiisa tayo sa 2023 Barangay at SK Elections, isang paalala mula sa PTV. Isang pribilehiyo na may kakbay na responsibilidad. Pribilehiyo dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na maging tagapaghatid ng balita sa publiko. Responsibilidad kasi dapat yung impormasyon na ibinabahagi namin sa madla ay totoo at mapagkakatiwalaan. So, being a journalist is not just a job, but more of a life that you have to live with genuine passion and dedication. Siyempre, yung may mataas na prinsipyo. Yun, ang ibig sabihin ng pagiging isang mamahayag para sa akin.
mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo, sa loob ng isang mall sa Tagum City, Dayan Querer, ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal, Ika-13 ng Setyembre. at ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. A long time ago, on a beautiful sunny day, there was a fisherman fishing alone in the big, wide Brunei River. Hours went by, and suddenly his tummy growled loudly. Clearly, he was starving. But no need to worry. The fisherman came all prepared. He took his homemade lunch of rice dumplings out. Yum! He was so hungry he ate all his food in an instant, leaving some leftovers, which he threw into the river without ever feeling guilty. Unbeknownst to the fisherman, the little rice grains that were floating away on the current started to cry loudly over their unfortunate fate. One of the rice grains sobbed and said, "We feel betrayed. All we ever do is for the sake of humans. We filled their hunger, yet we are so easily thrown away like garbage. Humans are so ungrateful." They were crying loudly when something the size of a hill slowly approached them. While sobbing, one of the little rice grains got curious and asked, "Oh, big one, what are you?" The big one explained himself. "I am the Golden Island. As you can see, I am made up of glittering gold. I am here to bring fortunes to the villagers of this country. But I heard there was a cry from here. What happened to you, O little rice grain?" Then the little rice grain told the Golden Island of how humans threw away their leftovers. Humans often do not appreciate the little things. The Golden Mountain was angry to learn about the true nature of man and said, "Oh my, such a bad nature. Surely a civilization that does not appreciate small wealth is not entitled to great wealth as well." Thus, the Golden Mountain left the village by the river, looking for other villages where people are grateful and appreciative, a village that was worthy of his wealth. From then onward, the river where the Golden Island appeared has been known as the Sungai Siamas, or the Golden River, and the village there is known as the Gold River Village.
Once upon a time, there lived a man named Kek and his son. They had a fine, brown-haired, fat donkey. When the time came to sell the donkey, Kek took his son to go with him to Kompong village. Kompong village is located rather far from their village, but Kek knew that there he would get a very good price for his donkey. Let's carry our donkey using a pole on our shoulders. That way, the donkey will not become too thin upon arriving to Kompong village, said Kek. His son approved of the idea, and they immediately did so. Apparently, not everyone thought it was such a good idea. The first person whom they met in the next village shouted, "A donkey should be ridden by the owner, not the other way around. It's what they are for." Kek stopped for a while, thinking about what the stranger had just said. That's a good point. After they untied the donkey, Kek told his son to climb on the donkey. He then started to walk beside them. But to another village they traveled, and another mockery they got. Now an old man scolded Kek's son. "Young man, you let your father tire himself as you sit back on a donkey? Shame on you!" Embarrassed, the boy came down from the donkey, and now Kek sat on the donkey while his son walked by their side. This time, an elderly woman approached Kek and said, "Your child looks so tired. Why don't you change places? After all, you're stronger than this young boy, aren't you?" Kek and his son looked at each other. No matter how they did it, it always seemed wrong in the eyes of others. Finally, together, they rode the donkey to Kompong village. But this time, they were both scolded by a farmer on the outskirts of Kompong village. "Don't you have a heart? This donkey is too young and not old enough to carry both of you." They said nothing. They both got down from the donkey, put a leash around its neck, and led it to the market. Finally, they arrived at the market in Kompong village. In the market, they managed to sell the donkey for a good price. What a journey! For them, this journey taught them a valuable lesson. Once upon a time, in a Minangkabao coastal village known as Pantai Air Manis, lived an elderly widow named Mande Rubaya. She had a son named Malin Kundang. She loved and looked after her son dearly. Every day, she baked and sold cookies in the market. And Malin, who was such a darling, helped his mom. Like many Minangkabao young men, Malin dreamt of taking journeys and seeking treasure and wealth in faraway lands. He wanted to ease his mother's burden and to find ways to bring her greater prosperity. Malin's dream came true when a large merchant ship anchored at Pantai Air Manis. Malin rushed to the shore, asked if he could help unload some of the trade goods. The captain agreed, and in fact, the captain
heavens, wasn't she surprised? She found out all the fish and its roe were gone. Someone ate it all. Seeing her very upset mother, Malur explained that she had saved some of the egg for her, but Bakan wanted more. Bakan was crying so loud while rolling around on the floor. Boy, can you imagine how messy that was? He ignored his sister's warnings and ate the fish roe anyway. Malur felt so guilty and asked for her mother's forgiveness, but it was too late. They failed to keep their promise. Their mother's heart was already broken to pieces. Mahmina felt that her children no longer loved her. And you know what happened next? Mahmina stormed out of the house and ran into the forest. Malur and Bakan rushed after her and begged their mother to return. From afar, they heard their mother scream, "The devouring rock! My children no longer love me. I sacrifice myself to you." She ran towards the devouring rock, and then she stood at the mouth of the boulder. Suddenly, the boulder made a loud rumbling sound and swallowed the woman. By the time Malur and Bakan arrived, they found only strands of their mother's hair on the rock's surface. Oh, what poor little souls! They were so young, and they had to bear the pain of living their lives without their mother. G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Ngayong linggo sa Masters of the Game. Itong si Luisito Espinosa, definitely one of the greatest Filipino boxers of all time. Dito nagsimula ang alamat ng binansagang lindol. Ito sa tanong ko, parang gusto kong makapaglaban talaga. Ako si Bill Velasco, hanggang sa susunod na kabanata ng Masters of the Game. Dito lang sa PTV. Para sa akin, ang pagiging journalist ay isang pribilehyo dahil nagiging instrumento ako para ma-inform yung ating mga kababayan sa mga pinakahuling kaganapan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At gaya nga ng sinasabi ng aking mga kabaro ay isa itong malaking responsibilidad dahil dapat laging tama at based sa fact yung mga ibinibigay mong impormasyon sa ating mga kababayan sa pang-araw-araw.
Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Gaano nga ba kahalaga ang mga makakalap na datos dito sa 2022 Census of Agriculture and Fisheries? Ito po ang ating sasagutin. At sana'y maipiliwanag namin sa inyo kung bakit sa pagkalap ng datos ay makakabuti ito hindi lamang para sa mga magsasaka at mangingisda kundi sa buong bansa. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Naghain ng motion for reconsideration sa Korte Suprema ang kampo ni dating Zamboanga del Norte 1st District Representative Romeo Halushos Jr. laban sa papalit sa kanya. Base sa inihain na urgent motion for partial reconsideration ng kampo ni Halushos Jr., nakasaad na hindi dapat maging final and executory ang unang kautusan ng SC. Giit ng kampo ni Halushos, mawawalan kasi ng bisa ang kanilang kahilingan noon na muling pag-aralan ng korte ang nailabas na desisyon. Daing pa ng kampo ni Halushos sa oras na maupo si Roberto Uy sa pwesto, mawawala na ng saysay ang kanilang petisyon dahil mapupunta na sa Kamara ang jurisdiksyon sa posisyon. Wala pa namang tugon ang kampo ni Uy sa petisyon ni Halushos. Ang kaso po kasi ito hindi naman pangkaraniwan. Ang involved po dito ay posisyon ng congressman. Alam po natin na kapag ang isang kandidato naging congressman na kasi, nawawala na ng jurisdiction ng ibang mga korte. Muling ipinaalala ng Commission on Elections ang patakaran sa paglalagay ng campaign posters ng mga nangangampanya para sa barangay at SK elections. Ayon sa COMELEC, dapat hindi lumagpas sa 2x3 feet ang sukat ng mga campaign posters, billboards at tarpaulins. Papayagan lang itong ikabit sa designated common poster areas. Samantala, mula noong August 28, nasa 137 disqualification cases na ang natanggap ng COMELEC laban sa ilang mga lumalabag na kandidato. Sa Barangay San Bartolome, Quezon City, pinadi-disqualify ang ilang tumatakbong punong barangay at kagawad dahil umano sa premature campaigning at vote buying. Inireklamo ng diskwalifikasyon si Francisco Delfin Jr., Lovely Capiral, Napoleon Ocampo at 5 iba pa. Base sa reklamo, tahasan umanong naglagay ng campaign materials ang mga naturang individual bago pa ang itinakdang campaign period at namigay pa umano ng ilang gamit pambahay sa ilang residente. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Julius Pacot ng PTV Davao.
Mayong adlaw, gikan sila ang linga para sa mahirap barangay service caravan sa City Government of Davao sugod kaghapong adlaw, Oktubre 19 hangtod Oktubre 31 ning tuiga. Kinisubay sa pag-obserba sa election ban sa barangay ug Sangguniang Kabataan Election kon BSKE 2023. Sumala pa sa labaw sa linga para sa mahirap nga si John Patrick Celis. Tungod niini, adunay 8 ka mga barangay ang apektado alang sa bulan sa Oktubre. Niatong milabay nga adlaw, ang maong barangay service caravan nagpahigay na sa barangay Malagos, Baguio District. Apan mobalik kini Nobyembre 6 sa barangay Inayangan sa Kalinan District. Aduna usab sila natala nga kapin 69,000 ka mga individual nga nahatagan og serbisyo sa linga para sa mahirap program sugod sa bulan sa Hulyo hangtod Oktubre 17, 2023. Nag-times 2, nag-times 3 ta sa ato ang mga ginatabangan ng mga pasyente. This is because sa ato ang main office no kay 24/7 man ta and also sa atong mga satellite offices. So dakong tabang jud ang mga satellite offices pod nga makahatag dayog paspas nga tabang sa mga Davaoenyo. Samtang sugda na sunod semana ang mga aktibidad ug mga kalingawan atol sa pagsaulog sa Sambuukan Festival sa Mati City, Davao Oriental. Sa Oktubre 23, himuon ang opening ceremony dungan sa pagpahigayon sa Investment Forum, opening sa Tiendesitas sa Sambuukan, pag-abli sa Tribal Village, Abunda Festival ug performance sa tribo Maganahay nga maoy first runner-up sa Indak-Indak sa Kadayawan 2023 Open Category. Sa Oktubre 24 ang Sambuukan Invi Fest nga pagsambok Cultural Celebration of Muslim and Mr. Mati Bodybuilding Competition 2023. Sa Oktubre 25 ang lumadnong laro ug ang tribuhanong kalihukan sa Mandaya. Sa Oktubre 26 ang Indak Sayaw sa Sambuukan Street Dancing Competition ug sa Oktubre 27 ang Carabao Float Parade ug ang pahalipay nga salmutan sa mga iladong singer ug banda inubanan sa uban pang performers. Ang Sambuukan usa ka Manday Award nga gikan sa termino nga buok nga nagpasabot nga hiniusa o oneness kun unity. Sumala pa ni Mati Tourism Officer Dashiel Indilibre Jr. Gawa sa mabulukon nga kultura, gisaulog usab ang Sambuukan Festival, ang kaabunda sa ani sa Mati City ug ang pang world class tourist site sa maong syudad. Of our activities geared towards that oneness, no? So from the highest sector to the lowest sector, involved sila ani tanan. As what our team speaks, no? It's a symbol of oneness, a celebration of abundance. Og mao katong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot, mayong adlaw. Daghang salamat Julius Pakot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter account sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headline sa loob at sa labas ng bansa. Hatid na inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Aljo Bendijo. Sa loob ng isang mall sa Tagum City, Dayan Querer. Ng isang organisasyon ng pagbabasa ng libro. Maan Makapagal. Ika-13 ng Setyembre. At ang sportscaster na si Bill Velasco. Na ngayong taon ang kanilang medal drought sa Asian Games. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Limampung taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian,
PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Nagasan ng buong Pilipinas. Nagasan ng buong. Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. Ang programang ito ay nagpapatuloy dahil sa inyong walang tigil na pagtangkilik, pananalangin at higit sa lahat, katapatan sa pagkakaloob. Maraming salamat po. Pagpalain kayo ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. God said, Jesus is our King all over the church. Jesus is our King all over the Philippines. Jesus is our King all over Asia. Jesus is our King all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. God said, Jesus is our King all over the church. Jesus is our King all over the Philippines. Jesus is our King all over Asia. Jesus is our King all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will flood this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world.
po si Ginos Dalugdugan, kasalukuyang nakatira sa Panday Village to, Mapulang Lupa, Panday, Bulacan. Nung wala pa kami sa Jesus is Our Shield Worldwide Ministries ay dati na po kaming Christian sa ibang fellowship. Nakilala ko naman ang Diyos pero hanggang isip lamang ako po'y masakit magsalita, mainitin ang ulo. Mabilis po ako magsalita ng nakakasakit ng damdamin. Pati asawa ko po, ininsulto ko kahit may mga tao. Lagi po kaming nag-aaway. Ako po yung mabunganga. Ang source of income po namin mag-asawa ay magpo-photographer po sa mga event gaya ng kasal, birthday. Nung nakalimutan niya yung bag doon sa kotse ng client namin at umuwi kaming naiwan doon, hindi na namin makuha yung bag na yun, ay sobrang galit ko na masakit yung pananalita ko hanggang sa hindi ko mapigilin yung sarili ko. Yung lagayan ng mga kamera ko po na plastic ay sinuntok ko at nawasak po yun. Naramdam ko na takot ako, na-trauma ako sa time na yun. Tuwing magagalit siya, andun ang kaba ko at takot ko kasi baka masasaktan niya rin ako. Tapos po, noong 2020, lockdown po ay humina po ang aming pinagkikitaan. Wala na talagang event, wala na rin mga client. Kaya ang ginawa ko po ay naglako ng manok doon po sa Tondo para po makasurvive sa lockdown. May time na mangungutang po kami ng bigas. Minsan magtitinda sa online. Pero kinakapos po talaga. At sa sobrang pagsisikap ko po, yung gusto kong gawin sa buhay, ay doon na po ako na aksidente. Gumagawa po ako ng speaker, ng tricycle. Nung time na ginamit ko po yung grinder para putulin yung plywood po. Buong grinder tumalsik po dito sa braso ko. Kaya pagtalsik po dito sa kamay ko, tumalsik na po din yung dugo. Nahihilo na po ako nung time na yon sa sobrang dami ng dugo na nawala po. Kasi napuruhan po yung isang ugat dito po sa braso. Yung nakita ko yung asawa ko duguan sa kamay. Talaga natakot, natarhanta ako. Ay, hindi ko alam kung paano ko sasakay, saan ako pupunta. Kasi hindi ko alam na parang na-block na yung isip ko. Pagdating po namin doon sa Malulos ay wala pong ibang pasyente. Pero nung nilinisan na po yung sugat ko ay bumulwak pa lalo yung dugo ko. Talagang nawalan po ako ng paningin, pati pandinig. Binilisan na lang ng doktor na maitahi. Pagkatapos po ng operasyon ay hindi ko po ito maigalaw. Namamanhid po itong kamay ko at habang 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, lalo pong lumiliit po kamay ko. Kaya sabi nila, pati mga kamag-anak ko ay matuluyan daw po na ma-disable kasi naputol daw po yung ugat. Nung una ko pong napanood si Tatay Apostol sa programa sa TV po, ang Oras ng Himala channel, sobrang bliss po ako. Habang nagtuturo po ang tatay ay grabe po ang tulo ng luha ko. Walang tigil po kahit ako lang mag-isa na nanonood. At kung ano po yung prayer ni tatay ay sinusunod ko po. At umaasa po ako na maghimala ang Panginoon sa buhay ko. Sa kakapanood ko po ng programa sa TV ng Oras ng Himala ay unti-unti pong nanumbalik ang lakas ng kamay ko. Bumalik sa normal. Nakakasubo na po ako ng pagkain na gamit itong na-aksidente kong kamay. Hanggang sa mga 4 na buwan ay sinubukan ko na pong mag-drive ng motor ay nagagawa ko na po. Yung nakita ko yung asawa ko nanonood ng Oras ng Himala, unti-unti siya nagbabago. Sabi ko, Lord, ito na talaga yun na inihingi ko sa iyo na bago siya. Meron po kaming maliit na business, yung Xeroxan, mag-print ng documents sa bahay lang po. Isang araw po ay mayroong taga Jesus is Our Shield Worldwide Ministries na kapatiran na nagpa-print sa bahay. At doon nalaman ko po sa pananalita niya na siya po'y Christian. Sabi ko sa kanya, Brad, gusto kong pumunta magsamba sa linggo sa church ninyo. Yun po ay dito po sa Jesus is Our Shield, Santa Maria Chapter, Bulacan. Unang church po namin dito ay mula umpisa po hanggang matapos ay walang tigil sa kakatulo ang luha ko. Sa pasalamat ko sa Panginoon na natagpuan ko na ang hinahanap kong ministeryo. Damang-dama ko po ang presence ng Lord habang nanonood lang po kami noon. Tumaas yung pananampalataya ko sa Panginoon, lalong nagkaroon po ako ng uhaw at gutom sa salita ng Diyos. Sa unti-unti nagpupunta kami sa church, lahat ay naging bago. Naramdaman ko yung pagmamahal ng Lord.
Nang nag-church na po kami dito sa Jesus is Our Shield, ay natutuhan na po namin magbigay ng tithes and offering. Pati po ang mga pamilya ko po doon sa Sultan Kudarat ay nagpapadala na rin po dito ng mga handog nila, mga tithes and offering. Pinagpala din po sila kasi kapag tag-ulan, krisis po doon sa bundok kasi walang harvest. Kaya mahirap ang buhay. Kapag tag-ulan, uso din po yung mga sakit at karamdaman. Pero dahil sumusunod po tayo sa panawagan ng Panginoon sa pagbibigay, ay naghihimala po ang Panginoon. Hindi naranasan ng pamilya ko doon sa bundok ang tagutom. Masagana po sila. Wala na pong tagutom sa lugar namin. Kakahimala nga lang po, gusto nila manood ng programa ng Oras ng Himala. Napakinggan na po nila sa GSA Channel 46 ang Oras ng Himala. Araw-araw daw po yun, isang oras. Bliss na bliss po yung mama ko, yung mga kapatid ko. Bunga po ng aming pagbibigay, yung kapatid ko, nasakit sa ulo po yun ng mama ko. At mas matindi kasi nananakit po yun, na kinakawawa niya yung asawa niya, pinapalo niya. At nung time na yun, on the spot po ang himala na nagbago sa ugali ng kapatid kong babae. Siya po'y binago ng Diyos nung time na yun. Maraming dugo lumalabas sa ilong, na halos hindi na makahinga, may pneumonia pa po siya. At marami siyang iniinom na gamot na para maibsan man lang yung pakiramdam niya sa katawan niya. Ay hindi niya na po naranasan. Sabi niya, yung mga gamot niya, yung mga vitamins niya, pinamigay niya na lang. Wala na siyang iniinom kahit isang tableta. Hindi na po bumalik yung pagdurugo ng ilong niya at saka yung pneumonia niya po ay gumaling na. Yung dalawa ko pong kapatid na lalaki sa Jinsan po, nagtatrabaho bilang factory worker, ay nanonood ng programa ng Jesus is Our Shield. Mulang pabata ko po, di pa talaga ako nakakarinig sa akin left na tainga. Pero nasimula na nakapunta kami na Jesus Our Shield, gumaling siya at nakakarinig na ako. Maging ako rin po, dati masakitin. Ngayon po, hindi ko na po naranasan yung sobrang ubo, sipon, na maulanan, mainitan, ay hindi po namin naranasan na magkasakit. At nung nag-church na po kami dito sa Jesus Our Shield, ang sarili ko po ay malaki po ang pinagbago. Hindi na po ako kagaya ng dati. Pinalitan po ng Diyos yung attitude ko, pati pag-iisip ko, pati damdamin. Sa ngayon po ay ginagamit na po tayo ng Panginoon sa pag-i-evangelize, paglilid sa prayer, pagpa-fasting, pagtuturo sa mga bahay-bahay, sa Bible study, sa bilangguan. Biniyayaan kami ng Panginoon. Dati walang mga events, ngayon po ay mayroon po. Kahit sa isang linggo mayroon pong 2 event. Maging sa aming Xerox and printing business po ay patuloy pong pinapalago ng Panginoon. Araw-araw po maraming nagpa-print, maraming nagpapa-Xerox. Sana yun po, kami mag-asawa ay masaya na. Masaya namin naglilingkod sa Lord, kasama-sama, together, happy. Ini-enjoy na po namin ang pagpapala at biyaya ng Panginoon. Spiritual, material na blessing ay naranasan sa Jesus is Our Shield Worldwide Ministry. This October, God's people in this nation and across the globe will gather together as one at God's dwelling place and celebrate the glorious triumphs in the Lord. Witness and receive miracles and plenitude of God's blessings. Jesus po ang dakilang manggagamot. Nag-asa ng buong Pilipinas. Nag-asa ng Experience God's fullness and walk in His image and likeness. Jesus is our King. He will plant this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Join us as we celebrate Jesus is Our Shield Worldwide Ministries 34th year Living Like Jesus anniversary. Free admission. Now let me say what God said to me, to all of you. Kasama kayo sa Facebook Live worldwide, sa website, sa LSN, sa cable TVs, sa inyong mga radio set, sa inyong mga TV screen. God said, heaven is open to Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. It will never close. Her exaltation, and that is Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, and promotion will never stop.
another level of glory, blessings, wealth, honor, and promotion are coming to Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. God said, my promises are now. At naranasan nyo na po yung level ng higher glory. Kanina, hanggang ngayon. Ay gusto po namin ng Diyos na pagkatapos niyo pong maunawaan ang aking sasabihin, ay tapatan niyo po siya ng pagsunod ng pananampalataya. And God said, He is bringing us to a higher level of faith. So bakit po dinadala niya tayo sa isang mataas na antas ng pananampalataya? Because our future is greater than our past. Because yung kanya pong ginagawa ngayon at patuloy na gagawin ay all new, all unlimited, and beyond imagination. Ngayon kanya pong ginagawa ngayon, lahat po'y bago. Lahat po ay walang limitasyon. At siya po ay higit sa ating kayang isipin, unawain, intindihin. Siya po ay mind-blowing. Kaya nangangailangan po siya ng pananampalataya. Hindi po kasi ito abot ng isip natin. Hindi ito maintindihan ng ating mga pinag-aralan. Higit ito sa ating posisyon, sa ating naintindihan. Isang kamangamangangang pagkilos ng Diyos sa huling kapanahunang ito na sobrang dakila, sobrang taas, sobrang supernatural. Dahil tayo po ay dinadala niya sa ating hinaharap. At yung salitang our future is more greater or much greater than our past. Ay nagpapaabot po ng isang pagkilos ng Diyos na walang limitasyon. Greater than our past. Pag kayo po ay nakarinig ng tinig ng Diyos at tinuruan po kayo ng Diyos Espiritu Santo, at nabasa niyo po sa Biblia, sa bibig ng Panginoon, ang paulit-ulit na salitang, greater than this you shall see, greater than this you shall receive, greater than this you shall do, greater than this you shall have. Ay kala, intindihin po ninyo na ang sinasabi niya po ay walang limitasyon. Hindi siya basta-basta. Hindi siya ordinaryo. Hindi siya abot ng isip natin. Hindi siya pwedeng sukatin. Hindi siya pwedeng arukin ng pinag-aralan. Siya po ay isang kapahayagan na kung saan ay milyong ulit sa ating kayang intindihin at unawain. At walang ibang way upang ito po ay ma-enjoy natin malibang tapatan natin siya ng pananampalataya. And that is the reason why God is bringing us to a higher level of faith. Dahil yung faith na ginagamit natin nung nakalipas, gaan naman po siya kaganda at kadakila, ay hindi sapat para i-enjoy niya yung revelation ngayong sinasabi ko. Kailangan siya po ay tumaas. If you would ask me, gaano kalaking porsyento yung dapat niyang itaas? Dapat 100%. Dahil hindi po ibig sabihin na narinig po natin ang prophecy, easy road na po ang ating lalakaran. Hindi po ibig sabihin, malinaw na nagsalita ang Diyos at binigay niya na po tayo ng deposito at nga po yung inimpart ko ngayon dito mula sa Kanya. Eh, hindi na tayo dadaan ng maraming testing of faith and trials of life and battles of life. Because we have an enemy. The devil, our will, our limited understanding, our surroundings,
our feeling, and the will of our loved ones, their feelings, and their understanding. Ito po yung mga hinaharap natin. Ito po yung mga oposisyon. Ito po ang mga paraang gagamitin ng Diablo para i-hinder tayo, i-block, i-stack up, at paniwalain na hindi siya mangyayari, at kung siya mangyayari, hindi ngayon, matagal pa. So He wants you to live a life of faith. Romans 1:17. He wants you to walk by faith and not by sight. 2 Corinthians 5:7. Because our faith will be tested and tried again and again to prove its genuineness, according to 1 Peter 1:6 and 7. Itong trials of faith ay dapat ating tapatan ng faith. Listen. Palagi niyo pong nababasa sa Bible, sinasabi ni Jesus sa mga alagad, let us go to the other side. Isa po riyan ay nandoon po sa Matthew 14 verse 22. Lagi nating nababasa, sinasabi ni Jesus sa mga alagad, paulit-ulit na lang, come, let us go to the other side. Isa po dyan ay yung Mark 4:35. The question is why they must go to the other side. On and on and on and on. Sa Matthew 14:22, watch me now. Nakita nila kung paano dumami ang mga tinapay at mga isda. Mula sa maliliit na bilang at maliit na anyo. Nakita nila yun. Nakita nilang maraming mga bulag nakakita. Nakita nila maraming bingi nakarinig. Nakita nila maraming mga pilay lumakad. Ang mga kitungin luminis. Paulit-ulit nilang nakita ang maraming mga himala, mga tanda at mga kababalaghan. Yung faith po nila ay nag-rise up. And they say, truly He is the Son of God. Truly He is the Messiah. And they believe. But because the Lord Jesus Christ wants them, now watch me now, to be like Him, because the Lord Jesus Christ wants them to imitate Him, to follow His example, and to do what He is doing, so kinakailangan bigyan niya sila ng panibagong bagay na hindi pa nila nakikita. Panibagong karanasan na hindi pa nila nararanasan. At upang ito'y matamo nila, kinakailangan gumawa siya ng paraan upang yung faith nila ay itaas. Dahil yung faith na dala-dala nila sa mga bagay na nakita nila at nabanggit ay hindi sapat sa gagawin ni Jesus ngayon. And the same time, ibig niya na malaman nila ang ginagawa niya at iwan sa kanila pagpunta niya sa Ama ang katotohanan, kaya nilang gawin ang ginagawa niya. Kaya nilang mabuhay kagaya niya. So the Lord said to them, let us go to the other side. The Lord said to them, come, let us go to the other side. So the Lord is saying to them, ito yung faith ninyo, nag-rise up, nakita niyo yung mga himalang ginawa ko. But I will bring you to a higher level of faith. Dadaling ko kayo sa kalagayan na hindi nyo pa narating. Ilalagay ko kayo sa kalagayan makakakita ng hindi nyo pa nakikita. Kinakailangan daling ko kayo sa isang sitwasyong ang inyong pananampalataya ay tataas, ng tataas, ng tataas, ng tataas. Yung pong tanong nila sa Diyos hanggang ngayon ay hindi po nasagot. And the Lord answered me. And I will tell you what is the answer of God. Na lahat ng dinadaanan natin ay na-test. Inalaw ng Diyos na ma-test. Personal,
spiritual, pisikal, pinansyal, ministeryo, negosyo, trabaho, pamilya, relasyon. Inalaw niya upang dalhin tayo sa isang mataas na antas ng pananampalataya. Na dapat nakita ng lahat upang nanatili sila sa Diyos at yung dinadanas nila, hindi nila tinakbuhan, kundi tinapatan ng pananampalataya. Dahil pag na-overcome ng lahat ang dinadaanan niya ngayon, nung nakalipas pa, ano man yan, then you are ready for another higher level of faith. And that another level of faith, that higher another level of faith, ay may malaking reward na watch me now. Nakita nilang dumami ang tinapay at isda. Nakita nila ang mga patay na buhay, ketong luminis, bulag nakakita, bingi nakarinig, patay na buhay, lahat ng karamdaman gumaling, nakita nila. Pero hindi pa sila nakalakad sa dagat. When God said, I will bring you to another higher level of faith, ang ibig niyang sabihin, nagtakda siya ng dakilang bagay na hindi mo pa nararanas. At nang sila'y sumabay sa Panginoon, yung hindi nila naranasan nila ngayon, ano yon? Nakita nila ngayon na yung bagyo pala pwedeng tumigil. Na kahit yung kanilang mga bangka ay pasalubong sa bagyo, sa malakas na hangin, ay pwede palang wag itong lumubog. At hindi lang yan, pwede palang lumakad sa ibabaw ng tubig. Another higher level of faith. For another extraordinary, never heard, never experienced signs, wonders, and miracles. It is more than seeing signs, wonders, and miracles. It is living in the miraculous. It is more than raising the dead, healing the sick, casting out devil. It is being a supernatural in life, in living, in lifestyle. Kasi yun yung pinapaliwanag ng babae ng Diyos si nanay. Panibagong karanasan na hindi niya naranasan. At pag may tinuturo ang Diyos sa atin na bagong karanasan, isa lang ang ibig sabihin nun, tinataas niya ang antas ng ating kalagayan. So, we must go to the other side. Hindi ko po alam kung nabasa po ni Peter ang Isaiah 43 verse 3. Hindi ko alam. Pero ang alam ko po, sigurado ko, totoong sinabi ng Diyos, when you walk through the water, you will not be drowned. Now, bukas na isip niyo. Madaling basahin ang Isaiah 43. Ikot at i-claim. Pero hindi madaling lumakad sa tubig. But praise God, pag pumayag ka na itaas ng Diyos yung faith mo, masarap lumakad sa tubig. Pag pumayag ka na huwag ma-stack up sa kalagayan mo ngayon, ano man yan, from being blessed, hindi ka kontento. Pag pumayag ka to go to the other side, then what? Sasabihin mo ngayon, hindi lang pala totoo ang sinasabi ng Bible in Isaiah 43 verse 3, when I walk through the water, I will not be drowned.
Masarap palang maranasan to. Hindi ko alam kung nabasa ni Shadrach, ni Meshach at ni Abednego ang Isaiah 43 verse 3, hindi ko alam. Pero ang alam ko, totoo yan. Sinabi ng Diyos, when you pass through the fire, you will not be burned. Ito rin po minsan ang dahilan kung bakit yung healing po winibithold ng Diyos. Hindi ko po sinabi, hindi niya binigay, ang sabi ko, winithold. Imbis na instant, naging progressive. Para turuan tayo kung ano ang pananampalataya. Pero hindi ko sinasabi yung sakit galing sa Kanya. Walang sakit kahit isang malitang galing sa Diyos. Lahat ay galing sa diablo, bunga ng kasalanan. Ang sabi ko kung bakit hindi niya ginawang instant ang manifestation, ginawa niyang progressive para turuan ako ano ang faith. Upang pag natuto ka na, marami kang matuturuan. At pag marami kang naturuan, maraming gagaling. Basahin niyo po Bible. Lahat po ng gumaling sa Biblia ay gumaling dahil at sila'y pumunta kay Jesus. Lahat. At yung hindi po gumaling, kung bakit hindi gumaling, dahil hindi nagpunta kay Jesus. That is so basic. Ulitin po natin. Lahat ng gumaling sa Bible, bulag, pipi, bingi, agaw, buhay na matay, baldado, cripple, walang pa, walang kamay, walang retina, walang kornea. Lahat ay nakatanggap ng himala dahil sila po yung lumapit kay Jesus. At yung pong mga karamdaman po yung maliliit lang ay hindi gumaling dahil hindi lumapit kay Jesus. Eh bakit lahat ng lumapit sa Lord ay gumaling? Isa na rito yung babae inaagasan ng dugo, Mark 5:25-34. Yung dalawang bulag in Matthew 9:27-29. Yung dalawang bulag in Matthew 20:24-29. Yung isang ketungin in Matthew 8:1-3. Yung 10 ketungin in Luke 17-19. Yung napakaraming tao in Matthew 5:29-30. At napakaraming tao sa Genesaret, Barabarangay. Amen? Mark 6:53-56. Bakit lahat po ito ay gumaling nang lumapit kay Kristo? It is simply because sila po may faith sa Lord. Ganyan lang po kasimple ang faith. Ganyan kasimple. Nung sila'y lumapit sa Lord, pinakikita nilang may faith sila sa Lord at yun lang namang hinahanap na Lord. Kaya ang sabi niya, ano yung sunod sa inyong pananampalataya? Magaling na kayo. Kaya kayo lahat na nagpunta rito may karamdaman, magaling na kayo. Dahil nagpunta kayo rito kasi may faith kayo sa Panginoon. Kaya kayong lahat ay magaling na. At kayong lahat na nanonood sa oras ng himala ngayon nakikinig. Kayong lahat ay magaling dahil kung ba't kayo nanonood nakikinig sa oras ng himala, sapagkat may faith kayo na ang Diyos ay sumasalingkod niya, sumasa oras ng himala. Kaya ang himala, inyo na! God is bringing you to a higher level of faith. Yung faith yung dala kahapon at ngayon ay hindi sapat sa move ng Diyos bukas. You have to go to the other side. You have to take the risk. You have to go beyond the same as usual. You have to go beyond what is normal. You have to do something greater than what you have done in the past. Then and only then, you are qualified in the move of God. Ang Diyos ay bumaba dahil maraming nananalangin. Gusto ng Holy Spirit. Yun po significant doon. Maraming umiyak, maraming nananaghoy. Ako po'y nasasabik na makita at ako po'y makakita bago mag-rapture. Makikita ko po ang libo-libong taga-oras ng himala araw at gabi na nanalangin sa church. Hindi lang po ito greatest move ng Diyos, hindi po ito greatest Holy Spirit invasion lang. We are about to see the greatest prayer meeting that the church have never known and experienced before. We are about to see the greatest prayer meeting that the world have never known or heard and experienced before. At bunga po ng greatest prayer meeting na to, then the great God will come down and give us another great Pentecost.
Ang Lord ang gumagawa ng paraan para dalhin po tayo sa mataas na pananampalataya. Dahil ang faith natin kahapong dalat ngayon ay hindi sapat sa gagawin niya bukas. Even I myself, bago po ito tinuro, God loaded me with His faith. Kasi yung faith po natin hindi sapat eh. It must be natural faith. It must be supernatural. It must be the faith of Christ. Kasi pag ang faith natin, dala natin, si Thomas tayo nito. Hindi, malibang matanggap ko yung kayamanan ng ligo, saka ako maniniwalang totoo to. Malibang maramdaman ko wala na ako nararamdaman, saka ako maniniwalang magaling ako. Malibang mahawakan ko yung susi ng kotse, saka ako maniniwalang may kotse na ako. Malibang makita kong nakasakay si tatay apostol sa eroplano at may oras ng himalang eroplano, saka ako maniniwalang totoo yung prophecy, may eroplano nga siya mula sa Lord. Thomas faith po yan. But Jesus said, Martha, Mary, don't be like Thomas. For Thomas said, if I see, I believe. But I say to you, Martha, believe and see. Dahil bago mo makita ang wealth transfer, bago mo maranasan ang lahat ng gusto mong maranasan, dakila, amazing, incredible, beyond imagination mula sa Lord sa buhay mo, you must believe and then see. Believe whether you feel it good or not at all, you have to believe. So, kaluluwa ko, mata, ilong, tenga, kornea, retina, utak, buhok, ukod, dugo, laman, ilawak, sitram, lalamunan, gilagid. Lahat kayo magpuri sa Diyos. Bakit? Dahil pinalusog niya kayo, magpuri kayo, mga perpektong kalusugan namin mula ulo hanggang talampakan, magpuri kayo. That is faith! At kahit may defect kang makornea mo, kahit may defect yung atay mo, dahil ikaw ay nagsasalitang magpuri kang magaling ka na, then according to your faith, it would be done unto you. Tama na yung report ng psalmist. Christ suffered to give us glory. Sa mga sugid nyo, tayo magaling na. This is the good report, unchanging report, reliable report, heaven report. Whom do you believe? The doctor's report that are subject to change, or God's report that changes not? Let us go to the other side. Thank Him that your future is greater than your past. Thank Him that you receive the blessings now. Thank Him. Bless Him. Oh, honor Him. Thank you, Jesus. At habang ang bawat isa po ay nagpapasalamat sa Diyos at binabalutan niya ng kanyang kalawalhatian, wala pong upo, lahat po na may karamdaman takbo sa harap at kayo po ipapag-pray ko. Wala pong upo. Lahat po na may sakit takbo sa harap at kayo po ay aking ipapanalangin. Wala pong upo. Come, come. Thank you, Jesus. Go on, come. Bilisan niyo po. Kanina pa po nag-aantay ang himala ninyo. Hindi po ibig sabihin, hinuli ko po kayo ay nawala ng himala. Kanina pa po ang himala nagaganap. Tinaas niya lang po ang inyong mga faith. Ang sabi ko, tinaas niya lang ang inyong mga faith. Yung gagastos niyo po sa ospital, operasyon na yan, ihulog niyo po riyan. Sa kaligtasan ng mga kalalaw, ihulog ninyo. Pagpasalamat niyo sa Diyos. Lord, they are coming, you see them. Mga pingkaw, mga bulag, mga bingi, mga pipi. Malalabo mga mata, may mga cancer, may tumor, may bukol. Inaalihan ng masasamang espiritu. Namamagat, namamala sa mga katawan. They are in pain, Lord. Salamat po na ikaw namang gagamot ay available araw at gabi. You are the now God, you are the now healer. Kaya lahat po na may sakit ay gagaling ngayon, hindi mamaya kundi ngayon. Dahil sa mga sugat mo, karamdaman nila ay magaling na. Oh, Jesus. Precious Jesus. Saan po kayo sulok ng Pilipinas at mundo, taas niyo po yung dalawang kamay, sumabay kayo sa panalangin ko. Sabihin niyo to, Ama, salamat po na mahal mo ko. Ayaw mo nagdurusa ako. Na kung paano mo pinagaling ang maraming mga tao ng Bible days, ay pinagaling mo rin ngayon ang mga taong gagaya ko. Sa panahon ko ngayon,
Sabagat ito pa rin ang panahon ng mga salita mo sa Biblia. Dahil hindi ka nagbabago kahapon, ngayon, at magpakailanman. Natawad po kung ako'y nawalay sa iyo. Patawad po na dahil sa kasalanan, ng lungkot, hinanakit, sama ng loob, tampo, habag sa sarili, galit, pagmumura, pagsisinungaling, pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, pangangalonya, pakikiapid, pandaraya, pagmamataas, ay nawalay ako sa iyo. Nagbabalik loob ako ngayon. Panginoong Jesus, kaisa-isa kong tagapagligtas, Diyos, magagamot ng buhay ko. Pumasok ka sa puso ko ngayon. Tinatanggap po kita bilang personal kong Diyos, Panginoon ng aking buhay. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo. Bigay mo sa akin ang Espiritu mo. Dalhin mo ako sa kalayaan. Tinanggap ko na po ang bagong buhay, ang kapatawaran sa aking mga kasalanan, ang karapatan na maging anak ng Diyos. Dahil ako'y pinatawad mo na, ay pinapatawad ko na ang mga tao na ako po'y naghihinanakit, nagtatampo, at sumasama ang loob. Sige po, buksan niyo mga bibig niyo. Lahat po ng mga taong maaalala ninyo na kayo po'y may hinanakit at tampo, patawarin po ninyo. Patawarin po ninyo. Patawarin po ninyong lahat. Yes, Lord. Sige po, magpatawad po kayo habang kayo pinagpapatawad, pinagagaling niyo po mga cancer niyo, mga tumor, mga myoma na yan, mga cyst na yan. Yung mga salot sa katawan niya, kanya pong pinupuksa. Walang ibang magagamot, siya lang. At di siya malayo, di siya nawawala. Siya po'y sumasa inyo para gamutin kayo. Bakit siya nang gagamot? Paano sabi niya, akong dakilang manggagamot? Ganun lang po yung kasimple. Bakit siya nagpapagaling ng iba't ibang mga sakit at karamdaman? Dahil lang sabi niya, siya ang dakilang manggagamot. Ganun lang po siya kasimple. Bakit sinabi niya, halika kayong lahat na may karamdaman, pumunta kayo sa akin, pagagaling ko kayo. Dahil siya po ang dakilang manggagamot. Hindi kaya sabihin niya ng albularyo, pyramid healer, espiritista, mananawas, mangkukulam, mambabarang, ng mga feng shui expert, ng mga tarot reader. Hindi na kayang sabihin niya, dahil di sila ang dakilang manggagamot. Si Kristo lang ang dakilang manggagamot. Wala nang iba, siya lamang. Tapos na po ang salot kirot sa inyo mga katawan. Nagpatawad po kayo habang kayo nagpapatawad, pinagagaling po niya kayo. Sabi ko habang kayo nagpapatawad, pinagagaling niya kayo. Pati kayo sa website, sa Facebook Live, sa TV screen, sa radio set, sa LSN, pinagagaling niya kayo. Siya'y nasugatan dahil sa ating mga kasalanan. Siya'y binugbog dahil sa ating mga pagsalansang. Po ang parusa ng para sa ating kapayapaan na ikinuha niya sa kanyang mga sugat. Wala na po ang cancer niyo, ang glaucoma, ang katarata, ang migraine, ang diabetes, ang kirot, ang impeksyon, ang bakterya, ang allergy, ang pagkabulag, ang pagkabingit, pagkapipi. Wala na po ang salot sa inyong mga katawan, sa kanyang mga sugat. Kayo po'y magaling na, malaya na po kayo. Tadyo po ang inyong dalawang kamay. Satanas, dinitiklara ko ang pagkawasak mo, ginagapos kita. Espiritu ka ng cancer, goiter, glaucoma, katarata, epilepsy, pagkabulag, pagkapipi, pagkabingi, demon possession, suppression, obsession, sakit sa atay, sa buto, sa baga, sa bituka, bato sa bato, bato sa abdo, arthritis, dengue, HIV, AIDS, tumor sa utak, mamatay ka, malusaw ka, sirang kornea, mabuho ka, putol na ugat, mabuho ka, lumalaking puso, matakpan ka, o maging normal ka, butas na puso, matakpan ka, mataas na blood pressure, blood sugar, high pressure, maging perfect ka, in the name of Jesus. Allergy, sinusitis, pinapawalang bisa kita, galis, ketong, iwanan mo sila, go! In the name of Jesus and never to return. At dinideklara ko lahat na may karamdaman sa lugar na ito, sa website, sa TV screen, sa LSN, sa Facebook Live. Hay magaling na.
Sige po, tanggalin nyo na ang inyong salamin. Gumalaw na kayo, kumilos na kayo. Taas po yung pa. Taas yung pa. Kanan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Wave po yung dalawang kamay. Swing po yung katawan. Swing. Swing. Bend, bababa. Natalikod. Wave yung dalawang kamay. Sabi nyo, Lord, magaling na po ako. Magaling na po ako. Sige po, gumalaw na kayo, kumilos. Yung dati hindi nyo magawa, gawin nyo na po kayo. Lumunok na po kayo. Wala na po yung goiter nyo. I rebuke you. Wala na po yung sis nyo. I rebuke you. Wala na po yung salot sa katawan nyo. Magaling na po kayo. Walang babalik sa upuan. Sabihin nyo na po sa mga pastor, ano po gumaling sa inyo. Sige po, umulat na po kayo, gumalaw. Sige po, magaling na po kayo. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. The supernatural testimonies of God. For in thy presence and there is healing. Lingkod ng Diyos eh. Diba? Po, mag-ina po ito. Sabi po niya, yung anak niya, mula po pagkabata, may bukol na sa matres. Nagpunta po sila dito, sabi ng bata, napakatigas daw po ng kanyang puson. Dapat pa o-operahin sila ng 29. Nagpunta po sila dito para makaranas sa kagalingan. Sabi po ng bata, lumampot po yung kanyang puson, nawala po yung sakit ng kanyang puson. Pinagaling po siya ng Diyos. Ilang taon ka na? 11 po. 11 pa lang, may bukol na yung puson mo. Opo. Dati matigas, masakit. Opo. Harap pa doon sa camera, ganunin mo. Sige, lakasan mo. Wala ka na nararamdaman? Paano po? Purihin po ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Sino nagpagaling sa'yo? Jesus po. Palakpakan natin si Jesus. Lingkod ng Diyos, si tatay po ay galing pa po ng Pangasinan. Sabi po niya, 2 taon po na malabo yung kanyang mata, ngayon maliwanag na. At the same time po, 3 taon din po na bingi yung kanyang pandinig dahil umuugong daw po ito. Purihin po ang Panginoon ngayon po sa kanyang maliwanag na po. So, yung inyong pong tenga, bingi. Umuugong. Naraw po yung ugong, 2 tenga. God bless you po. Praise God po, man of God. Dakilang bagay pag ginawa po ng Lord kay ate. Kasi si ate po, 13 years. Galing pa po siya ng Alakapan. Meron po siyang ganyan po kalaki na breast cancer dito for 13 years. At sabi niya, pagpasok pa lang daw po niya dito, may lamig na raw na humipo sa kanya at unti-unti itong nawala. At nung nag-forward po siya, totally po, kompleto, nawala na po. Bukol, 13 years. Kumusta na siya ngayon? Hindi mo na siya nasasalat na ganun malaki, lumalambot na siya. Hindi na siya masakit. Nakita sa understanding ko, hindi siya lumalambot eh. Tinunaw siya ni Jesus. Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen. God bless. Ano nangyari? Kung si tatay po ay merong pong 6 na buwan ng arthritis. Sabi daw po ng doktor, kailangan operahan yung kanyang 2 tuhod para makalakad. Actually, nagpunta po siya dito, dala-dala to, hindi po siya makalakad. Nag-iisa po siya nagpunta dito, naniniwala po siya na pag siya'y nakapasok sa loob nito, siya po'y gagaling. Siya po'y pinagaling ng Diyos. So, operahin daw po kayo sa tuhod, sabi ng mga doktor. Kumusta na po kayo ngayon, tatay? Pakiramdam po po, maginawa na po. Sino po nagpaginhawa sa inyo? Si Lord. Palakpakan po natin si Jesus. God bless you. Si nanay po ay meron pong bukod sa kanya pong kanang bahagi na kanyang dibdib. Ang sabi po ng doktor, ito'y going na po sa cancer. Pero po rin ng Diyos na po, sabi po niya kanina daw pupunta siya dito. Masakit ngayon po. Magaling na po siya. Kumusta na po kayo? Okay na po. Kasi kanina bago po ako pumunta dito, sobrang kirot ng suso ko. Pero sa ngayon naramdaman ko po ang presensya ni Lord. Bigla po itong tumigil, pati yung ating mga balakang nawawala na po yung sakit niya. Oh, thank you, Jesus. God bless you po. Ano Ito nangyari? nang din sa ati po ay, sangayon po sa kanya, 1 week na po siyang naligate. Mula nang naligate po siya hanggang ngayon, kumikirot daw po ito, masakit, hindi hirapan po siyang umupo. Pero po rin pa ang Panginoon kanina po, sangayon sa kanya, nawala po yung kirot, nawala po yung sakit. Kumusta na kayo? Okay na po. Niligate ka. Nung maligate ka, masakit. Kumusta ka na ngayon? Magaganda na po yung sakit. Hindi na siya masakit? Hindi, wala na po. Upo. Ay na po pumalakpak ang mga tao dito. Kaya mo lang siya. Eh, see, that's a miracle.
Naunawaan po natin kasi hindi po siya nakakaganyan. Niligate, misto lang patay na nga po daw isa sa hirap at sakit eh. Hindi siya nakakaganyan. Kaya, that's the miracle of Jesus. Palakpakan po natin ang Lord. Praise God po, man of God. Dakilang bagay ginawa din po ng Lord sa buhay ni Kuya. Siya po'y taga-Tarlac at meron po siyang 18 months na naggagamot dahil po sa sakit sa baga. Nung dito pumasok daw po siya dito, may lamig at init na naghalo sa kanya pong dibdib. Naging daan na gumana ang kanya pong pakiramdam. Kumusta ka na ngayon? Okay na po. Magaling na ako. Hindi na po tayo magtatanong. Okay lang siya, magaling na siya. Sino nagpagaling sa'yo? God bless you. Ano Si nangyari? nanay din po'y galing po ng Albay, meron po siyang sakit sa mata. At sabi niya ito daw po'y malabo at naging daan po ito na hindi po makakita at ngayon daw po malinaw na malinaw ang kanyang Kumusta na po yung mga mata nyo? Ay, malinaw na po ang aking pag-ano. Dati malabo? Hindi po malabo, masakit lang po, tulad ako. Ngayon, hindi na masakit. Hindi na po. Malinaw na. Malinaw Ayun na po, po. masarap pakinggan. Palakpakan natin si Jesus. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat sa oras at araw na to. Purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang kadakilaan. Gusto ko lang po mag-share sa inyo ng ilang biyaya na kung saan ay mapatotoo, nakapanood sa telebisyon, nakapakinig sa radio. Ibig sa mga taong nakadaupang palad po namin. Patuloy naming naririnig ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang biyaya at kahabagan sa buhay ng bawat isa. Pinapatunayan niya po na totoo ang kanyang salita, totoo ang kanyang mga pangako, totoo ang ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Purihin ang Diyos na buhay, ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Glory to God. Meron po akong hawak dito ng mga ilan lamang po sa patutuo sa milyon-milyong nagpapadala po ng pasasalamat sa Diyos. Mula po sa bayan ng Bukidnon, ako ay maraming sakit at karamdaman. Nagsusuka ako ng dugo. May UTI, nananakit ang aking kaliwang balikat. Nagsimula ito nang nangutang ang aking pamangkin na 4 na taon akong hindi binabayaran. Dahil sobrang sama ng loob ko sa kanya, ay binala ko siyang ipapatay. Pero purihin ang Diyos na buhay. Pagbukas ko ng aming TV at nakita ko ang lingkod ng Diyos na nangangaral at narinig ko ang tungkol sa pagpapatawad. Habang sumasabay ako sa prayer ng lingkod ng Diyos, ay umiyak ako ng umiyak at naramdaman ko na guminhawa ang aking pakiramdam at lahat ng sakit ko ay gumaling. Maging din sa bayan ng Leyte, ako po at aking asawa ay lubos nagpapasalamat sa buhay ng lingkod ng Diyos, Tatay Apostol. Isa po kami sa nakaranas ng himala sa pamamagitan ng panunood ng telebisyon ng Oras ng Himala. Kami po ay matagal na gustong magkaanak dahil sa panonood namin sa turo ni Tatay ay tumaas ang aming pananampalataya. At nagkaroon kami ng baby. Purihin ang Diyos na buhay. After 12 years namin na pagsasama nang sumubok akong mag-pregnancy test, ako ay nag-positive. Glory to God. So, kung bakit ko po binasa sa inyo ito, dahil ito po yung napakahalaga na kung saan na ituloy-tuloy ang pagpapalabas ng Oras ng Himala, na kung saan ginagamit ng Diyos, ang lingkod ng Diyos, na sa pamamagitan nito, extension ng buhay ng ating Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Kami nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagtitiwala ng inyong buhay, sa inyong panonood sa Oras ng Himala, sa bawat istasyon nito. Magpasalamat po tayo, magkaloob po tayo, makiisa po tayo, upang hindi lang po kayo ang makapanood nito, hindi lang po itong mga nakabasa po namin, hindi lang po yung nabasa mo nating milyong-milyong tao, kundi yung bilyong tao ay tumanggap ng dakilang himala. Dahil alam po natin ang katotohanan, ang pag-asa lang po ng tao sa mundong ito, si Jesucristo lamang.
Dahil siya lamang po ang nagbigay ng buhay, siya lang po ang nag-alay ng buhay, siya lang po ang sinugo ng ating Amang sumasalangit, na kung saan ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoon Jesucristo nga, ay ibinigay niya para katubusan ng ating mga kasalanan at kagalingan ng ating mga sakit karamdaman sa pamagitan ng kanyang mga latay. Kaya mga minamahal, kayo po na masugid na nanonood ng programang Oras ng Himala, wag lang po tayo manood. Wag lang po tayo magalak dahil gumaling tayo. Wag lang po tayo makapakinig, kundi dalangin po namin na kayo po'y makiisa, makibahagi sa pamagitan ng pagkakaloob upang tuloy-tuloy po ang programang Oras ng Himala. Ang vision po ng programang Oras ng Himala, hindi lang po tayo makarating sa bawat istasyon, kundi magkaroon po tayo ng sarili. At ang dakila sa lahat, ang mabuti sa lahat, hindi lang po ito makikita po natin ginagamit ng ordinaryong kaparaanan, kundi ito'y ginagamit mightily. Amen. Sa pamamagitan ng pagpapagaling sa wala ng pag-asa, sa mga taong walang kakayahan, walang pera. Amen. At sa pamamagitan ng programang Oras ng Himala. Kaya hindi yung malaki, hindi maliit na yung pinagkakaloob, kundi ang maliit at malaki pag pinagsama-sama po. Tayo po'y nakakapagbayad sa bawat airing ng Oras ng Himala. Sa bawat programa, uli, huwag niyong isipin maliit yan. At lalong huwag kayo mag-isip kung malaki ang ibibigay niyo. Amen? Mas maganda po na huwag nating isipin malaki man o maliit kung tayo po'y may kakayahan at kayo naniniwala na sa pamagitan ng inyong mabuhay, ang programang Oras ng Himala ay magpapasagana, magpapagaling sa ating kapwa. Amen? Sa ating mga minamahal na kababayan, hindi lang sa ating mga kababayang Pilipino, maging sa buong bansa kung saan inaabot na ng programang Oras ng Himala. Muli, maliit man o malaki, yung binabayaran nating 15 million above ay kabuuan ng inyong pagkakaloob. Kaya dalangin ko po sa inyo sa oras na ito ay masunod po natin ang utos ng Diyos na kung saan ang sabi po niya sa Book of Mark 12, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na higit pa sa mga ito. Amen? Kaya muli, ang inyong pagkakaloob na maliit o malaki, kabuuan ng 15 million above na binabayaran natin sa 4 nating istasyon, sa telebisyon, 21 radio station, and then 100 plus na cable TVs. Kaya dalangin ko sa oras na ito ay sa pamamagitan ng aking panawagan na ito, kayo po'y sumunod muli, maliit man o malaki, kabuuan ng inyong pagkakalugyan. At patuloy niyo nang maririnig mula sa aking puso, sa aking bibig, ang ganitong masalita na kung saan mula sa maliit o malaki, napakahalaga po niyan ang inyong pagkakaloob. Kaya dalangin ko sa oras na to, kayo'y pagpalain ng Panginoon, magdesisyon pa lamang po kayo, mag-isip pa lamang po kayo na kayo pupunta sa hulugan ng inyong mga biyaya, glory to God, ay mararanasan niyo na ang kabutihan ng Panginoon. Kaya tayo po'y manalangin. O Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, purihin ka't dakilain magpahabang panahon. Dalangin ko, O Diyos, sa oras at araw to, pagpalain mo ang iyong mga anak na nakikinig, nanonood sa oras at araw na to, na kung saan nagmamahal sa iyo, Panginoong Jesucristo, at nagmamahal sa mga kaluluwa. Pagpalain mo ang kanilang buhay, hindi lang po sila, O Diyos, 10 na kanilang buong sambahayan, kung paano mo kami iniingatan, kung paano mo kami pinagpapala, kung paano mo kami pinagagaling, kung paano kami naging overcomer sa lahat ng bagay, sa bawat aspeto ng aming buhay. Ganyan po ang gawin mo sa kanilang buhay. Pagpalain mo ang kanilang buhay. Pinagpapala ko niyo ang mga buhay sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo, na ating baludit kalasag na tuloy-tuloy na gumagawa ng mga dakilang himala sa ating buhay. God bless you all. Be one of the partners with the mandate of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries in proclaiming the living like Jesus gospel through every means available.
with our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways. We have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus Apostolic Mission Travel of the Men of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through Mission of Love, Love in Action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Masiksik na aksyon at may init na balitang sports ang mapapanood. Hatid ng ating teammates mula Lunes hanggang Biyernes sa Ulat Bayan. At lalo pang sisigla ang inyong Sabado sa iba't ibang kwentong sports kasama si Sheila Salaysay. Achieve naman ang physical at mental wellness kasama sila Handstand at Mig Siozon. Lahat ng yan mapapanood sa PTV Sports. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw.
Time check, Luzon, Visayas at Mindanao, alas 5 na. At oras na para sa programang may hatid na swerte at saya at papremyo. Siyempre ngayong Biyernes, October 20, 2023. Okay, welcome po mga kaibigan sa ating PCSO Lottery Draw at pangalawang buhos na po ng papremyo ngayong hapon. Kaya kung hindi po kayo nanalo kanina sa ating 2 p.m. draws, okay, dito po sa 5 p.m. draw, susubukan natin uli ang swerte ninyo. Kaya hawakan na po ang mga lucky tickets na nabili. At syempre magandang catch po dito sa bawat pagbili ninyo ng lotto tickets. Napakalaking tulong din po ang naibabahagi ninyo sa napakarami nating mga kababayan na nangangailangan. Diyan pa lamang po sa part na yan mga kaibigan, panalong-panalo na kayo. Kaya good luck po sa lahat ng may mga tickets. Okay, paalala po muna sa mga players natin, kaugnay nga po sa transition sa bagong lottery system ng PCSO, ang mga lotto tickets na nabili hanggang September 30, 2023 ay maaari pa pong ipavalidate sa mga lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula nga po ng November 1, 2023, sa mga PCSO branch offices at sa PCSO main office na po kailangan magpunta para ma-validate ang mga nasabing tickets. Kaya para iwas abala pa rin po, no, ipavalidate na po agad ang mga tickets sa nearest lotto outlets. Okay, Lotto players, bago po natin simulan ng papremyo, narito po para samahan tayo maglaro ang ating Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Present din ang mga representatives from PCSO and the Commission on Audit. And to assist us with our draws, we have our PCSO Draw Coordinator. Okay, game time na po tayo. Exciting prizes ng 2D Lotto at 3D Lotto. Ready na. Tara na, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Sa unang game ngayong hapon, kaninong 3 numbers kaya ang maswerteng mananalo ng instant 4,500 pesos? Okay, napakadali lang pong manalo dito sa 3D Lotto game. Kailangan lang mag-match ang 3 numbers ninyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pwede ring laruin ito ng Rumble via the Rambolito system play kung saan 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Okay, there you have it. Our 3D Lotto winning numbers. For our first number, we have 7. For the second number, we have the number 2. And for our third number, we have 1. Recapping our 3D Lotto winning combination, for our 5 p.m. draw, we have 7, 2, and 1 in exact order. Okay mga kababayan, lucky 2 numbers naman po ang bibida at hahakot ng panalo. Let's play 2D Lotto. Okay, sa 2D Lotto, 2 numero naman pong magpapapremyo at sa halagang 10 piso, pwedeng manalo ng 4,000 pesos kung mag-match po ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Sa Rambolito System Play, 2,000 pesos ang panalo. Kaya good luck po sa ating 2D Lotto players. Okay, nakapili na po tayo ng mga numero para sa ating 2D Lotto draw. For our first number, we have 25,
And for the second number, we have the number 23. Once again, our 2D Lotto winning combination for our 5 p.m. draw is 25 and 23 in exact order. Congratulations po sa ating mga Lotto winners at para naman po sa mga nag-aabang ng free tickets. Okay, bukod po sa instant cash prizes, mamimigay muli ng libreng Lotto ticket ang PCSO. Para sa detalye, panoorin po natin ito. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong Lotto tickets kami para sa inyo. Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO Main Office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub FB page. Gina tayo mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! At maayong hapon sa mga kaigusunan para po sa kaalaman ng lahat. Authorized na po ang ilang STL AACs na gamitin ang national draw results para po sa kanilang STL operations. Para sa kumpletong listahan po ng authorized STL AACs, narito po, panoorin natin. Okay, para naman po sa mga reminders at good news mula sa PCSO, talakayin po natin yan sa segment na What You Should Know. At muli po namin paalala sa ating mga game players, hindi po konektado sa PCSO yung Lucky Pick 3 at yung Swertres Hearing Facebook pages. Maging ang Pakiloto at Sure Lotto ay hindi rin po produkto ng aming tanggapan. Bumili lamang po kayo ng inyong mga tickets sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives para sure na legit ang game na sinasalihan ninyo. At mga kaibigan, tuloy-tuloy lamang po ang free medical and dental outpatient services namin para po sa lahat. Pumunta lamang po kayo sa aming tanggapan dito sa PCSO Main Office, Ground Floor, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Monday to Friday. First come, first serve pong pinatutupad, kaya agahan ang pagpunta. Magdala ng photocopy ng inyong valid ID at vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. Okay, para naman po sa mga nangangailangan na magpa-check up sa mga espesyalista. Okay, meron din po tayo niyan dito sa PCSO. Ang schedule po ng ating mga doktor, narito po. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m.
At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free. Kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Okay, it's recap time, starting off with our 2D Lotto winning numbers. We have 25 and 23 in exact order. Okay, para naman sa ating 3D Lotto, the winning numbers are 7, 2, and 1 in exact order. Okay, congratulations po sa ating mga Lotto winners. And to know how to claim your prizes, panoorin po natin ito. Napakasaya ng panalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatako. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Okay, once again, congratulations po sa mga nanalo sa ating 5 p.m. draws. Mga kaibigan, hindi pa po dyan natatapos ang saya at pag-asang hatid ng PCSO Lottery Draw dahil naglalaki ang mga papremyo po ang pwede ninyong mapanalunan. Mamayang gabi po yan sa mga games natin. We have our 2D Lotto, the 3D Lotto, and the 4D Lotto. At sasamahan pa po yan ng Mega Lotto 645 with an estimated jackpot prize of 20 million pesos. At sa Ultra Lotto 658 naman with 49.5 million pesos. Bukas po sa Lotto 642, estimated jackpot po niyan 15 million pesos. At sa Grand Lotto 655, we have 44 million pesos. At sa linggo naman sa ating Super Lotto 649, it's 15.8 million pesos. Para po sa PCSO, ako pong yung lingkod Jasper Espino na nagsasabing, tara nang maglaro para sa serbisyong wagas para sa bagong Pilipinas. Good day, I am Sharm Espina, and this is PTV News Now. The Overseas Workers Welfare Administration still hopes for a miracle for the 2 remaining Filipinos who remain unaccounted for in the Israel-Hamas war. So far, according to OWA Administrator Arnel Ignacio, there are still no updates on the 2 yet. The family of one of the missing flew to Manila so they could personally monitor developments of their relatives. Meanwhile, the OWA said aid distribution for the families of 4 other Filipinos who died and the conflict is underway.
Each family will be receiving 50,000 cash assistance, while the Department of Migrant Workers will also give another 50,000 to the authorities, while they're also processing the repatriation of the remains of the deceased Filipino migrant workers. In other news, Palestinians rescued children trapped under the rubble after an Israeli strike hit a house in the Jabalia refugee camp north of the Gaza Strip. Some were crying while others covered themselves with blankets while waiting for the rescue team. The Gaza Health Ministry said 3,478 Palestinians have been killed, while around 12,000 sustained varying forms of injuries from Israeli airstrikes on the besieged enclave since October 7. Meanwhile, Palestinians in Khan Yunis in the southern Gaza Strip mourned for their loved ones. Family members and other relatives of those killed were seen crying over several covered bodies outside a morgue in the southern city. The airstrikes continued across the entire territory, including in areas in the south that Israel had declared as safe zones. The Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines prohibit their personnel from using artificial intelligence or AI image generator apps. In a memorandum order, DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. said AI gen apps can pose as a security threat prone to identity theft, phishing attacks, and other malicious activities. Teodoro also said that it can be used to create fake profiles. He also reminded the AFP and the DND to adhere to the agency's values and policies. And that's a wrap for tonight. We look forward to bringing you the latest here and abroad, and reminding you all to work hard, stay informed, and be kind, be effused, and catch the news right here. I'm Sharms Espina for PTV News Now. The biggest names in news wires, all under your People's Television, every hour, every week. To give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries. Only here at the People's Television. Ang katanungan na madalas kong marinig mula nung ako'y magpasyang mamumuno ng Departamento ng Pamahalaan ay, bakit agrikultura? Sa palagay ko, ang agrikultura ay isa sa industriya na pinaka nangangailangan ng tulong at malasakit mula sa ating pamahalaan. Ang mga problemang hinaharap ng sektor ng agrikultura ay di lamang humihinto sa mga magsasaka o mangingisda, kundi umaabot sa bawat pamilyang Pilipino. Ang ating ekonomiya ay nakasalalay sa mga malulusog at malalakas na manggagawa. Higit pa sa anong gamot o bitamina, ang masustansya at kayang bilhin na pagkain ang siyang hindi dapat mawawala sa hapagkainan ng bawat tahanan. At dahil naman sa karanasan ko bilang gobernador ng Ilocos Norte, mahigit ng 12 taon, malapit sa puso ko at sa kaalaman ko ang usapin ng mga agrikultura. Nakita ko yung aming nagawa, nakita ko ang maaring gawin. Kaya't alam ko na kaya nating ayusin itong mga problemang hinaharap ng ating mga magsasaka at ng buong agrikultura na sektor. Nitong linggo ay marami tayong pagpupulong kasama ang mga miyembro ng iba't ibang sektor ng agrikultura. Bukod sa lumalalang epekto ng climate change sa ating mga sakahan, ay matunog ngayon ang usapin na pagtaas ng presyo ng ayuda, ng fertilizer. Kahit sa aming social media ay maraming kaming natatanggap na komento tungkol dito.
Halimbawa, galing Kamay, Gakutan, Shira. Salamat po Mr. President, isa po kaming magsasaka. Ang mahal po talaga ng abono, pataba at mga gamit sa pagbubukid. Halos wala na pong kinikita pag nag-aani po kami. Kay Susana Canseco, thank you so much Mr. President for helping hands to all farmers. We are here in Mainit, Surigao del Norte. The price of fertilizer, triple 14 is 1,910 pesos last plantation and it's always increasing. We need more urea. Please control the price, sir. Hoping for your help. Galing kay Marilyn Gumisad Pogoso. Wow, so happy po and thank you so much to our beloved President PBM. Previous week, I heard the agony that most of our farmers felt, the burden, the price of fertilizer. Thank you so much because you heard the sentiments of the farmers. Million thanks to your actions on this matter. Also, I'd like to extend more the problems of our hog and poultry raisers. The feeds here to are in higher price. Please do something on how the price being controlled because it will greatly affect much more in the family budget. So much so, the solutions to curtail on how to sustain our daily needs, especially food, in our table. Naging malaking problema talaga itong presyo ng urea, ng fertilizer. Dahil tumaas talaga ang presyo ng langis. Sumama na rin dyan yung pagtaas ng presyo ng natural gas. At yung natural gas, dyan nanggagaling yung ammonia na linalagay sa urea. Kaya nagtaasan talaga lahat ng presyo. Kaya naman tayo, naghahanap tayo ng tinatawag na non-traditional. Yung mga iba't ibang bansa na hindi naman nating iniimporta noon ay linalapitan na ngayon natin at baka sakali makabili tayo ng fertilizer na mas mura. Kaya merong mga usapin mula sa DTI at saka sa mga fertilizer trader ngayon na para makontrol natin ang presyo ng urea. Sa parte ng gobyerno, ang ginagawa natin ay kinakausap natin ang mga kaibigan natin, mga iba't ibang bansa. Dahil pagka government to government ang naging trading ng fertilizer, mas nakakamura ang gobyerno. Mas mura ang ating pwedeng ibigay na presyo para sa ating mga farmer. Kasabay na rin dyan ang pag-issue ng DBM ng ating e-voucher. Kaya yung aking sinasabi na nagtutulungan ng private sector, nagtutulungan ang gobyerno para naman mas makamura ang farmer at kahit papano merong kinikita. Malaking usapin dito sa lahat ng agrikultura ay ang importasyon. Dati nagkaroon ng importasyon ng galunggong. Nagulat tayong lahat na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. May importasyon ng bigas. At ngayon, ang sinasabi ay kailangan raw mag-import ng asukal. Tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na sugar dito sa Pilipinas, kung bakit kailangan mag-import. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayong na-import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na, baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 tons. Siguro malaki na yung 150,000 tons para sa buong taon na ito. Kaya sa aking palagay, nabawasan natin ng mabuti ang importation ng sugar. Ganito rin ang kinakalkula namin ng mabuti ang importation, hindi lamang sa asukal, kundi pati na sa mga seedlings, pati na sa bigas, pati na feed wheat na tinawag. Yung wheat na ginagawang feeds ng mga inaalagaan nating hayop ay nagtaasan ng presyo. Ang nagawa natin ay tinulungan natin ang ating mga corn growers para sila mag-provide ng feed. So, nakaraos tayo sa nakaraang this last season. Yun lamang, kailangan natin bigyan ulit ng tulong lahat ng ating mga corn growers para paakatin ang kanilang production ng mais at mag-i-import ulit tayo. Ang mahirap talaga dito, ayaw natin mag-import. Ngunit kung hindi sapat ang supply ng pagkain, mapipilitan talaga tayo mag-import. Dahil kung hindi tayo mag-import at mababa ang supply, magtataasa naman ng presyo. Hindi natin maaaring gawin yun sa taong bayan. Habang ang production pa natin ay inaayos pa natin, napipilitan tayo mag-import. Ngunit, tiyakin natin na yung importation hindi naman sobra. Hindi sobra-sobra dun sa pangangailangan. At meron namang supply dito sa Pilipinas.
Kaya't malinaw para sa akin na kailangan direktang tutukan ang agrikultura at isaayos muli ang sistema. Simple lang naman ang pangarap ko. Kailangan magkaroon ng kumikitang kabuhayan ang ating mga magsasaka. Nang sa ganon ay maengganyo ang susunod pang mga henerasyon na ipagpatuloy ang industriyang ito. Pangalawa, magkaroon tayo ng seguridad sa pagkain na di umaasa hanggat maaari sa ibang bansa. At pangatlo, ang magkaroon ng murang pagkain para sa lahat. Ang pangarap ko ay wala ng gutom na Pilipino. At tiyak ko na pangarap rin ng bawat isa sa atin yan. Patuloy ang ating pagpupursige na ibangon at ilaban ang industriyang ito hanggang sa makamtan natin ang mga pangarap na yan. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpaparating ng kanilang pagsusuporta sa lahat ng ating ginagawa sa ating panunungkulan. Laging tandaan na sa lahat ng ating haharapin, ang puso at diwa ng Pilipino ang mananatiling manigit. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, ti mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Boxers of all time. Dito nagsimula ang alamat ng binansagang lindol. Ito sa tanong ko, parang gusto ko makapaglaban talaga. Ako si Bill Velasco hanggang sa susunod na kabanata ng Masters of the Game. Dito lang sa PTV. Sa isang matatag at maunlad na bansa, ang pagpapatibay ng sektor ng edukasyon ang siyang nagsisilbing unang pundasyon. Kaya prioridad ng pamahalaan ang mapalawak lalo ang kalidad ng pag-aaral ng bawat batang Pilipino upang makasabay sa hamon ng makabagong panahon tungo sa isang bagong Pilipinas. Nitong Enero, inilahad ng Department of Education sa pangunguna ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang Basic Education Report 2023. Dito nakasaad ang direksyon ng administrasyon sa pagpapaganda ng sektor ng edukasyon sa mga susunod na taon. Inulunsad dito ang matatag, bansang makabata, batang makabansa,
na siyang magsisilbing roadmap ng ahensya para maisakatuparan ang mga plano at mithiing makatutulong sa mga Pilipinong mag-aaral. If you look at the Matatag agenda, kasama dyan yung curriculum, kasama dyan yung learner welfare, kasama din dyan yung infrastructure natin, at kasama din dyan yung welfare syempre ng ating mga guro. So we believe in DepEd that we have to address all these issues together, simultaneously, para talagang maitaas natin yung antas ng basic education sa Pilipinas. Kung tutuusin, nariyan pa rin ang ilang mga pagsubok na pumapalibot sa sektor ng edukasyon, mula sa pagsasaayos ng school buildings, kapakanan ng mga guro, at maging ang post-pandemic learning situation. Ngunit batid ng DepEd ang mga sitwasyong ganito upang mas mapabuti pa ang pangako ng gobyerno sa taong bayan. When we were preparing for the basic education report, the Vice President wanted to disclose talaga everything. Sabi nga niya, no sugarcoating. Kaya yun yung kinalabasan ng ating basic education report. So bago natin mahikayat ang ating kababayan for a whole-of-nation approach, kailangan ibahagi rin natin sa kanila kung ano talaga yung mga problema ng edukasyon. Diba? There's no point trying to sugarcoat or trying to make things look nicer or brighter than they are. Kasi we have to face the issue na meron tayong ganitong problema sa edukasyon, and from there, ito yung mga steps na gagawin natin para mapabuti natin yung sitwasyon. Nang magsimula ang administrasyon, isa ang DepEd sa mga binigyang prioridad ng gobyerno. Lalo na nang magbalik sa face-to-face classes ang higit 28 milyong mag-aaral. Sa kasalukuyan, halos 99.54% ng mga paaralan ang nagsagawa ng 5 days in-person classes simula nung pandemya. Bukod pa riyan, indilatag na ng DepEd ang kanilang konkretong plano sa susunod na 6 na taon sa ilalim ng Matatag Agenda. Nakapaloob dito ang pagsasaayos ng curriculum, pagpapaganda ng basic education facilities and services, ang kapakanan ng mga mag-aaral, at ang pagsuporta sa mga guro. The DepEd wants to be transparent with our curriculum guide. Gusto natin makita ng publiko kung ano talaga yung nakapaloob sa ating curriculum, lalo na sa bagong curriculum. So we released the curriculum guide last May for public comments, and we have been receiving actually various comments from various sectors. Again, I have to emphasize the point of releasing to the public this curriculum guide is that we don't feel that this is just a DepEd curriculum. It has to be a Philippine curriculum. So dapat lahat involved. Sa mga construction ng classrooms, specifically new construction, yan po ay hindi ginagawa ng DepEd. Yan po ay ginagawa natin with DPWH kasi si DPWH po yung implementing arm sa pagpapatayo, as you know. So, ang nangyayari po is we are coordinating with DPWH. We have a MOA with them kung ano yung gusto nating kalabasan ng classroom. So, at the moment, ang huling balita natin, since nalabas na po ng DBM yung ating budget for new construction, DPWH is already in the process of procuring yung ating mga contractors that will handle the construction. Pinaigting din ng DepEd ang kanilang mga hakbangin upang siguruhing nababantayan ang physical, emotional, and mental welfare ng mga estudyante. Mismong si Vice President Duterte ang nagsabing nakararanas ng emotional abuse at exhaustion ang mga mag-aaral. Kaya naman, pagtitibayin ng ahensya ang inclusive education and positive learning environment sa lahat ng antas ng basic education. Para naman sa mga guro, na itinuturing na mahalagang parte ng sektor ng edukasyon, ilang mga proyekto ang nakalatag na para sa kanila. Nariyan ang scholarship programs, karagdagang allowances, at opportunities na alinsunod sa Philippine Professional Standards for Teachers o PPST. Teacher welfare is really very important. That's why sa DepEd, we always advocate for whatever additional benefits na may bibigay natin sa mga guro. We are working on really reducing the admin tasks, and not just reducing. What we are doing is we are also hiring non-teaching personnel. Nabigyan na po tayo ng 5,000 non-teaching personnel for this year para naman po may sumalo doon sa mga admin tasks na tatanggalin natin sa mga teachers. Aside from that, we are also working with an organization pagdating naman po sa legal advice, free legal aid para sa ating mga teachers. And in fact, now we are also in the process of
finalizing a MOA that will really require GSIS to give proper attention sa welfare ng ating teachers. We will not stop with what we have done. We will still continue to find more ways to help our teachers, especially with career development and career progression. Ngayon namang papalapit na ang second State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nakahanda ang DepEd upang iulat sa bayan ang mga nagawa at magagawa pa ng ahensya upang patuloy na pag-ibayuhin ang estado ng edukasyon para sa kapakanan ng buong bansa. When we look at the Matatag agenda, napakaraming commitments niya, no? But DepEd is really taking on a two-pronged approach. I think that's very important. Anong ibig sabihin nun? Ang traditional solutions natin is to build more classrooms and to hire more teachers. Tama naman po yun. We really have to do that. But alongside yung traditional solutions of building more classrooms and hiring more teachers, we will also maximize technology. We want to institutionalize blended learning in the public school system because this will actually enable us to quickly and efficiently close the gaps pagdating sa classroom shortage, teacher shortage, kasi mababawasan yung pangangailangan natin dahil mababawasan yung mga learners na nasa school. Sa kabila ng mga pagsubok na kinaharap ng sektor ng edukasyon, nananatiling positibo ang pananaw ng DepEd sa mga plano nito tungo sa ikagiginhawa ng mga estudyante at mga guro, mga planong kailangan para makasabay sa nagbabagong mundo. We have taken small steps and we need to take more. The Department of Education under the Marcos administration, guided by the Philippine Constitution, the United Nations Convention on the Rights of the Child, and the Sustainable Development Goals, reaffirms our commitment to improving the quality of basic education in the country. We know that the road will be bumpy, but our direction is clear. We know that the challenges are vast, but we, Filipinos, are resilient. We will overcome. Tayo po ay magiging matatag. Tungo sa isang bansang makabata at batang makabansa. Sa gitna ng globalisasyon, ang layuning palakasin ang sistema ng edukasyon para sa kapakanan ng mga Pilipino mag-aaral ay hindi lang responsibilidad ng DepEd. Ang kooperasyon at pagkakaisa ng bawat isa, pamahalaan at ng buong bansa ay isang mahalagang aspeto para maisakatuparan ang mga pangako ng isang bagong Pilipinas. Serbisyong tapat, mahusay at mabilis, handog ng ating mga lingkod bayan. I-report ang mga sumusunod na paglabag sa maayos sa pagbibigay serbisyo sa mga tanggapan ng gobyerno. Ang pagtangging tumanggap ng aplikasyon o request na kumpleto ang mga requirement. Ang paghingi ng karagdagang bayad o requirement na wala sa Citizens Charter ng tanggapan. Ang hindi pagpapaabot sa aplikante ng disapproval ng kanyang request o aplikasyon. Ang hindi pag-asikaso sa mga aplikanteng nasa tanggapan kapag official working hours, pati na habang lunch break. Ang hindi pagbibigay ng OR o official receipt. At ang paggamit o pakikipagsabwatan sa mga fixer upang mapabilis ang transaksyon. I-report agad ang anumang violation sa contact center ng bayan ng Civil Service Commission. Isang paalala mula sa inyong PTV. Huwag tayo maging dayuhan sa sarili nating bayan. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami
kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Para sa akin, yung pagiging journalist, it's a calling kasi talagang mahirap, challenging, marami kang isasakripisyo, marami kang dapat aralin at marami kang bagay na dapat gawin. Pero kung nasa puso mo talaga yung ginagawa mo at nasa puso mo talaga yung pagiging journalist, palagi ko kayang-kaya mo naman at talagang kahit ano magagawa mo para sa bayan. Ako si Melales Moras on assignment. Because of its official invention of special LGBTQI+ rights, the SOGI bill, when enacted into law, shall forcibly engender and perpetuate a culture of lies, deceit, deception, and duplicity into the life of our country and people. 23 years na natin siyang ipinaglalaban. Mula nung unang final yung anti-discrimination bill and ngayon na mas tumitindi yung diskriminasyon, yung marginalization and disenfranchisement sa LGBT+ people. Dapat mahalin natin yung mga tao, regardless kung anong gender nila. Siyempre, ano rin yun eh. Tao rin yun. Kaya dapat huwag natin i-discriminate. So what people need to understand is that the Social Equality Bill is meant for everyone. It's meant for you and I. About of gender, like mga LGBT. Mga third sex ba yan? Wala po akong masyadong idea po. Sorry, di ko pa siya alam eh. Hindi ko alam eh. Hindi ko po alam talaga yun. Wala po akong idea dyan. Ang familiar lang po ako na parang rights po ng mga part po ng LGBTQIA+ po. Pero yung laman po ng mismong bill, hindi ko pa po masyadong alam. As the name suggests, it is simply an anti-discrimination bill, meaning it tries to combat discrimination at the workplace, in schools, in learning institutions, in the delivery of government services, in access to commercial and public establishments. It seeks to guarantee that all Filipinos, regardless of their sexual orientation and gender identity and expression, can have and enjoy these basic rights without discrimination. And this is for all Filipinos, straight or LGBTQ+. When we do SOGI 101 to communities, totoo naman na overwhelming ang konsepto ng SOGI. Yung sexual orientation, gender identity and expression, and sex characteristics o yung SOGI-SC or SOGI-esque for others ay isang konsepto na nagsasabi na lahat ng tao ay may kakayahan na magmahal, mag-identify ng kanilang sarili at mag-express ng kanilang sarili. Sexual orientation ay kung paano tayo na-attract o nagkakagusto sa kapwa-tao. Kung ikaw ay nagkakagusto sa different sex or gender, you are considered heterosexual or straight. Kapag ikaw ay nagkakagusto sa kapwa-tao na same ang kanilang kasarian, you are homosexual, no? Kasama dito yung gays and lesbians. Kung nagkakagusto ka naman sa higit sa isang kasarian, maaring katulad or kaiba sa iyong kasarian, you are considered bisexual. Yung gender identity is how you identify yourself. Gender identity is how you affirm those roles attached to those genders. You also have genderqueer people or non-binary people. Ito yung mga identities that do not fit yung notions natin sa pagiging lalaki at sa pagiging babae. Gender expression is how you express yourselves. You can be masculine kapag ikaw ay nagdadamit panlalaki,
where you also take roles of being masculine. Maaari rin naman maging feminine ang iyong gender expression kapag ikaw ay nagsusuot ng pambabae. Every human being has masculine and feminine tendencies, and that's completely okay. No? Yung gender expression naman ay isang wide range of spectrum where you can explore how you express your gender. Yung sex characteristics, also known as assigned sex at birth by others, kasi kapag ikaw ay pinanganak, no, kung ano yung makita na genitalia ng doktor, yun yung ina-assign niya. But there are people who are intersex. Yung intersex people have sex characteristics who are a combination of male and female sex characteristics. 17 years and many variations since, the bill finally passed the House of Representatives, only to be stalled in the Senate once more. We are very concerned that in this concept of the bill, where fact will yield to feelings, na criminalize pa yung mga maninindigan based on fact. There is no such thing as a gay gene. Gender identity is feeling. Sex as to whether male or female is fact. Sexual orientation is feeling. Under SOGI bill, talo si fact sa kay feeling. At kung ang ating pong advocacy is for us to be a more inclusive, accepting society, isn't this proposed law also coming up with a special kind of labeling? Pass a law that will protect all people from discrimination and not only one group of people. Wala rong batas na protect sa LGBT, where in fact they're persons. So as persons, ang daming batas applicable to all na dapat i-apply sa kanila, at kapag sila ay na biktima, bigyan din dapat sila ng hustisya under our legal system. Isang sektor lang, bakit hindi lahat? When you talk about anti-discrimination, na di-discriminate din yung iba. Actually, hindi ako agree sa SOGI bill, and to tell you frankly, ako ay gay. Siguro, in nature na ganito tayo, malambot, may pusong babae, okay na yon, given yun eh, kasi eto tayo. Pero kung lalagpas pa tayo dun sa limitasyon na itinakda ng batas ng Diyos, hindi tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ang stand ng Catholic Catechism ay hindi kasalanan ang homosexual. Ang kasalanan ay yung act na ginagawa ng homosexual, yung pakikipagtalik. Ang creation ng Lord is male and female, and at the same time, the purpose of that when it comes to relationship is to produce. I mean, go and multiply. That is what the Bible says. Therefore, ang bagay na ito ay aming tinututulan dahil ito ay taliwas pagdating sa salita ng Diyos. It is unbiblical. And another thing is, hindi kami makapagbahagi pagdating sa repentance kasi it will offend them, and kapag na-offend sila, then definitely we will go to jail. Maganda na meron talaga dapat na batas anti-discrimination regardless kung ano ang iyong gender, ano ang iyong identity, o kung ano ang gusto mong i-express. Pero kung igigiit kasi ng community ng LGBTQIA na magkaroon nito, baka magkaroon lang na mas lalong confusion sa isipan ng mga tao. Kasi sa karanasan nila, bakit nagkakaroon nito? Kasi pakiramdam nila, dinidiscriminate sila. Nagsiya sa babae. Nasis ko siya, ma'am. Doon ka kayo sa lalaki. Dito po tayo. Baka niyo po pinipicturan. Pagaling ka po namin sa guard. Sa babae, sabi ko doon sa lalaki siya, pinipicturan mo niya. I felt shocked. That was the very first time that I've ever been inside a police station. I'm supposed to be the complainant, but I'm the one who's being arrested. And the feeling was worse than when I got handcuffed. And I felt really helpless because no one is there with me. When that incident happened to me, that really opened my eyes that, hey, there's something deeper than just pang-aasar, being laughed at. Na meron talagang stories of discrimination. So that really pushed me to fight for it, to speak about it. For the longest time, transgender people or members of the LGBT are only talked about
simply because they died, nilublob sa inidoro na matay, nilagay sa maleta na matay, and unfortunately, these people can no longer tell their story. Nung Vietnam, yun yung SEA Games na hindi ako nakapaglaro. Ilalaban mo ba yung athlete mo dito sa kahina-hinalang tao na mukhang lalaki na baka mamaya sinasabi lang nila na babae yan pala lalaki. May mga ibang doktor talagang dito double check nila yung kasarian ko. So nung nag-training kami, yun nga yung sinabi sa akin ni coach na mag-sports bra ka, ganyan. Magpahaba ka ng buhok, tapos magsuot ka ng mga fitted para makita nila na talagang babae ka. Then, ginawa ko yon. Kaya nung time na yon, ilang ka mag-training kasi halos lahat ng mata ng tao nasa'yo. Kasi parang ikaw yung binabantayan nila eh. Parang sinakloban ka nila ng tatlo ba kasi wala kang laya. Kung bagay ibon ka na walang pakpak. Discrimination does happen in our country. In fact, Philippines is touted as one of the most tolerant societies in the whole of the world. But then tolerance is one thing and acceptance is another. In terms of legislation, in fact, we do not have any specific law that deals with discrimination in our country. Hence the need for the SOGI Equality Bill. Napaka-importante na maintindihan ng bawat Pilipino yung konsepto ng SOGI. And actually yung message of equality na lahat ng tao, iba-iba man tayo ng kasarian, lahat tayo pantay-pantay. The LGBTQ are not asking for special treatment, just for equality. Isinusulong nito yung pantay-pantay na karapatan, yung pagkilala sa ibang pagkakilanlan, more than sa babae, sa lalaki. Hindi ito special rights para sa mga bakla o tomboy lang. It's not just for us, it's for every single Filipino who are fighting for their identities. We're just like anyone else. Want a society where all Filipinos are made to feel welcome, where all Filipinos are afforded their basic rights, where all Filipinos are given opportunities to make their lives better without discrimination. Equal rights, equal opportunities, and equal protection under the law ang dapat nating isulong sa ating bansa. Limampung taon ng tapat na pagsiserbisyo, kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao,
PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And through the power of 6 digital transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Gaano nga ba kahalaga ang mga makakalap na datos dito sa 2022 Census of Agriculture and Fisheries? Ito po ang ating sasagutin. At sana'y maipiliwanag namin sa inyo kung bakit sa pagkalap ng datos ay makakabuti ito hindi lamang para sa mga magsasaka at mangingisda kundi sa buong bansa. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida. What's up mga kabarangay at ka-SK? Ngayong October 30, i-flex natin ang kapangyarihan nating bumoto. At makilahok tayo sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sa araw na yon, lahat tayong registered voters ay boboto ng isang barangay chairman, 7 miyembro ng Sangguniang Barangay, isang SK chairperson at 7 SK councilors. Ang lahat ng mananalo ay magsisilbi hanggang Disyembre ng taong 2025, ang nakatakdang petsa ng susunod na lokal na eleksyon. Ang kandidato ay kailangan Filipino citizen, rehistradong botante, at residente ng barangay kung saan siya ay tatakbo ng hindi bababa sa 1 taon. Kayang bumasa at sumulat sa Filipino, Ingles o iba pang lokal na lengguwahe. At least 18 years old para sa barangay positions at 18 hanggang 24 years old para sa SK positions. Paalala lang din ha, bawal tumakbo ang SK aspirant na may kamag-anak na kasalukuyang opisyal hanggang 2nd civil degree of consanguinity. Ibig sabihin, hindi pwedeng tumakbo kung ikaw ay may lolo, lola, tatay, nanay, asawa o in-laws na kasalukuyang nanunungkulan sa lugar ninyo. Guys, ang ating barangay at SK officials ang nagpapanatili ng kaayusan, nagtatakda at nagpapatupad ng mga proyekto para sa ikauunlad ng ating barangay. Let's use the power of our votes para pumili ng tamang leader sa ating komunidad. Kabilang ka dito, kaya naman makiisa tayo sa 2023 Barangay at SK Elections, isang paalala mula sa PTV. Isang pribilehiyo na may kakbay na responsibilidad. Pribilehiyo dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na maging tagapaghatid ng balita sa publiko. Responsibilidad kasi dapat yung impormasyon na ibinabahagi namin sa madla ay totoo at mapagkakatiwalaan. So, being a journalist is not just a job, but more of a life that you have to live with genuine passion and dedication. Siyempre, yung may mataas na prinsipyo. Yun, ang ibig sabihin ng pagiging isang mamahayag para sa akin. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin itong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa, gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pang-aalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking
Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahinahinala. Sama-sama nating supuin ang problema ng human trafficking. Impormasyon ang bisa at lakas para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Masiksik na aksyon at may init na balitang sports ang mapapanood. Hatid ng ating teammates mula Lunes hanggang Biyernes sa Ulat Bayan. At lalo pang sisigla ang inyong Sabado sa iba't ibang kwentong sports kasama si Sheila Salaysay. Achieve naman ang physical at mental wellness kasama sila Handstand at Mig Siozon. Lahat ng yan mapapanood sa PTV Sports dito lang sa PTV. Huwag tayo maging dayuhan sa sarili nating bayan. Karamihan sa amin ay nag-asawa na lang, walang pinag-aralan, hindi po kami educated. Bakit ipinanganak ako na IP ako na parang walang mga opportunity na para sa amin? Nagbabaon kami, kanin lang, ang ulam, bagoong, gano'n. Talagang wala nang kaya ang magulang ko. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Tahanan ng mga award-winning documentaries. Public Eye sa PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Nagbabalik ang batikan at matapang na broadcaster na inyong pinagkakatiwalaan. Yar, matanong ko lang, saan nyo kinukuha ang tubig nyo? Hindi naman siguro sa Burak, ano po, o sa Imbornal. Ang hinahanap natin, yung hoarding. Okay. 3 buwan na sa mga bodega eh. Anong tawag mo doon?
Erwin Tulfo sa Punto Asintado Reload. Kasama ang isa pang astig na mamamahayag, Aljo Bendijo. Talaga walang sa-isa itong oil deregulation. Dapat i-regulate na ng pamahalaan. Tiniwangwang na lang, ha? Yun ng developer. Bayad na ito. Mga iring, mga pusang iring. Punto Asintado Reload. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 ng umaga. Simulcast over Radyo Pilipinas. At mapapanood dito lang sa inyong People's Television. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. $4 bilyong na alaga ng investment agreements na selyuhan sa official trip ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Saudi Arabia. Pangulo nakatakdang humarap sa Pinoy community doon. Nakararaming Pilipino, positibong bubuti ang lagay ng pamumuhay sa susunod na 12 buwan, batay sa isang survey. Davao de Oro, diyanig ng malakas na lindol kaninang madaling araw. Libo-libong illegal na campaign poster, pinaklas ng Comelec. Unang araw ng kampanya para sa Barangay SK elections, naging matiwasay. Naagnas na katawan ng isang babae, natagpuan sa isang apartment sa Tanza, Cavite. 8 milyong pisong halaga ng shabu na diskubre kasamang Nigerian, pinaghanap na ng mga otoridad. MMDA itinakda na ang adjusted operating hours ng mga mall bilang paghanda sa nalalapit na Kapaskuhan. At panahon ng taglamig, umiiral na sa bansa ayon sa Pag-asa. Magandang gabi, Pilipinas. Bayan, mahigit $4 bilyong na halaga ng business agreements ang napagkasunduan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga oil and tech companies sa Kingdom of Saudi Arabia. Nakatakda rin siyang umarap sa ating mga kababayan doon bago bumalik ng bansa. Kumuha tayo ng update at naroroon si Kenneth Pasyente live. Kenneth? Aljo, bilyong halaga ng business deals ang nakuha ng Pilipinas sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Saudi Arabia. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ilang negosyante sa Saudi Arabia ang business agreements na nagkakahalaga ng $4.26 billion. Kabilang narito ang mula sa ilang oil at tech companies sa KSA. Ayon sa Pangulo, makatutulong ito sa maraming Pilipino maging sa ekonomiya ng bansa. With an estimated value of over $120 million, the agreements that will be signed today are set to benefit more than 15,000 Filipinos in training and employment opportunities across a wide range of professions in the construction industry. To our current and future business partners, I hope that this meeting has served as an excellent platform for building greater and closer partnerships between the Philippines and the Kingdom of Saudi Arabia. Ipinagmalaki rin ng Pangulo sa harap ng business leaders ang magandang itinatakbo ng ekonomiya ng bansa na anya'y patuloy na lumalago. Patunay rito ang 7.6% na GDP growth na pinakamabilis mula noong 1976 at ang pagtaas ng foreign direct investment.
Ayon sa Pangulo, bunsod ito ng mga hakbang ng pamahalaan, kabilang na ang pagpuksa sa red tape at pagpapababa ng cost of doing business. I assure you that the Philippine government is steadfast in its commitment to continuously support current and prospective Saudi investors. Ipinunto rin ng Pangulo ang ilang legislative amendment na ginawa ng administrasyon para mas maging bukas ang bansa sa foreign investment. Hindi rin nawala ang panghihikayat ng punong ehekutibo sa business leaders na maglagak ng puhunan sa Maharlika Investment Fund. Umaasa rin ng Pangulo na matuto ang Pilipinas mula sa KSA kung paano pamamahalaan ang ganitong uri ng sovereign funds. At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors. We look forward to benefiting not just from Saudi investments, but also from the Kingdom's extensive experience in managing such funds. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, magsisilbing daan ang pamumuhunan sa MIF para mapabilis ang nasa 197 flagship infrastructure projects ng bansa. Kasabay ang pagtiyak sa Saudi Arabia business community na prioridad ng Pilipinas na mapangalagaan at maingatan ang mga pumapasok na investment sa MIF. Financial reporting shall be in accordance with the relevant international financing reporting standards and principles. There will be 3 layers of audit based on law by an internal auditor, a third-party external auditor, and a supreme audit agency independent of the government. Nagpahatid naman ang Saudi businesses ng kagustuhan na mamuhunan sa Pilipinas. We're pleased at the success we have seen so far, and given the extensive reforms being driven under your Philippine Development Plan, we're very excited about the future of partnership between our two nations. Ang Aramco na state-owned petroleum at natural gas company ng Saudi Arabia ay handa rin para sa long-term supply sa Pilipinas. We are actively in discussion with a number of partners in the Philippines for long-term supply arrangements. And if we're lucky, inshallah, we will have one day an Aramco gas station or Aramco lubricants being sold directly to consumers in the Philippines. Nakiisa rin ang Pangulo sa pagsisimula ng ASEAN Gulf Cooperation Council Summit kasama ang iba pang leaders ng mga bansang kasapi sa ASEAN. Layon nito mapagtibay ang relasyon ng dalawang rehiyon. Dito, binigyang diin ng Pangulo ang commitment ng administrasyon na maisulong ang pangangailangan na maiprioridad ang usapin ng food at energy security, logistics at supply chains, digital transformation, maayos na daloy ng kalakal, gayon din ang pagsulong ng proteksyon at kapakanan ng OFWs. Aljo, matapos nga yung summit na yan ay inaasahang dadalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isang event kung saan kikitain niya at kukumustahin yung mga overseas Filipino workers dito sa Riyadh, Saudi Arabia. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Aljo. Maraming salamat, Kenneth Pasyente. Umani ng batikos ang ginawang airstrike ng Israel matapos itong tumama sa isang simbahan sa Gaza. Habang may panawagan naman ang World Health Organization sa Egypt hinggil sa pagbubukas ng Rafah crossing para sa humanitarian aid. May ulat si Joyce Salamatin. Inuulan ng batikos ang Israel matapos mamatay ang ilang individual na pansamantalang nanunuluyan sa compound ng Greek Orthodox St. Porphyrius Church sa Gaza. Ayon sa Hamas-controlled Interior Ministry, naglunsad ng airstrike ang Israel sa lugar. Kinokondena ng publiko ang insidente at ang nagpapatuloy na pag-atake sa Gaza Strip. Sa ngayon, bineberipika na ng Israeli Army ang insidente. Aabot na sa hanggang 300 ang bilang ng nasawi sa pagsabog sa isang hospital sa Gaza. Base ito sa Preliminary Intelligence Assessment ng Amerika. Naniniwala rin ang US na hindi ang Israel ang responsable sa naturang pag-atake. Samantala, nakatakdang magpadala ng 2 Iron Dome missile defense system ang Estados Unidos sa Israel. Ang naturang Iron Dome system ay unang binili ng Amerika sa Israel para protektahan ang teritoryong Guam mula sa Chinese missiles.
Bukod dito, nakatakda pang humiling ng karagdagang military funding si US President Joe Biden para sa Israel. 5 truck na medical supply ang nakahanda na sa border ng Gaza at Egypt ayon sa World Health Organization. Ikinalugod ng World Health Organization ang pagpayag ng Egypt na buksan ang Rafah crossing. Pero hiniling nito na sana ay pahintulutan na rin ang pagpapadala ng humanitarian aid sa Gaza araw-araw. Sa kabila nito, nag-aalangan pa rin ng Egypt na buksan ang border nito para sa mga Palestinian. Nangangamba kasi ang Egypt na oras na ilipat ang mga Palestinian mula sa Gaza patungong Sinai ay magiging base na ang Sinai para sa paglulunsad ng operasyon kontra Israel. Kasabay nito, mas tumindi naman ang tensyon sa West Bank sa pagitan ng mga Israeli soldiers at mga Palestinian. Nauwi kasi sa gulo ang mga ikinasang kilos protesta. Habang kabi-kabila ang kilos protesta rin ang ikinasa ng mga sumusuporta sa Palestine sa iba't ibang bansa. Kinukondena kasi nila ang patuloy na paglulunsad ng airstrike ng Israel at ang pahirapang paghahatid ng humanitarian aid sa Gaza. Sa ngayon, may higit 4,000 na ang namatay sa nagpapatuloy na girian sa pagitan ng Israel at Gaza, kung saan sa panig pa lang ng Gaza ay papalo na sa may higit 3,700 ang nasawi. Joy Salamatin para sa Bayan. At lumapag na sa NAIA kanina po ang ikalawang batch ng mga Pilipinong inilikas mula po sa Israel. Agad binigyan ng tulong ng pamahalaan ng mga repatriated OFW. Yan ang ulat ni Rod Lagusa. Rod. Aljo, dumating ngayong hapon ng Biyernes ang pangalawang batch ng overseas Filipino workers mula dyan sa kaguluhan sa Israel. Pasado alas 3 ng hapon kanina nang lumapag dito sa NAIA Terminal 3 ang panibagong batch ng mga overseas Filipino workers sakay ng Etihad Airlines. 8 dito ang lalaki habang 10 naman ang mga babae. Mula sa bilang na ito, 14 ang mga caregiver at 4 naman ang mga hotel worker. Ayon kay DMW Undersecretary Maria Antoinette Velasco Aliones, 10 sa mga ito ang tapos na ang kontrata habang 8 naman ang nagdesisyon na tapusin na ang kanilang mga kontrata. Anya, 8 sa mga repatriated OFW ang nangangailangan ng medical attention dahil meron dito ang may sakit sa puso o tumaas ang blood pressure. Prioridad na mabigyan ang mga umuwi ng psychological aid dahil sa trauma na kanilang naranasan sa Israel. Takot ang pangunahing dahilan ng mga OFW na umuwi lalo't nangangamba sila sa kanilang kaligtasan. Isa dito si Elmer na kasama sa mga umuwing Pilipino ngayon. Ito ang unang beses niya na magtrabaho sa ibayong dagat. Tinapos na niya ang kanyang kontrata na meron pa sanang higit 2 taong natitira. Nang matanong kung babalik pa siya sa Israel, anya sa ngayon ay hindi siya makapagdesisyon. Kasama din sa mga umuwi ngayong araw ang isang OFW na kasama sana sa unang batch noong Miyerkules matapos mabigyan na ng travel clearance. Naiwan kasi siya sa Abu Dhabi ang naturang OFW dahil nakaranas ito ng pananakit ng dibdib. Sila na ang ikalawang batch ng mga repatriated OFW mula sa Israel kasunod ng pag-atake ng Hamas. Nakatanggap din ng paunang tulong ang mga repatriated OFW mula sa DMW, OWA, DSWD, TESDA, DFA at DOH. Ayon sa DMW, ito ang whole of government approach para makapagbigay ng agarang tulong sa mga umuwing OFW. Kasama sa ibinigay na tulong sa mga lumikas na OFW ay tig 120,000 pesos. 50,000 pesos ay galing sa DMW at panibagong 50,000 pesos ang galing sa OWA habang 20,000 pesos naman ang mula sa DSWD. May vouchers naman na ibinigay ang TESDA para sa kanilang magiging training. Kasama sa sumalubong sa mga OFW ay sina OFW Party List Representative Marisa Magsino, TESDA Deputy Director General Vidal Villanueva at OWA Deputy Administrator Hani Aquino. Aljo, ayon sa DMW, nananatiling hamon ngayon ang pagkakaroon ng regular na flight sa Tel Aviv. Itong tinatrabaho ngayon ng OWA at DMW at sa oras na magawa nila ito ng paraan, ito ay makakatulong para sa mga susunod pa na repatriation flights ng ating mga OFW pauwi dito sa Pilipinas. Aljo. Ang tanong naman dito ngayon, Rod, yung mga kababayan nating naiipit, no? Itong mga nakapangasawa nga ng mga Palestino sa Gaza. Oras na magbukas ang o bubuksan na ang Rafah crossing border ay makakatawid na nga ang ating mga kababayan.
Naitanong mo ba sa mga opisyalis natin dyan kung papaano ang repatriation naman ng ating mga kababayang makakatawid na from Gaza to Egypt? Unfortunately, Aljo, sa ngayon ay taga-DMW, si Yusek Aliones ang nakausap natin. Pero matatandaan natin na sinabi na dito ni Undersecretary Eduardo De Vega ng DFA na sakaling payagan na magbukas tong border sa pagitan ng Gaza Strip at Egypt ay nakahanda na ang mga tauhan ng embassy dyan sa Cairo para sila ay matulungan na makauwi dito sa Pilipinas. Aljo? Isa lang natanong mo kanina kung gusto nyo bang bumalik pa matapos ang kanyang naranasang trauma sa Israel. Yung halos lahat ba ay ganon din ang kanilang tugon na magdadalawang isip silang babalik muli sa Israel? Aljo, itong nakausap natin na OFW na si Elmer na taga Pampanga, nang matanong natin siya kung sakaling umaayos na ang lagay ng sitwasyon sa Israel ay kung magbabalik ba siya para magtrabaho doon. Sa ngayon ay hindi siya makapag-desisyon dahil nga natatakot siya. Kanina nung habang ni-interview namin siya, according kay Undersecretary Aliones ng DMW, ay nanginginig ang kanyang kamay habang sinasagot niya ang tanong ng media. At binanggit din kanina ni Yusek Aliones na karamihan sa mga OFW na nakauwi ngayon ay takot sila sa nangyaring karanasan nila, lalo na pag-atake ng Hamas dyan sa Israel. Aljo? Alright, maraming salamat, Rod Lagusan. Samantala, nakahanda ang Commission on Higher Education na bigyan ng scholarship ang mga anak ng 4 na Pilipinong namatay sa labanan sa Israel at Gaza. Ayon sa CHED, may nakalaang educational assistance para sa ganitong sitwasyon sa ilalim ng Universal Access to Quality Tertiary Education. Bukod sa mga naulila, tutulong din ng CHED sa mga kwalipikadong anak ng mga Pinoy na narepatriate mula sa Israel. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng ahensya ng gobyerno na tulungan ang pamilya ng mga OFW na naapektuhan ng kaguluhan sa Israel at Gaza. Tumaas naman ang bilang ng mga Pilipinong naniniwalang bubuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa susunod na 12 buwan, batayan sa isinagawang survey ng Social Weather Station. Yan ang ulat ni Mark Fetalco. Nakararaming mga Pilipino ang naniniwalang bubuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa susunod na 12 buwan. Sa survey na isinagawa ng Social Weather Stations, 46% ng mga Pinoy ang nagsabing mas gaganda pa ang kanilang quality of life. 44% ang nagsabing walang magiging pagbabago sa kasalukuyan nilang sitwasyon, habang 5% ang nagsabing mas lalala pa ito. Excellent ang nakuhang Net Personal Optimism Score na 41, 3 puntos itong mas mataas kumpara sa kaparehong survey noong Marso. Ayon sa SWS, dahil ito sa pagtaas ng puntos sa Visayas at Balance Luzon, kasama ang steady score sa Metro Manila at pagbaba sa Mindanao. Isinagawa ang survey mula June 28 hanggang July 1 o bago ang ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kung saan inilahad dito ng punong ehekutibo ang mga hakbang at plano ng pamahalaan para isulong ang kapakanan ng bawat Pilipino. Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya. Dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan. Sa ngayon, patuloy ang pag-arangkada ng iba't ibang mga programa ng pamahalaan na nakatuon sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga Pilipino. Kabilang na riyan ang pagpapatupad ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ng DSWD, pagpapalakas sa sektor ng agrikultura para sa pagkamit ng ating inaasam na food security, at ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program. Kumpiyansa ang pamahalaan na sa tulong ng mga ito at ng iba pang mga hakbang ay mababawasan ang bilang ng mga mahihirap na Pilipino. Mark Fetalco, para sa Bayan. Ibinahagi ng National Food Authority na may ilang palay trader ang sadyang nagmamanipula ng presyo sa palay.
upang magkaroon ng artipisyal sa pagtaas nito. Kaugnay niyan, nakipag-ugnayan ng Agriculture Department sa NBI upang imbestigahan ang mga sangkot sa price manipulation. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Minamaniubra ng ilang palay trader ang supply ng palay kaya nagkaka-artificial price hike pati sa presyo ng bigas. Ito ang sinabi ng Administrator ng National Food Authority o NFA sa isinagawang weekly news forum ng PIA kaninang umaga. This is a free enterprise and some people would take advantage and speculate. No? So they're taking more risk, no? Thinking that they will still benefit out of that trade. No? Kamakailan nanawagan ang grupo ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa Pangulo na ibalik ang price cap sa bigas. Ayon pa sa grupo, nasa 21 hanggang 29 pesos na kada kilo ang farm gate price ng bagong ani at tuyong palay. Pero paliwanag ng NFA, posibleng inaasahan ng mga palay producer na tataas ang presyo ng palay dahil sa El Nino. Kaya sadyang minamaniubra nila ang presyo nito. Probably need to stock up more, no? Because of in preparation for El Nino. No? And this is not unique to the Philippines. This is a global event. No? This is also why probably prices of palay has already gone up. No? And I think many of the traders right now are buying more local palay. Nakipag-ugnayan na ang Department of Agriculture sa NBI para imbestigahan ang mga sangkot sa price manipulation. And the President is putting a lot of emphasis on that so that yung unnecessary opportunistic or improper conduct of trade has to be minimized or even eliminated. Pero giit niya, sa ngayon, marami pang supply ng palay sa bansa na sasapat para sa susunod na harvest season. Ito rin ang dahilan kaya tama lang na alisin na ang price cap sa bigas. There is still quite a high inventory because we're still about to finish our peak harvest. No? And this harvest would be able to provide us about close to 5 months of our consumption. Noel Talakay para sa Bayan. Handa na po ang MMDA sa inaasang pagdami ng mga sasakyan sa kalsada habang papalapit na ang Kapaskuhan. At kasama sa mga ikinakasa ang ilang hakbang upang lumuwag ang daloy ng traffic sa mga paunahing lansangan dito po sa Kalakang, Maynila. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Ramdam na ng mga motorista gaya ni Sheen ang mabigat na trapiko buhat nang magsimula ang Burr months. Kaya naman gumagawa siya ng diskarte para makaiwas dito. Most of the time, expressway na lang minsan para less hassle or less consume sa time. Mas early na lang umaalis, ganon. Sabi ng MMDA, hanggang 14% ang nadadagdag sa volume ng mga sakyan habang mas lumalapit ang holiday season. Kaya naman ilang hakbang ang gagawin para maibsan ito. Una na rito ang pagbabawal sa paghuhukay o excavation project sa mga kalsada. Pero exempted ang mga flagship project ng gobyerno gaya ng flood control o emergency leak repairs. Muli ring magkakaroon ng adjustment sa mall hours sa buong Metro Manila sa Nobyembre na magbubukas mula alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Ang mga delivery ay papayagan lamang din tuwing gabi maliban sa perishable goods gaya ng pagkain. Gagawin na lang tuwing weekend ng mga mall-wide sale. Inoobliga rin ang mga mall na magpasa ng kanilang traffic management plan 2 linggo bago ang kanilang malakihang sale o iba pang event. Ang mga nasabing hakbang ay ipatutupad simula sa November 13 at magtatagal hanggang January 8. I-extend din ang duty ng mga traffic enforcer ng MMDA hanggang alas 12 ng hating gabi para sa management ng trapiko. Ito naman po ay taon na natin ginagawa na meron po tayong mga measures para po at least maibsan yung traffic, mabawasan po ang sasakyan sa ating mga lansangan at masiguro po na mamamanage natin well yung traffic para po hindi po maging parking lot ang ating mga lansangan. Hanggat maaari, hindi na rin nuhuliin o palalagpasin muna ang simpleng traffic violation gaya ng swerving
upang hindi na makadagdag pa sa bigat ng daloy ng mga sakyan. Pero sabi ng MMDA, case-to-case basis ito at gagawin lamang tuwing rush hour. Case-to-case basis yan. Ang instructions natin ay tingnan ng enforcers kung pwede nang hulihin at hindi. Pero pag hinuli niya, ibig sabihin hindi siya simple or light violation. So, hindi pwedeng i-argue ng motorista na, hindi, utos ni chairman, simple violation. The mere fact na hinuli siya, ibig sabihin hindi siya simple violation. Nakalatag naman ang Oplan Undas ng MMDA kung saan 1,400 ng kanilang mga tauhan ang ide-deploy sa mga lugar malapit sa sementeryo upang umalalay sa publiko. At dahil papalapit ang holiday, inaasahan ang pagsulpot ng mga kriminal, bagay na tutugunan ng PNP. Hindi po tayo nagkukumpiyansa dyan. Kaya nga maliban po doon sa ating mga security deployment relating to BSKE 2023, hindi natin nakakalimutan yung ating regular enhanced managing police operations, yung ating police visibility and presence doon sa mga identified crime-prone areas at hotspots, ay hindi natin inaalis yung mga mobile and foot patrol po natin dyan to make sure na hindi po tayo nalulusutan ng mga street crime perpetrators. Sa antas ng krimen sa buong bansa, patuloy itong bumaba sa 8.4% hanggang ngayong buwan at nais itong mapanatili ng PNP. Patrick De Jesus para sa Bayan. Ulat Sports naman tayo, opisyal na ang record ni Filipino powerlifter Joyce Reboton sa talaan ng Guinness Book of World Records. Binasag ni Reboton ang world record sa kategorya ng most number of bodyweight squat lifts in 1 minute for a female. Ito'y matapos niyang makumpleto ang 47 reps sa kanyang attempt nitong nagdaang ika-4 ng Pebrero. Sa social media, binahagi ni Reboton na opisyal nang kinilala ng Guinness Book ang kanyang achievement. Kasabay nito, natanggap na rin ni Reboton ang kanyang certificate at medalya mula sa Guinness. Gumawa na naman ng kasaysayan si Jack Daniel Animam bilang unang Pinay na makapaglaro sa Women's Chinese Basketball League o WCBA. Sa una niyang laro bilang miyembro ng Wuhan Shengfan, muntik ng makapagtala ng double-double ang Gilas Pilipinas Women's Center matapos nitong umiscore ng 10 puntos sa may kasamang 9 na rebound at 3 steal. Subalit hindi naging sapat ang masiglang debut ni Animam upang masungkit ang tagumpay kontra Inner Mongolia Nongchin. Natapos ang laro sa final score na 64-71. Bago sumalang sa kanyang WCBA debut, matatanda ang pinangunahan ni Animam ang Gilas Pilipinas Women sa kanilang Asian Games Maiden Campaign. Siya rin ang kauna-unahang basketballistang Pilipino na nakapaglaro sa Europa. Susunod na makakaharap ni Animam at ng Shengfan ang Fujian Zoten ngayong Biyernes ng gabi. Marami pa tayong sports update mamaya. Tutok lang bayan. At samantala, ilang lugar sa Davao Region niyanig po nag-magnitude 5.9 na lindol kanina madaling araw at ito'y naramdaman din sa ilang bahagi ng Surigao del Sur. At detalye sa ulat ni Julius Pacot ng PTV Davao. Suspindido ang klase sa lahat ng antas mula sa pampubliko at pribadong paaralan sa buong probinsya ng Davao de Oro. Ito'y matapos ang pagtama ng magnitude 5.9 na lindol kaninang madaling araw. Base sa datos ng DOST-PVOX, naitala ang pagyanig kaninang alas 2:58 ng madaling araw kung saan ang sentro nito ay sa New Bataan at may lalim ng 5 kilometers. Inabisuhan naman ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga ang lahat ng local government units na inspeksyonin ang lahat ng mga pasilidad, lalo na ang mga paaralan para masiguro ang structural integrity ng mga ito. Actually, kung nagawat yun na report ng damages, pati sa Davao de Oro, ongoing pamanggodan nila ang building inspection o assessment dito. I-prioritize nila ang mga school buildings o government buildings. Matong nag-declare sila o suspension of classes lang. Naitala ang intensity 5 sa Caraga, Davao Oriental, New Bataan, Maragusan at Pantukan, Davao de Oro. Samantala, nasa intensity 4 naman ang naramdaman sa Nabunturan, Compostela, Moncayo, Mawab, Montivista, Laak, Mabini at Mako sa Davao de Oro.
Intensity 3 naman ang naranasan sa Davao City at sa Tagum City, Davao del Norte at Intensity 1 sa Bislig at Tandag City, Surigao del Sur. Sa instrumental intensities, nasa Intensity 4 ang Nabunturan, Davao de Oro, Intensity 3 ang Malungon, Sarangani, Intensity 4 ang Magpet, Alamada, Cotabato, Davao City, Matanao, Davao del Sur, Don Marcelino, Davao Occidental, Coronadal City, Tupi at Tampakan, South Cotabato. Sa kasalukuyan, wala pang naitalang pinsala na dulot ng naturang lindol, ngunit nagpapatuloy pa rin ang assessment ng mga otoridad. Nagkaroon naman ng power interruption sa Pantukan, Davao de Oro, Davao Oriental, Caraga, Lupon, San Isidro, Tarragona at Mati City sa Davao Oriental. Pero as of 6:56 a.m. ay naibalik na ang supply ng kuryente sa nasabing mga lugar. Julius Pakot para sa Bayan. Ramdam nyo na ba ang unti-unting paglamig ng panahon? Abay, sabi po ng Pag-asa, marami ng indikasyon na nagsisimula na ang panahon ng Northeast Monsoon o amihan. Kabilang dito ang pagiging dominanteng weather system ng northeasterly wind flow na nagdadala ng malamig na hangin. Gayunman, dahil sa El Nino, malaki ang tsansang makaranas na ng below normal na mga pag-ulan na maaari pong magdulot ng tagtuyot sa ilang lugar sa bansa. Makakaranas pa rin ng kalat-kalat na pag-ulan ng Metro Manila, Calabarzon, Aurora, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan at Camarines Norte. At dahil po yan sa shear line o ang pagsalubong ng mainit at malamig na hangin. Nang dahil naman sa Northeast Monsoon o amihan, magkakaroon ng mahinang pag-ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao at Kalinga habang bahagyang magiging maulap sa Ilocos Region, natitirang bahagi ng Cordillera at Cagayan Valley na may isolated light rains. Posible namang makaranas ng isolated rain showers at thunderstorms sa natitirang bahagi ng bansa. At sa pagbabalik ng Ulat Bayan, tinaguriang pork barrel queen na si Janet Lim Napoles, hinatulan ng Sandigan Bayan ang higit 60 taong pagkakakulong. Nabubulok na bangkay po ng isang babae na tagpuan sa isang bahay sa Tanza, Cavite kasama ang 8 milyong pisong halaga ng shabu kasamang Nigerian pinaghahanap. At libu-libong campaign posters at mga tarpaulin sa ilang lugar, pinagbabaklas ng COMELEC kung bakit alamin. Yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa Saad Gayuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Wala ng buhay at hubot-hubad pa. Namatagpuan po ang bangkay ng isang babae sa Cavite. Hinala ng mga pulis posibleng na-overdose sa droga ang biktima. Yan ang ulat ni Bian Manalo. Hubot-hubad na nang matagpuan ng mga otoridad ang babaeng ito sa isang bahay sa Tanza, Cavite.
Kinilala ang biktima na si Kate Molina Soliano, 25 taong gulang na residente ng Naik, Cavite. Sa report ng Cavite Public Information Office, wala umanong nangyaring foul play at tanging pagbula lamang ng bibig nito ang nakita na hinihinalang na overdose dahil sa ininom nito. Possible na pinagamit siya ng illegal drugs? Maaari po, pero tinitingnan pa rin po yung mga ganong anggulo kung drugs nga po yung kanyang pagkaka-overdose po o ano pa po, maaring sanhi po nung ng kanyang pagkamatay. Makikita po natin o malalaman po talaga natin base po dun sa autopsy report. Isa sa mga itinuturong huling kasama ng biktima ang Nigerian national na siyang nagrenta sa bahay kung saan nakita ang bangkay ng biktima. Sa investigasyon ng pulisya, mismong ang dayuhan ang nag-report sa katiwala ng bahay hinggil sa insidente. Kaya't agad na humingi ng saklolo ang katiwala sa barangay. At yung suspect naman po ay tukoy na rin naman po ng ating mga kapulisan at sa ngayon po ay ongoing pa rin po ang investigation tungkol po dito. Sa patuloy na pagsisiyasat ng mga pulis, tumambad sa kanila ang mahigit 1 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 8.2 million pesos. Inaalam din ng mga otoridad ang pinagmula ng kontrabando, maging ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng biktima. Kung titingnan natin sir yung mismong crime scene, wala po siyang saplot. Pwede pong may gumamit sa kanya. Pero still sir, mag-release pa rin po tayo dun sa report po na ilalabas po ng ating forensic unit. Nagpaalala naman ang mga pulis sa publiko na maging maingat sa mga nakakausap sa social media. Pinaparalanan po namin ang lahat po ng kababaihan, kabataan at even po yung mga adult na po na may malawak na pag-unawa at pag-iisip na maging mapanuri, maging maingat po sa pakikipag-usap through social media sa mga taong hindi po lubusang kakilala na maaari po na magresulta po sa kapahamakan po natin. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente, habang tinutugis na rin ang sospek na posibleng maharap sa kasong pagpatay at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa bayan. Arestado ang 6 na drug suspects sa magkakahiwalay na operasyon sa Quezon City, Makati at sa Albay. Nagbabalik si Bien Manalo. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng Makati City Police Station Drug Enforcement Unit sa East Rembo, Makati City. Naaresto sa operasyon ang 2 drug suspect na kinilalang sina alias Dada at alias Basher, habang nakatakas naman si alias Philip. Na-recover din sa mga suspect ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang 3 drug suspect sa buy-bust operation ng PDEA Luzon sa parking lot ng isang mall sa Quezon City. Nasa kote sa mga suspect ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng umano'y shabu, budel money at mga gamit sa droga. Mahigit 170,000 pesos na halaga naman ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa pinaigting na anti-illegal drugs campaign ng PDEA Albay. Arestado ang isang alias Robert na dating OFW. Nasamsam din kay alias Robert ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa bayan. Aabot sa 6 na bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang sinira ngayong araw ng PDEA. Ginawa ito sa isang waste management facility sa 13 Martires sa Cavite, kung saan sinira mga ito sa pamagitan ng thermolysis o matinding init. Kabilang sa iligal na drogang sinira ang 274 kilos ng shabu na naharang noong October 6 sa Manila International Container Port.
Tiniyak naman ng PIDEA ang patuloy na tagumpay ng kampanya kontra droga sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kung saan umabot na sa 3,000 kilo ng illegal na droga ang nasabat sa nakalipas na taon. Samantala, hinatulan ng Sandigan Bayan ng 64 na taong pagkakakulong ang negosyanteng si Janet Lim Napoles. Napatunayang guilty si Napoles sa 4 na bilang ng graft at malversation of public funds. Nag-ugat ang kaso sa iligal na 20 million pesos na disbursement mula sa Priority Development Assistance Fund ni dating South Cotabato Representative Arthur Pingoy. Bukod sa pagkakakulong, pinagmumulta rin si Napoles ng 41 million pesos. Samantala, absuelto naman ang ilang akusado sa kaso ni Napoles. Nakahanda namang iapela ng kampo ni Napoles ang naturang desisyon. Dalawang magkahiwalay na insidente ng kidnapping ang naaksyonan ng PNP Anti-Kidnapping Group. Sa Clark, Pampanga, arestado ang 2 Chinese na suspect sa pagdukot sa isang 74 anyos na Korean national. Nasagip naman ng PNP AKG ang mga biktima. Sa Paranaque, nasagip ang isang Chinese at isang Hong Kong national na biktima rin ng kidnapping. 5 suspect ang naaresto sa operasyon kung saan isang Filipino-Chinese ang tinuturong mastermind. Sinampa na ang mga suspect ng kasong kidnapping with serious illegal detention. Hinikayat ng PNP AKG ang publiko na ipagbigay alam ang mga makikitang insidente ng pagdukot upang agad na maaksyonan. Pwede niyo po kaagad i-report yan sa amin o sa pinakamalapit na police station para ma-respondihan kaagad natin. At kung kaya niyo pong videohan kaagad, makuha na kaagad yung plaka ng sasakyan, mas mapapadali po sa atin sa response kasi pwede natin kaagad tayo makapag-flash alarm sa lahat ng police units sa area of residence. Maagang nasampulan ng ilang LGU ang mga kandidato sa barangay at SK election na naglalagay po ng mga poster sa hindi tamang lugar. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Libo-libong poster, tarpaulin at iba pang election campaign paraphernalia ang pinagtatanggal ngayong araw sa pangunguna ng Commission on Elections, katuwang ang mga lokal na pamahalaan nationwide. Ayon kay Department of Public Order and Safety Head Elmo San Diego, sa kanilang isinagawang Operation Baklas dito lamang umaga sa buong Quezon City, nasa mahigit 1,000 campaign posters ang nakumpiska ng dipos na ipinaskil sa hindi tamang lugar. Marami naman tayong nakuha na illegal na posters. Maliban sa illegal din yung placement nila ng mga types instead na sa common poster area, nakalagay sa mga poste, sa puno, tsaka mga sa wires. Bawal na bawal yun. Na-confiscate natin lahat yun dito sa amin ngayon. Ngayon ding araw ay nagsagawa ng Operation Baklas ang pamahalaan lungsod ng Tugigaraw, Apalit, Pampanga, mula na Quezon, Mangaldan, Pangasinan at iba pang mga lalawigan, kung saan pinagtatanggal lahat ng mga campaign poster na hindi sumusunod sa tamang sukat at tamang lugar ng pagpapaskilan, gaya ng mga pampublikong lugar na pag-aari ng gobyerno at wala sa designated poster areas ng COMELEC. Dagdag ni San Diego, irerekomenda nila ang mga kumakandidato na nakumpiskahan ng mga illegal posters na magpaliwanag sa komisyon ng eleksyon para hindi tularan ng ibang kandidato at maulit pa sa mga susunod pang mga araw ng pangangampanya. Posisyon namin dito, i-consolidate namin pati pangalan ng mga candidates. I-recommend namin sa COMELEC na pag-explainin sila, Shokos, para na sa ganun hindi na maulit. Kasi apparently nangyari ng previous elections natin, ng campaign period. Pagkatanggal namin, the following day, may kapalit na naman eh. Ang Operation Baklas ay isa sa mga hakbang ng COMELEC para sa mas maayos at patas na halalan, kung saan ay sabay-sabay natatanggalin ang lahat ng illegal campaign materials ngayong araw ika-20 ng Oktubre at sa October 27 bago ang barangay at Sangguniang Kabataan 2023 elections. Joshua Garcia para sa Bayan. Naging generally peaceful ang unang araw ng kampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election kahapon. Ayon po sa COMELEC, wala silang naitalang kahit na anumang insidente sa buong bansa. May ulat si Luisa Erispe. Pangalawang araw pa lang ng kampanya para sa Barangay at SK Elections 2023. Nagkalat na ang pasaway ng mga kandidato na hindi sumusunod sa itinakdang tuntunin ng COMELEC sa pagpapaskil ng mga posters. Nariyan ang kaliwat kanang naglalakihan at mahahabang poster. At may mga nakapaskil pa sa mga kable ng kuryente at mga iligal na nakasabit sa mga pampublikong lugar. Kaya ang COMELEC hindi yan pinalagpas ngayong araw at pinagbabaklas isa-isa ang mga ito.
Yung common poster areas, yan ang pinapayagan lang ng COMELEC. Outside ng common poster areas, illegal na yan. Sabi ng COMELEC, nagsimula ang Oplan Baklas ngayong araw at hindi lang nila ito gagawin sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Aaraw-arawin anya ito ng COMELEC hanggang maubos na ang mga nagkalat na illegal na poster sa kalsada. Paalala naman nila sa mga kandidato, sundin ang common poster areas na inilabas ng komisyon at sumunod din sa sukat na hindi lalagpas sa 2 feet by 3 feet dahil kung may magpapasaway pa rin, hindi yan palalagpasin at posible pang kasuhan ng COMELEC. Siyempre magpapail kami ng kaso muna sa lahat ng mga nagkabit at saka nag-illegal campaign at pagkatapos after nito magkakaroon naman tayo ng yung sa laban natin sa kontrabigay. Alam natin ngayon wala pa masyadong namimili o namimigay ng kung ano-ano. Darating yan mga 3 araw bago mag-eleksyon. Yan ang sunod na kampanya natin. Sa mga magkakabit pa ng mga posters, kung araw-araw kayo magkakabit illegally, araw-araw din kami magbabaklas. Hindi namin titigilan yan. Samantala, base naman sa datos ng COMELEC, naging mapayapa ang unang araw ng campaign period kahapon. Karamihan ng mga rehiyon sa buong bansa, walang naitalang untoward incident dulot ng kampanya. May nagkaalitang 2 kandidato sa Lawag City, Ilocos Norte, kung saan may nagtamo ng physical injury at may mga nakitang lumabag sa pagpapaskil ng mga poster. Pero bukod dito, wala nang naging aberya hinggil sa kampanya. Plano namang magtungo ng COMELEC sa probinsya ng Abra upang alamin ang sitwasyon sa lugar matapos mabalita ang may mga umaatras umano sa kanilang kandidatura. Paalala lang ng COMELEC sa mga kandidato na nananakot sa mga botante at sa mga kalaban. Warning ito sa lahat ng kandidato doon at yung mga nakikialam na mga aring hindi kandidato. Huwag nyo naman pong sasagarin ang pasensya ng COMELEC. At ayaw natin may masasakripisyong buhay at the same time yung mga tinatakot yung mga kababayan natin. Luisa Erispe para sa Bayan. Ulat Sports muli tayo upang maprotektahan ang kanyang reputasyon sa gitna ng natanggap na akusasyon na siya ay gumagamit ng performance-enhancing substances. Siniwalat ni EJ Obiena ang resulta ng kanyang mga drug test mula sa World Anti-Doping Agency. Yan ang tinutukan ni Rafael Bandairel ng PTV Sports. Hinarap ni world number 2 pole vaulter EJ Obiena ang akusasyon na gumagamit siya umano ng performance-enhancing drugs. Nagmula ang aligasyon kay Anais Lavillenie, ang misis ng dating world record holder na si Renaud Lavillenie ng France. Sa kagustuhang tuldukan ang isyong ito, nagpatawag ng impromptu online press conference si Obiena nitong Huwebes ng hapon. Dito, ibinahagi ng kampo ni Obiena ang resulta ng kanyang mga drug test mula sa World Anti-Doping Agency o WADA. Ayon sa datos ng WADA, sumailalim si Obiena sa 34 na mga test simula nang siya'y maging isang ganap na profesional. Samantala ngayong taon pa lamang ay sumailalim na si Obiena sa 11 mga pagsusuri. Lahat ng mga ito, malinis ang resulta. Kaya naman, ganun na lamang ang pagkadismaya ng Hangzhou Asian Games gold medalist na nakakatanggap siya ng malisyosong mga paratang. I think I've been very clear. I am pissed about this. When the first time I read it, I was like, where did this come from? I've not talked to this woman, and knowing I know her, but personally, I've not had interacted with her. Insulto rin umano para kay Obiena ang mabansagang mandaraya dahil naniniwala siya umanong walang lugar ang doping sa mundo ng sports. I've been quite lucky that I haven't really competed and was not robbed of an opportunity due to a competitor being doped, but I've been robbed of my entry to a world championship back in 2022. It hurts and I can't get that time back. I don't know if I would ever get a chance again to compete at that level that I could. Therefore, I truly believe that doping should never have space in this sport. Bukod pa riyan, sumailalim din si Obiena sa isang voluntary polygraph test upang patunayan na wala siyang sala base sa resulta ng lie detector test na pinapatakbo ng isang AI algorithm. Nagsasabi ng totoo ang Pinoy national athlete. Tungkol naman sa usapin ng pagsasampa ng kaso laban kay Lavillenie, ika ng advisor ni Obiena na si James Lafferty. Sinusuri pa ng kanilang grupo kung ano ang kanilang susunod na hakbang upang maiwasang magambala ang preparasyon ni Obiena para sa 2024 Paris Olympics. Rafael Bandairel para sa Bayan.
Pasok na sa round of 16 ang mga Filipina World Pool Champions na sina Rubilen Amit at Cheska Centeno sa WPA Women's World 10 Ball Championship na ginaganap sa Sport Park Klagenfurt sa Austria. Sa pamamagitan ng kartadang 7-4, tinalo ng two-time world champion na si Amit ang pool player ng Chinese Taipei na si Wan Ling Wang para umabante sa susunod na round. Naging matagumpay rin si Centeno kontra sa former pool champion mula sa United Kingdom na si Alison Fisher sa score na 7-3. Mamayang gabi sa sabak ang dalawang Pinay Q Masters sa round of 16. Makakatapat ni Amit si Kristina Zleteva mula sa Bulgaria. Samantalang makakalaban naman ni Centeno si Melanie Suzengath na mula naman sa Germany. Ilan pang sports update sa aking pagbabalik. Tutok lang, bayan. At kasunod ng pagbawi ng whistleblower na si Jeff Tumbado sa nauna niyang payag ukol sa katiwalian sa LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, dumagsa naman sa tanggapan ng LTFRB ang mga miyembro ng Magnificent Seven na bumubuo sa mayorya ng transport sector. Hindi pa ipakita kanilang suporta sa nasuspinding chairman nito na si Attorney Teofilo Guadis III. Paglilinaw ng ilang pinuno ng transport group, hindi sila nagpoprotesta dahil iginagalang at nirerespeto nila ang desisyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagkakasuspinde ni Guadis. Nakikiusap lang sila na ibalik si Guadis sa pwesto dahil marami itong natulungan sa kanilang hanay. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon lamang po kami nakakita na isang chairman na inuunawa, iniintindi ang lahat ng problema na inilalapit namin sa kanila. At dahil doon, kami nagkaisa sa araw na ito upang aming ipahayag ang aming damdamin sa ating kagalang-galang na Pangulong PBBM na ibalik na sa pwesto ang buting Chairman Jojo Guadis. Ibalik! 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 Posibleng tumaas sa susunod na linggo ang presyo ng produktong petrolyo. Base sa monitoring ng Energy Department, maglalaro sa 50 centavos ang posibleng dagdag sa presyo ng kada litro ng gasolina, habang nasa 65 hanggang 85 centavos naman ang posibleng itaas sa presyo ng kada litro ng diesel, at nasa hanggang 1 peso at 50 centavos naman sa kerosene. Paliwanag ng DOE, bunsod ito ng pagbaba ng stockpile ng crude oil ng Estados Unidos at geopolitical conflict sa Israel. Paalala pa ng DOE, dapat bantayan ang projection ng supply at demand hanggang sa katapusan ng taon. Titignan natin yung parang projection nila sa supply and demand. Talaga yung nailabas nila hanggang sa end of the year ng 2023, may deficit pa halos na less than 1 million barrels per day. So, ibig sabihin, may tightness ng supply, tas may ganyan pang kaguluhan. So, yan yung talagang magpapataas ng presyo. Pinagbawalan naman ng Department of National Defense ang kanilang mga tauhan maging ang miyembro ng Armed Forces of the Philippines na gumamit na tinatawag na Artificial Intelligence-powered application para ma-enhance ang mga larawan. Sa memorandum na inilabas ng kagawaran, nagbabala ang DND sa posibleng identity theft, social engineering, phishing attacks at malisyosong aktibidad kaugnay ng mga apps na ito. Ang mga AI apps na ito ay posibleng makagaya ng mukha at speaking voice ng mga taong gumagamit nito. Naghihigpit ang pamahalaan laban sa mga security threat kasunod ng nagyaring pag-atake sa PhilHealth maging sa insidente ng defacing sa website ng House of Representatives. Umabot naman sa 88.3 bilyong piso ang halaga ng home loans ng Pag-ibig ngayong ikatlong quarter ng taon. At ayon po sa Pag-ibig, ito'y mas mataas ng 5 bilyong piso kumpara sa naipahiram sa nakaraang taon. Baka tutulong ito sa halos 70,000 ng mga miyembro ng Pag-ibig na ngayon ay may sarili ng mga bahay. Inaasahan naman ang Pag-ibig na papalo sa 100,000 piso o sa 100,000 miyembro ngayong taon matutulungan ng housing loan. Indikasyon na patuloy na tumataas ang demand dito. Out of the total housing loans, meron pong 3.5 billion pesos
na i-release para sa ating minimum wage and low-income members from the minimum wage and low-income sectors. Ang natulungan po naman nito ay 8,216 na miyembro natin from the said sector na nakakuha po ng mga socialized housing units. Minumungkay ni Go Negosyo founder Joey Concepcion na gawing bahagi po ng curriculum ng senior high school ang pagnenegosyo. Pinaliwanag niya ang entrepreneurship lesson sa isusi upang mapaghusay ng mga kabataan ang kakayahang kumita. Pabor naman dito si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. 18 taon nang tumutulong ang Go Negosyo sa micro, small, and medium enterprises o MSME sa bansa. Kasama rin sa panukala ang paggamit po ng mga bakanteng lote sa mga paralan upang turuan ang mga estudyante na interesado sa agrikultura. We have to guide them so that they can identify their strength, no? What skill are they good at? Not all of them may be able to get a job, no? Pero kung nila ang mga iba't ibang kultura ng mga riyon sa Pilipinas, mga nakalimutang tradisyon, mga bayani sa iba't ibang riyon. So dito po magsama-sama at bibigyan natin ng parangal ang mga makabatang dokumentaryo na ito. Muling inilunsad ng Council for Welfare of Children o CWC ang Makabata Helpline na 1383. Sa weekly news forum ng PIA, sinabi ng CWC na magsisilbi itong helpline para sa mga batang biktima ng pang-aabuso, rape, violence against children at iba pa. Magagamit din itong monitoring para sa mga batang nakararanas ng mental health issue, online abuse at bullying. Katuwang ng CWC sa adhikain ng ilang ahensya ng gobyerno gaya ng PNP. Unang inilunsad ang Makabata Helpline noong 2022 para sa mga biktima ng armed conflict alinsunod sa RA 11188 o the Special Protection of Children in Situation of Armed Conflict. So hindi po nauubos ang problema ng kabataan. That's why at the Council for the Welfare of Children, we thought of expanding the coverage of the Makabata Helpline. So the goal of the Makabata Helpline, of course, is to protect children and their families against child rights violations. Ulat Sports muli tayo. Bigo ang Philippine Women's Futsal National Team o mas kilala sa tawag na Pinay 5 sa kanilang unang laro sa Philippine Football Federation Women's Tri-National Futsal Invitational 2023. Sila ay dinomina ng Indonesia 4-9 sa Ninoy Aquino Stadium kagabi. Yan ang ulat ni Darrell Oclares ng PTV Sports. Kinapos ang Philippine Women's Futsal National Team sa kanilang unang laban sa PFF Women's Tri-National Futsal Invitational 2023 nang sila ay payukuin ng Indonesia 4-9 sa Ninoy Aquino Indoor Stadium nitong Huwebes ng gabi. Agad na dinomina ng Powerhouse Indonesia ang first half na pumuntos ng 4 na magkakasunod na goal kontra sa home team. Pero hindi naman nagpadaig ang Pinay players na sumagot ng kanilang unang goal mula sa atake ni Jada Luis Bisiero. 8 minuto at 5 segundo ang natitira sa unang kanto. Nakapuntos pa ng isa ang mga Filipina footballers mula sa counter-attack play ni na Althea Rebosura at Isabela Marie Bandoja, pero nanatiling 4 ang kalamangan ng Indonesia sa halftime. Mas naging madikit naman ang second half na nagbuka sa back-to-back goals mula sa dalawang koponan.
Sa kabila man ng mas mabagal na laro, nakapukol pa ng 3 goal ang Indonesia para tuluyan ng maselyuhan ng kanilang ikalawang sunod na panalo. Sa isinagawang post-game presser, nagpayag naman ng panghihinayang si head coach Victor Herman sa pagkatalo ng kupunan. And I hope that the girls learning from the movement, etc. And I'll be honest, we had also a lot of chances. I'll be honest. You can also make 6-7 goals. Ayon naman kay team captain Jamie Linanez, babaunin nila ang lahat ng kanilang mga natutunan sa kanilang naging laro kontra sa powerhouse na Indonesia. Indonesia is a good team. It's a good experience for us that we fought on a more experienced team because we will gain a lot of learnings from them. We will be better, I see. Sunod na makaharap ng Pilipinas ang wala pa rin panalo na New Zealand. Ngayong Biyernes, nagaganapin muli sa Ninoy Aquino Indoor Stadium. Daryl Oclares para sa Bayan. Samantala sa volleyball, sa ikatlong araw ng elimination round ng Premier Volleyball League Second All-Filipino Conference sa Philoil Eco Oil Center sa San Juan City, na natiling undefeated ng Cherry Tigo crossovers ng talunin ng Galleries Tower High Risers sa pamamagitan ng sweep 25-14, 25-15, 25-21. Nanatili sila sa tuktok ng standings na may kartadang 2 panalo at wala pang talo. Nanalo rin sa 3 straight sets ang PLDT high-speed hitters kontra sa Akari Chargers 25-16, 25-16 at 25-23. Samantala, nakagawa ng 21 points ang outside hitter na si Cici Rondina para makuha ng Chocomucho Flying Titans ang kanilang unang panalo kontra sa Farm Fresh Foxies 25-18, 25-13 at 25-16. At yan ang pinakahuling balita sa mundo ng palakasan. Ako si Bill Velasco ng PTV Sports para sa Bayan. O ito pulsuan na ang bet niyong logo design. Panawagan ito ng Presidential Communications Office sa publiko matapos pong ilabas na napiling 10 entries sa digital logo making contest para sa media and information literacy campaign ng ahensya. Maaari magtungo po sa official page ng PCO at pusuan ang paborito ninyong entry. 20% ang tulong nito sa total points ng contestant. Ang winning logo na makakakuha ng maraming heart reaction ay i-anunsyo sa October 23. Ang contest ay bahagi ng iba't ibang aktibidad na handog ng PCO para sa selebrasyon ng Communications Month ngayong Oktubre. Nasungkit ng isang Sambuangenya at isang Batanggenyo ang top prize sa Runway Model Universe International 2023 pageant. Kilalanin sila sa Ulat Bayan, Manalo. Muling namayagpag ang lahing Pinoy sa international pageant stage matapos koronahan bilang Miss Runway Model Universe International 2023 ang Zamboanga City Beauty na si Zelani Ibrojas. At masungkit ni Meljan Carcido na Tupong Lipa City, Batangas naman ang Mr. Runway Model Universe 2023 first runner-up sa ginanap na Runway Model Universe 2023 International Finals sa Istanbul, Turkey. Tinalo ni Zelani at Meljan ang mahigit 30 kalahok mula sa iba't ibang bansa. Hindi na bago sa larangan ng mundo ng pageantry ang dalawa. Katunayan, bata pa lang si Zelani ay pangarap na niyang pasukin ang mundo ng entertainment. Kaya't sa murang edad pa lamang ay namulat na siya sa modeling at pageantry. Habang si Melja naman ay nasa dugo na ang pagsali sa pageant dahil na rin sa impluwensya ng kanyang mga kapatid. Matinding training ang pinagdaanan ni Zelani at Meljan para sa kompetisyon. Hindi naging madali ang kanilang journey sa pagkamit ng tagumpay. Di biro'y naging paghahanda namin sa competition na to, matinding training. Yung family po talaga yung nagpupush sa akin lagi para gawin yung... Full support naman ang pamilya ni Zelani at Meljan sa naiuwing karangalan para sa bansa. Sobrang proud kami sa anak namin. Full support kami sa kanya kung anong kailangan niya. I'm very proud of you and always be friendly to others and continue bring the Philippines to its high. Sa ngayon, may kanya-kanya munang plano si Zelani at Meljan. Siguro po ngayon magpahinga po and celebrate yung win kasama po ang family.
So ito na yung magiging huli ko and my plan is to continue as a professional fashion model. May payo naman ang dalawa sa iba pang gustong pumasok sa mundo ng modeling at pageantry. Just be yourself and do your best and God will do the rest. Even great things happen in your life, always remain humble. Bien Manalo para sa bayan. At yan pong mainit na balita ngayong araw ng Biyernes. Happy weekend. Ako po si Diane Querer para sa Bayan. Bayan, 66 days na lang, Paskong Pasko na. Hanggang sa Lunes, ako po si Aljo Bendio kasama ang buong bayan para sa Bagong Pilipinas. Happy weekend! Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Culture is the pride of each country, and it embodies the unique identity of its community. It's represented through the art of dances, food, and customs. Culture is also evident in the art of handicraft, characterized by distinctive shapes and patterns. The art of handicraft is highly treasured in all 10 ASEAN member states, especially Brunei Darussalam. It produces lots of items made and designed from wood, fabrics, metal, glass, and many more. Brunei's cultural heritage and identity are embodied in the design of these handicraft products. A glass-making factory in the country is taking pride in producing these kinds of gems. Welcome to Mahkota Crystal Sendiran Berhad, Brunei Darussalam's only glass-blowing studio factory and gallery showroom. We provide
guided tours to our studio factory, and we also have our gallery showroom full of a wide range of products. Makota Crystal has been producing various types of handmade glass products since its establishment in 2000. All of them are made by local people. It's the only glass-making studio on Borneo Island, and Bruneians are proud of it. Semua apa yang ada di sini adalah unik. Mengapa saya katakan dia unik? Sebab ia adalah buatan handmade daripada tangan, di mana setiap barang-barang yang dibuat itu tidak ada duplikasi. So, kami melihat dari segi itu mengambil peluang, dan juga salah satu untuk memperbagaikan lagi industri kecil-kecilan di Brunei ini. Satu benda yang baru. Even though the business runs on a small scale, the products have already caught the attention of locals and tourists who visit the Makota Crystal Gallery. Daripada feedback yang kami terima daripada pelancong, orang luar, kadang-kadang walk-in customer, ya mereka memang meminati barang-barang keluaran Makota Crystal sebab ia hanya boleh didapati di Brunei. Contohnya warnanya berdasarkan kepada kebruneiannya, dan bahan-bahan barangan produk yang dihasilkan berasaskan apa yang ada di Brunei ini. So seperti gong, ketekiding, kulintangan, sumboi-sumboi. The glass ornaments are inspired by the color of Brunei Darussalam's national flag, which consists of yellow, white, black and red. This is the real identity of Bruneians. The shape and designs also symbolize the natural heritage and culture of Borneo Island. In line with the advancement of technology, Makota Crystal also uses social media to promote its products. Behind all of these accomplishments, there is more to the story. Challenges and difficulties are always part of the business. In order to succeed, they have to constantly rise up against the odds. Cabaran utama yang dihadapi adalah seperti barang-barang tempahan customized tuh, di mana kadang-kadang tempahan itu memerlukan deadline yang singkat saja diberikan, dan kadang-kadang barang-barang buatan yang customized nih pertama kali dihasilkan, kami akan mencoba sehingga berjaya menghasilkan produk yang dikehendaki oleh pelanggan. Kedua, jika kami mendapat tempahan yang banyak kuantitinya, so memandangkan semua tenaga ada di belakang, semuanya manual dan handmade, so kami memerlukan masa yang panjang jika untuk tempahan yang banyak lah. Faktor-faktor utama yang mendorong kejayaan bukan saja dalam pembuatan kaca lah, dan salah satu faktor yang menggalakkan di Makota Crystal ini adalah artisan glass kami yang tidak berputus asa mencoba improvekan lagi produk itu lah. Far away from the city and surrounded by green trees down the road to the village stands a sago factory that processes ambulong, the traditional food of Bruneians. This factory was established in the 1970s and is managed by Yong Ming Leong, or Ali, who inherited the business from his father. During its early days, the factory used the traditional techniques of making ambulong in order to meet local demand. Machines were introduced after the factory moved to its current site in the 1980s. These machines were designed by his father. The production began to grow gradually as a result. As time changed, the demand eventually exceeded production. Now, the machines are unable to meet the rising demand in Brunei. Kalau sebutan macam Brunei kan, macam penduduk Brunei tidaklah cukup dalam pasaran.
Terlampau banyak permintaan kan. Dorang mau yang kadang dorang mau yang sini juga kan, yang tempatan atau dorang suka mungkin dorang rasa atau press kah coba itulah. Kalau kira penduduk lah, pasal kami mengantar di kawasan kadai-kadai saya kan. There is only one machine used to process the sago, thus limiting production. Getting sago supply is also not an easy task. Ali is also faced with several challenges, especially during monsoons. Kalau kira dalam pengalaman pahit itu adalah saya ingin kerusakan, banjir, pernah banjir, kehilangannya kan karena banjir, atau masalah atau kadang-kadang yang itulah yang dapat dihilangkan. The basic material used to produce ambulong is sago tree, scientifically known as rumbia. The tree can be found at swamp areas. Ali must select a sago tree that matures around 8 to 10 years. If this tree is located on a villager's property, Ali would seek permission from the owner. Usually, Ali cuts down 2 to 3 sago trees at a time to enable him to produce ambulong twice a week. He also has to explore the nearest jungle at least 8 times a month. That is his monthly schedule. One sago tree can produce up to 250 kilograms of ambulong. The finished product is wrapped according to its weight, 500 grams, 1 kilogram, or 2 kilograms. Then, the package is sent to nearby shops or sometimes to other stores in the country. Despite the shortcomings, Ali will never give up. He will continue as long as there are demands from everybody. Pasal urang, permintaan. Kalau stop permintaan, kalau pasukan luar banyak, tidak guna sagu tempatan, sudah. Ini tidak mau, jadi semangat tu dari urang, dari rakyat tu, Brunei lah kira ya. Sagu tempatan bagus, lewatan orang kan, sini bagus obuyat, macam tu. Jadi semangat tu ada, sambung terus. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Gaano nga ba kahalaga ang mga makakalap na datos dito sa 2022 Census of Agriculture and Fisheries? Ito po ang ating sasagutin. At sana'y maipiliwanag namin sa inyo kung bakit sa pagkalap ng datos ay makakabuti ito hindi lamang para sa mga magsasaka at mangingisda kundi sa buong bansa. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida.
Technology has made our lives easier in reaching and accessing information and communication. Distance is not a problem anymore. Global accessibility to a wider extent, making it possible for internet to not just be the means of communication of various information, but also potential for business. According to the Market Research Institute Marketer, Indonesia was ranked 6th in the world, with over 93.4 million internet users of 250 million population of Indonesia in 2015. The number projected to reach more than 100 million users in 2016. The big population and enthusiasm of Indonesians' internet users makes it easier for e-commerce business to grow. The high number of internet users become a new field of dreams for micro, small, and medium entrepreneurs. Tegar Aji Baskoro is one of them. Seeing a big business opportunity in culinary, Tegar decided to sell frozen processed foods. That is sandwich. He thinks nowadays people need practical processed foods such as sandwich. Dulu itu mengikuti seminar Bondan Winarno ya waktu itu ngebahas bisnis kuliner. Sebenarnya terinspirasi bisnis saya yang sekarang ini King Sandwich itu dari dia, karena waktu itu dalam seminarnya dia bilang bisnis yang baik kuliner untuk masa depan ya, dia bilang itu bisnis yang praktis, yang mudah disajikan. Before using internet, Tegar ever had other business in sports fashion. When he decided to start business in culinary world, he went through business ups and downs in marketing process. This information system student of Gunadarma University used a direct selling method, even though the products were not well done. Pertama kali buka, kan masih banyak trial ya, dari cara pembuatannya, terus juga dari packagingnya. Waktu itu sih pas awal-awal buka King Sandwich, itu biasanya di masalah tuh di pengiriman. Kadang JNE-nya suka telat, terus juga barang suka pecah karena emang pembuatannya belum maksimal waktu itu. Terus juga emang penjualan juga kadang suka naik turun karena waktu itu belum punya reseller kan. Dan juga kadang suka gonta-ganti karyawan juga. At the beginning, Tegar was assisted by his mother in producing sandwich in his kitchen in southern Bekasi, West Java. He now earns profit up to 100 million rupiah per month. Other than that, Tegar now has 8 employees working for him who are paid 2 million rupiah per month. Awal bisnis itu saya nggak ada karyawan sama sekali. Jadi saya waktu itu sama ibu saya megang marketing, saya masih balesin lewat BBM, masih balesin sendiri. Produksi juga masih di rumah, itu juga ibu saya waktu itu produksi. Sampai saya sempat punya karyawan satu, marketing itu saya sempat taruh di kamar saya sendiri, kerjanya di kamar sendiri. Setelah tiap bulan penjualan naik, meningkat, saya butuh karyawan. Nah dari situ saya nambah 2 orang, 3 orang. Masih di kamar saya waktu itu, produksi juga masih di dapur saya sendiri. Begitu sudah 4 dan seterusnya itu saya pindah baru ke ruko. After went through several human resource problems in managing the business, Tegar decided to market his products over the internet. Moreover, he has previous experience in online business. Tegar truly experiences the difference between online and offline sales system. In a day, Tegar can deliver 100 to 150 products through 340 resellers and 34 agents throughout Indonesia. Mungkin memasarkannya kan kayak lebih ke buat banner yang lebih eye catching, lebih kelihatan. Cuman kalau di online sini saya kemasannya aja sih Mbak, dari fotografinya, dari makanan, terus juga sampai konten yang buat iklan, itu lebih enak aja, lebih luas. Kalau online tuh lebih luas, lebih menyeluruh lah. Seluruh Indonesia bisa tahu dan bisa beli. Sedangkan offline itu kan terbatas, paling daerah sekitar. With 300,000 rupiah for making sandwich samples,
first batch of them were finished. That brought confidence for Tegar to produce sandwich in larger scale. Using local ingredients, starting from bread, chocolate, and butter, Tegar guarantees that his sandwich is delicious, yet the ultimate Love Indonesia product. Online business is full of challenges. Tegar confessed that online culinary business is highly vulnerable. Keeping freshness of the product till it reaches the consumer is just one of them. Kendalanya itu Mbak, kadang di pengiriman ya. Karena King Sandwich ini harus sehari, kadang kendalanya itu ongkos kirimnya termasuk mahal. Kadang di luar Pulau Jawa itu pernah lebih mahal dibanding harga sandwichnya sendiri. Terus juga kadang jasa pengirimannya suka terlambat. Itu kan kadang tanggung jawab kami ya, karena emang King Sandwich sendiri emang menjanjikannya sehari sampai. Sejauh ini sih sekarang JNE sudah menyediakan fasilitas itu ya. Jadi kalau misalnya emang dia menjanjikan sehari nggak sampai dan rotinya basi atau rusak, itu dia bisa diklaim. Tegar is not going to stop doing business innovation for his sandwich. King Sandwich has 9 flavors, and chocolate has become Tegar Sandwich's most favorite flavor. Tegar will continue spoiling his consumers by mixing up flavors. In the old days, before starting a business, entrepreneurs would think of locations for selling the product, the production in large quantities, as well as financing the employee's salary and marketing, which would require a large capital. But now in the era of digital, anyone can start a business with low capital and rely on smartphone or computer equipped with internet connection for the marketing. Even a housewife can do that. Lucrative business of online clothing business evidently not only belongs to women. Similar potency was also true for men's style of dress. It is ogled by Yasa Paramita Singhi, a 6th semester student majoring in marketing communications. Yasa previously experienced failure in pioneering culinary business, decided to plunge into the world of business casual shoes with online marketing in 2014. Yasa began to try a business venture when he sits in high school, realizing not many manufacturers of shoes with good quality at reasonable prices. Yasa began selling shoes with 4 dozen with O to his partner. Trademark must be known as trendsetter for men's fashion at cheap prices but quality. Saya tahun 2014 itu saya baru aja habis bangkrut di usaha kuliner. Jadi saya baru aja tutup usaha kuliner saya, terus saya selama beberapa bulan itu belum ada usaha lagi. Nah di tengah-tengah itu saya nganggur, cari-cari peluang usaha, sampai saya terpikir untuk mulai usaha sepatu. Jadi ceritanya ayah saya dan kakak saya itu bekerja di menjadi karyawan di perusahaan sepatu orang. Nah saya coba untuk bertanya sama mereka, kira-kira tuh kalau bikin sepatu tuh yang bagus di mana. Nah mereka kasih rekomendasi kepada saya. Lalu saya coba cari pabrik-pabriknya dan ternyata saya boleh dikasih pinjaman dalam bentuk barang. Nah sejak saat itulah saya mulai pertama kali usaha sepatu. Who would have thought it had brought 4 dozen shoes selling through online until Yasa trusted to market the shoe in greater amounts. In 1 week, Yasa can send 5 pairs of shoes to consumers and continue to increase. Until now, there are about 50 pairs of shoes are successfully sold through online marketing each month. Yasa able to achieve a turnover of about 100 million rupiahs per month at the age of 21. Pursuing online business, Yasa assisted by a staff of 5. Every day, staff will check payments from customers, and when a customer has settled the payment, the production team will deliver the goods. To Yasa, the selection method in selling shoes online is not without reason.
pertama saya nggak punya uang waktu itu, saya nggak punya modal, saya juga nggak dikasih modal uang sama orang tua saya, jadi memang saya sangat terbatas sekali. Waktu itu cuma satu-satunya cara yang paling masuk akal hanyalah menjual online karena saya tidak punya uang lain. Akhirnya saya mulai coba untuk menjual online dan ternyata lumayan hasilnya. Yasa turned the family house as an office and storage area of his shoes, while the production of shoes takes place in Cibaduyut, West Java. Using local raw materials, Yasa is sure their products are able to compete with other shoe brands that had already been marketed offline. However, Yasa claimed to get quite a lot of challenges in the business of marketing their products online. Intensive communication is the key in building customer confidence. Online kan hal yang masih baru ya di Indonesia. Banyak orang yang masih belum terbiasa untuk belanja online. Apalagi usaha fashion. Orang biasa banyak yang harus pegang dulu barangnya, harus cobain dulu seperti sepatu. Jadi banyak orang yang masih belum terbiasa, jadi kami butuh waktu untuk membangun kepercayaan masyarakat. Selain itu juga ada kesulitan dalam setiap merek sepatu yang orang itu beli biasa punya size yang berbeda-beda standarnya. Jadi kadang dia beli di Men's Republic ukurannya beda sama yang di merek lain. Jadi kita perlu komunikasi lebih ya. Kita harus kasih tahu dulu panjang lebarnya segala macam, dan kita juga sediakan layanan retur barang apabila size-nya tidak cocok. Jadi itu memudahkan untuk masyarakat, dan yang terpenting adalah kita butuh bangun kepercayaan. Nah, kesulitannya di situ. Kita harus butuh waktu untuk membangun kepercayaan masyarakat. A sense of comfort for the customer in the service is absolute. Therefore, Yasa gives special attention to its customers in terms of determining the size of the shoe. Oftentimes, customers complain if the shoe size does not fit the foot size. If so, the customer can redeem and readjust the desired shoe size in accordance with the terms and conditions that apply. Yang penting adalah barangnya itu kembali dengan situasi yang kondisinya masih bagus, jadi belum dipakai untuk jalan, belum rusak, itu pasti kita akan kembalikan. Kita boleh ganti yang baru. Terus kalau misalnya barangnya rusak kurang dari sebulan, kita akan juga ganti yang baru barangnya, atau kita akan kembalikan uangnya. The growing of online shoe business makes Yasa should The growing of online shoe business makes Yasa should strengthen the teamwork system. The team is now focusing on strengthening the concept of production, storage system, and financial efficiency. Yasa also plans to seek investors to expand his online shoe business. Until now, Yasa online shoe products has already reached all corners of Indonesia and even to foreign countries. Di kota-kota besar, Jabodetabek masih yang paling besar, tapi pengiriman kami udah sampai seluruh Indonesia sudah, dari Sabang sampai Merauke, juga sudah sampai ke beberapa negeri, Malaysia, Macau, Hong Kong, Filipina, Singapura, kita sudah kirim ke sana juga. Ever since the first launch, 50 Shoes design has been successful in the market. Every 2 months, production team always sets up the latest design. According to Yasa, innovation is just an absolutely necessary thing in order to grow from time to time. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. Trip niyo bang maglakbay tuwing Sabado? Mamangha sa kultura at kagandahan ng bawat bayan dito sa atin. Samahan si Angono Mayor Jerry May Calderon, BJ Tolitz Forbes, Colleen Grande at Angono Vice Mayor Jerry Calderon.
Laos is seeking positive integration with other ASEAN nations by encouraging SMEs to improve their competitiveness while the country joined the ASEAN Economic Community in 2015. Vice President of the Lao Furniture Association, or LFA, Kongmala Pomalai, said, "Our potential is now being further enhanced by steps to intensify regional economic integration." ทางโรงงานข้าพเจ้าเนาะ KNB ก็เล็งเห็นความสำคัญอันนั้นจึงได้สืบต่อปรับปรุงขันขยายเนาะบ่ว่าจะเป็นคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนาะและก็ความพร้อมอื่นๆเป็นต้นว่าฝีมือแรงงานฝึกอบรมในสร้างวิชาชีพอื่นๆเนาะให้มัน Kongmala Pomalai, who is also the owner of KNB Furniture, said the SME sector plays a significant role in economic development and job creation. นี่หลังจากเขา EC แหละมัน10ประเทศตลาดมัน600ล้านคนประมาณนะเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่สูงสมควรเนาะ Founded more than a half century ago, KNB Furniture was established as a quality home furnishings wholesale company that aimed to offer the best products at the most competitive price. KNB Furniture Factory is a member of the Lao Furniture Association and produces a wide range of home furniture for supply to both domestic and foreign markets. ถ้าจำหน่ายถ้าหาสินค้าเฮาในวงจรจำหน่ายใน10ประเทศใกล้เคียงน่ะมันเป็นผลประโยชน์แก่ลาวเฮาหลายที่สุดเพราะว่าอันนึงเรื่องเงินไขธรรมชาติเนาะที่ตั้งเนาะ According to him, current demand for furniture products was high and expected to continue into the future, saying rapid development and robust economic expansion are key factors to boosting wood processing industries and sales in Laos. KNB Furniture Factories sells 60% of its products on the domestic market and ships the remaining overseas, with the EU and USA being the company's main markets. Its vast selection includes a variety of designs and modes from all major furnishing categories. Choose from its collection of traditional, contemporary, mission, country, and other great styles. KNB Furniture's wide range of products includes solid and laminated wood bedroom sets, leather and motion living rooms, formal and casual dining sets, occasional tables, and more. We also think Laos have joined to AFIC as a member for 2 years already, and it's also very good timing that to come to visit Laos, and we heard very happy to heard the policy from the government that they ban the export of logs, sawn timber, and they encourage the industry to go downstream to process into value-added products like furniture, molding, doors, and etc. According to the chairman of ASEAN Furniture Industries Council, Mr. Sunny Ter Sun Ping, the Lao Furniture Association, or LFA, and the ASEAN Furniture Industries Council, or AFIC, will boost their cooperation in furniture and wood products development to attract more buyers and enter the international market. And also we think Laos is in a very strategic location, especially the corridor to China, because Laos and China is a border country. And Laos and Thailand, Malaysia, we will develop a superhighway. So if we bring the product to Laos to add value and penetrate into the China market, it will be a very good corridor. Among ASEAN countries, the Philippines was good at design. Vietnam was the largest exporter of furniture, while Thailand was good at carving. จริงอยู่เมื่อก่อนเป็นประเทศที่ปิดเนาะอนาคต4-5 ปีข้างหน้ารถไฟคงไม่สูงเนาะจะผ่านเฮาอันนี้เป็นเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับหลายประเทศในภาคพื้นเอเชียนี่ก็เฮ็ดให้การจำหน่ายสินค้าเนาะเรื่องจีนเนาะเอเชียเนี่ยมีอาจจะประสบความสำเร็จหลายขึ้นลาวเฮาเป็นทางผ่านนี่ก็ถ้าเฮาเตรียมพร้อมที่ดีก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจของเรานี่มีความขยายตัวเนาะ It is hoped that by 2025, ASEAN will be in a position to create more globally competitive and resilient SMEs.
Sabayadi and welcome to the Lao PDR. Laos warmly welcomes. The long and beautiful traditional skirts of Laos, known locally as Sin, are the most visible and iconic reminders of traditional culture and dress, making the wearer instantly recognizable as Lao. The fine culture of wearing the Sin is so widely observed amongst Lao women that it has become a symbol of the different ethnic peoples, and also as a symbol of the nation, as represented by the women of Laos. In many ways, Lao women are similar to their overseas sisters, but they have something special that sets them apart wherever they are in the world. One glance and their country of origin is obvious. ว่าไปแล้วอมรินทร์ไหมลาวมันเป็นใจของข้าพเจ้าเนาะมันจิตใจทั้งหมดแล้วก็เป็นสื่อของลูกสาวเป็นสื่อของลูกสาวคือว่าอมรินทร์ไหมลาวนี่เฮ็ดด้วยใจฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในการออกแบบของข้าพเจ้านะมันออกมาจากใจและการออกแบบตัวนี้นี่ก็ฮู้สึกว่าอยู่ในสังคมลาวปัจจุบันนี้เวลาไผนุ่งสิ้นฮู้โลดว่าเอกลักษณ์ตัวนี้ของอมรินทร์ไหมลาว The director of Amalin Lao Silk uses her designs to help rural weavers in preserving Lao people's traditional weaving while providing them with a sustainable income. Each month, she designs patterns to send to rural weavers according to market demand, with the products supplied to mainly domestic customers, while small quantities are exported. พี่เลิกแล้วก็หลายประเทศได้สินประเทศนั้นสินประเทศนี้แต่ว่าของลาวมันเอกลักษณ์ของมันเอกลักษณ์ที่ว่าตีนสินผ้าเบี่ยงเนาะและวิธีลวดลายที่กันสีมือมียิงลาวนะมันล่ำลื่นพี่ลึกพี่ล้ำเฮาบ่คำสื่อหายากอีกละเนาะหายากที่สุดที่ว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้ได้ Wearing a sin has become a unique symbol that sets Lao women apart from others. ข้าพเจ้าเองเป็นผู้มักทางด้านวัฒนธรรมลาวศิลป์ลาวเวลานุ่งศิลป์ลาวเขาแล้วนะสิย่างเขางานได้ก็อย่าถือว่าสบายใจแล้วเวลาเจ้านุ่งเข้าไปคือสมมุติเราไปต่างประเทศเวลาเฮานุ่งศิลป์ลาวไปเป็นขบวนคือนักธุรกิจมีหญิงพอไปสินะทุกคนต้องมาถามต้องมาจับเบิ่งว่าอุ้ยศิลป์เจ้างามแท้ While it is common for women in many countries to wear special skirts, the Lao skirt has certain characteristics that set it apart, said Ms. Vieng Sut Ula, who has recently honored as one of the excellent entrepreneurs at the second ASEAN Women Entrepreneurs Forum on March 4, 2016, in Hanoi, Vietnam. Currently, Ms. Vieng Sut Ula has become a member under the ASEAN brand, the Gender Responsive Economic Actions for the Transformation of Women, or Great Women, which started its development model in the Philippines in 2011. The brand aims to promote ASEAN women's enterprise products for greater sales and business growth that can employ more workers and improve livelihoods, especially in rural areas. At present, some Lao enterprises and weavers have become members, and they can distribute their products through Great Women's head office in the Philippines. For example, the Lao silk textiles at her shop are ordered in each month to send in combination with other materials from ASEAN members under designation and production to be packed by Great Women in the Philippines for export to America and Europe. It is believed that Great Women need medium quality to high quality products, so silk textile weavers in rural areas of Laos will have more chance to see their skills go for export as they are high quality products. Most importantly, this will help Lao weavers to ensure their weaving survives as a part of the country's heritage. The sin is also a very popular purchase for visitors to Laos. They love to buy a sin as a special gift for friends and family when they return home. Some overseas visitors buy sin material to make their own style of clothing. But one abiding memory that all visitors will take home with them is the way that Lao culture is reflected in the women of the country. If you want a true idea of the culture of Laos, look to women as the perpetual upholders of tradition.
Good evening, folks and friends. This is Monique Tuzon, your guide for the recap of major global events and newsmakers behind them from mid-last week. And tonight, we find ourselves waking up to the unfolding and worsening catastrophe of armed conflict in the Middle East between the extremist group of Hamas bandits holed up in the world's largest open-air prison and the mighty warriors in the House of David seeking payback and Hamas's annihilation. The images are clear as they are horrific and unspeakable. A band of bloodthirsty and heartless bandits who, with careful planning and stealth, breached certain points along the border fence of South Gaza and Israel, then quietly made their way to a music festival, the kibbutzim of Kfar Aza and Be'eri, among others, and military detachments in the areas, putting every moving and living thing to the sword and bullet. They ransacked and torched homes to the ground, set automobiles on fire, and did not spare the infirmed, elderly, and worst of all, children in their cribs and cradles. It is said that the deaths of the smallest and youngest among us are the ones heaviest felt, and the grief is magnified beyond measure when brutality and savagery are entailed. Thus, after the fog from the first assault lifted to reveal the horrors and gruesome visages of the slain innocent Israeli civilians, the world cringed and cursed Hamas and the unspeakable evil. And from then on, their fate was sealed as a fuming and furious Netanyahu declared war of merciless retribution and annihilation. As we enter a fortnight of this lopsided war between the mighty Israel Defense Forces with complete backing from the United States, the numbers sharply distinguish the victors from the vanquished. As of yesterday's reckoning, the body count, 1,400 Israelis dead, close to 300 of whom were soldiers, while on the Palestinian side, nearly 3,500 killed and roughly 12,000 wounded, 70,000 homes completely destroyed, and nearly 1 million on the run or seeking shelter and safety elsewhere in Gaza. Meanwhile, while the boom and bang of bombs and bullets filled the air in and over Gaza and the Holy Land, in democracy's most famous home halfway across the globe, chaos and dysfunction has brought work in Washington's Capitol building to a grinding halt. Since last week, absolutely no laws or resolutions have been passed by the U.S. House of Representatives, with no speaker to formally open and close legislative sessions. And the infighting among moderates and hardliners in the ranks of the GOP or Republican Party rages on, with two candidates failing to garner needed 217 votes to secure the much coveted post. First was GOP Majority Leader Steve Scalise, who was nominated but then dropped out after failing to garner the necessary 217 votes. Representative next, Jim Jordan from Ohio, a MAGA hardliner and 2020 presidential election denier, was nominated but then failed to meet the vote threshold in 2 voting tries. And it doesn't look good should he take a stab for a third time on Friday, with some 20 of his peers refusing to acknowledge him despite repeated proddings and persuasive chats. No financial aid could be extended to Israel or Ukraine without the approval of the House, which, as we all know, holds the purse of government. But while the dissonance and disunity is the overriding theme in the U.S. Congress at the moment, in Beijing, President for Life Xi Jinping welcomed world leaders from Asia and Africa who gathered to celebrate the 10th founding anniversary of Xi's Belt and Road Global Infrastructure Initiative that has paralleled the success of the old Silk Road trade route of the Chinese Empire in the Middle Ages. For the just concluded Third Forum of International Cooperation, President Xi pulled out all the stops for his guests, laying out the finest meats and cheeses in the land, lavishing them with entertainment of song and dance, and proclaiming to the world the next phase of the Belt and Road will be bigger, with projects for the digital economy, a logistics corridor in Europe and Asia, tourism, renewable energy, and greening projects. Among his noted guests included co-autocrat and close pal Russian President Vladimir Putin, who flew out of his cozy cocoon in the Kremlin to engage and share in the success of his Chinese counterpart. At the sidelines of the forum, Putin made it clear he will be hitting the road and taking to the skies next year to places where his standing ICC warrant have no bearing.
He vowed to pay a visit to Vietnam after his chat with President Vo Van Thuong on the sidelines, and also made a similar commitment to Thai Prime Minister Srettha Thavisin after their encounter off the main forum. Like his pal Chinese President Xi, Putin in his speech took a swipe at the United States for its counterproductive foreign policy of sticking only with Ukraine and Israel and disregarding others, which has drawn the disappointment and disenchantment of China and Russia over its continued occupation of Palestine and its disappropriate and collective punishment of indiscriminate bombing and cutting of food, water, power, and relief assistance to mostly innocent civilians in Gaza. Not far away, the poor and hapless country of Afghanistan was hit yet by another quake that left a few people in body bags and scores wounded. A week or so earlier, a ground shaker of similar magnitude left thousands dead and hundreds missing and or injured. The people of Afghanistan have been hit by 2 more quakes thereafter, bringing even more misery and hardship to a country racked by famine and an inept and corrupt government that has done nothing or little at all to improve the lives of the Afghans over 2 years since the Taliban took power. In England's capital, a small and feisty lass and leading climate change activist ran afoul with the law when she led a protest on an ongoing oil and money conference by blocking the entrances to a luxury hotel where the confab was being held. She told the cops who arrested her she felt it was her duty to keep the executives of fossil fuel industry from spreading their half-truths and lies on the benefits from oil and gas industry. Here at home, the president packed his bags and once again hit the road and took to the skies on his way to the Desert Kingdom, where he will meet with the Crown Prince, sheikhs, and emirs of the other Gulf states and co-members of the regional alliance to talk shared interests in areas of potential cooperation with the ASEAN. The president is also expected to cut trade deals, investments, and seek discounted rates on oil and petroleum products that have been on the climb over the last 3 months. Then again, the president will take time out to meet with thousands of Filipino migrant workers before he flies back for home tomorrow, Friday. At this point, we take on more news here on the side of the Pacific Rim in Southeast Asia for other events over the past week. Care of this summary from VOA's Chris Casquejo. Indonesia assesses whether its long-delayed Chinese-backed high-speed railway will be worth the cost. Welcome to VOA Asia Weekly. I'm Chris Casquejo in Washington. That story's just ahead, but first making headlines. U.S. Secretary of State Antony Blinken said on Thursday during a visit to Israel that the country had the right and the obligation to defend itself after the Hamas attack. China called for an immediate ceasefire on Wednesday in the conflict without naming the militant group. This came 4 days after the attack on Gaza. South Korea's defense minister said Tuesday that he would pause a 2018 inter-Korean military agreement in order to resume frontline surveillance on rival North Korea. The surprise attack on Israel by Hamas militants raised concerns in Seoul about the possibility of similar assaults by the North. U.S. Senate Majority Leader Chuck Schumer cut short his Asia trip to return to the U.S. on Thursday in response to the attack in Israel. During his visit, Schumer met with South Korean President Yoon Suk-yeol and Chinese President Xi Jinping. The bipartisan congressional visit to China aimed at stabilizing ties over trade, Taiwan, and other issues. This was the first visit by U.S. lawmakers since 2019. Another strong earthquake shook part of western Afghanistan on Wednesday, where a quake on Saturday killed more than 2,000 people. The 6.3 magnitude earthquake on Wednesday morning was about 28 kilometers or 17 miles outside Herat, the capital of Herat province. As Indonesia celebrates the launch of its first high-speed railway, the government is dealing with cost overruns and Chinese bank loans with high interest rates. In Jakarta, VOA's Devianti Farids has the story. Indonesian President Joko Widodo launched Southeast Asia's first high-speed railway, branded as Whoosh, on October 2 in Jakarta. The railway is a joint venture between an Indonesian consortium of 4 state-owned companies and a Chinese consortium of 6 state-owned companies, including China Railway International Corporation. This high-speed railway marks the modernizations of our mass transportation.
which is more efficient, environmentally friendly, and integrated with other modes of transport. The bullet train serves the popular route between the Indonesian capital Jakarta and Bandung, West Java. Traveling at top speeds of 350 kilometers per hour, it stops just outside Bandung, cutting the usual 3-hour rail journey to 45 minutes. To be honest, this train is so fast. While it may not take you to Bandung itself, it reaches Padalarang on the outskirts. The project was projected to cost $5.5 billion and open in 2019. But costs mounted to $7.3 billion, says Luhut Panjaitan, Indonesia's Minister of Maritime Affairs and Investment. We face numerous problems and hurdles, from land acquisition, lacks of coordination, and financial problem due to the COVID-19 pandemic. Indonesia agreed to seek additional loans of $550 million from the China Development Bank, but at higher interest rates. Indonesia is now seeking to negotiate with China Development Bank to bring down the interest rates. China requested the government provide loan guarantees directly from the state budget. Even worse, China did not request this at the beginning, but now they have demanded. What do you call it if not China's debt trap? To make high-speed rail economically viable in the long run, Indonesia plans to extend the railway to Surabaya on the opposite end of the island of Java and has started its feasibility study. Devianti Farid's VOA News, Jakarta. Visit voanews.com for the most up-to-date stories. I'm Chris Casquejo. And now, Blackpink in your area. Love it, just say you do. You know you got me. Everything you do. Finally, a new solo single by Jennie of Blackpink was chosen as the favorite new music release of the week in a Billboard poll. You and Me is Jennie's first release since she made her solo debut in 2018. The song is billed as a special single. Thanks for watching VOA Asia Weekly. I love you and me, dancing in the moonlight. Nobody can see. It's just you and me tonight. While the latest developments in the Holy Land in Gaza have taken a turn for the worst, with the rocket fire blast that hit a hospital in Gaza and left nearly 500 dead, mounting protests from all over the globe and calls from the UN and world leaders denouncing Israel's overkill retaliation have left Biden and Netanyahu no option but to allow a convoy of badly needed food, water, and medicine supplies into Gaza. Then again, Arab countries and the Islamic nation are closing ranks and demanding a ceasefire, which will put off for another day the IDF's major ground offensive into Gaza to annihilate Hamas. All pointing to peace still not being a given a chance in a world still at war. This is Monique Tuzon reminding you to stay informed, work hard, count your blessings, be kind, and catch news right here. Till next Friday, a restful night and weekend to y'all. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Ngayon ay Biyernes, October 20, 2023. Diretsahang usapan sa mahalagang issue sa bansa kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Ako po si Nina Corpus. May init na balita at mga problemang dapat aksyonan ng ating bibigyang solusyon. Ako po si Chi Atienza. Tutok lang, narito na ang
Bagong Pilipinas, ngayon. Naging produktibo ang unang araw ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Riyadh, Saudi Arabia. Dumalo ang Pangulo sa Roundtable Business Meeting kasama ang business leaders at ang Minister of Investment ng Saudi Arabia. Dito pinirmahan ng Pilipinas at Saudi ang business deals na nagkakahalaga ng $120 million. Ayon sa Pangulo, makakatulong ito sa nasa 15,000 Pilipino na magkaroon ng training at trabaho sa sektor ng konstruksyon. Ipinunto rin ni Pangulong Marcos Jr. sa harap ng business leaders ang magandang itinatakbo ng ekonomiya ng bansa. Patunay anya rito ang 7.6% na GDP growth na pinakamabilis mula noong 1976 at ang pagtaas ng foreign direct investment. Bunsod na rin anya ito ng mga hakbang ng pamahalaan kabilang na ang pagpuksa sa red tape at pagpapababa ng cost of doing business. Ibinida rin ng Pangulo sa mga business leader ang Maharlika Investment Fund at hinimok ang mga ito na mag-invest dito. Ipinunto rin ng President Marcos Jr. ang ilang legislative amendment para mas maging bukas ang Pilipinas sa foreign investment. Ngayong araw ay nakatakdang dumalo ang Pangulo sa ASEAN GCC Summit at bisitahin ang Filipino community sa Riyadh. And speaking of red tape, full compliance sa mga ahensya ng pamahalaan sa Executive Order No. 18 at 32 ating pag-uusapan. Kasama si Secretary Ernesto Perez, Director General ng Anti-Red Tape Authority. Secretary, magandang tanghali po. Magandang tanghali, Ninya, Chief. Isang malaki pong karangalan sa Anti-Red Tape Authority na maimbita uli dito para i-share po natin yung good news sa ating taong bayan, yung mga magandang programa, inisyatibo na ginagawa natin sangayon sa direktiba ng ating Presidente for all government processes to be streamlined and digitalized. Magandang balita po yan. Kaya una po sa lahat, gusto namin kumustahin ang implementation ng mga programang Anti-Red Tape Authority o ARTA, particular na po sa Electronic Business One-Stop Shop o e-BOSS. Maganda, Ninya, no? Kasi nung isang araw lang, pumunta po tayo sa Malabon. Nilaunch po nila yung kanilang pag-set up at pag-operationalize ng Electronic Business One-Stop Shop. Kasi ito po ay isang napakagandang programa na kung saan kapag ang LGU ay merong Electronic Business One-Stop Shop, pwede na pong mag-rehistro, makakuha ng business permit in a matter of 30 minutes. In fact, dun po sa ating Navota City, 20 minutes lang. Tapos sa Valenzuela, 30 minutes for new application. Ang Quezon City po, sinasabi nila na sa renewal, in fact, pwedeng gawing 10 seconds. Kasi digital eh. Opo. Sabi ko, totoo ba yun? Sabi na, pag-renewal. Kasi ginagawa nating benchmark yung Singapore. Yes. Ang Singapore kasi, pag register ka ng negosyo mo, 10 minutes lang you can get your business permit. So hindi na po nagkakalayo ang Pilipinas kung yung ating mga LGUs ay tumupad doon sa requirement under Section 11C ng Ease of Doing Business Law, kung saan lahat ng LGUs dapat ay magkaroon na ng Electronic Business One-Stop Shop within 3 years from the effectivity of the law. Ang deadline po yun ay nangyari na noong June 17, 2021 kasi ang effectivity ng batas ay June 17, 2018. So, pero meron din naman tayong konsiderasyon sa kanila dahil hindi pa naman nakagkaroon ng sistema na na-develop ang DICT. Pero wala na pong dahilan ng mga LGU dahil merong libreng system na dinevelop ang DICT. Tinatawag po nilang Integrated Business Permitting and Licensing System. Kasama po natin dito sa pagpapatupad nito ang ating DILG. So hindi lang po ito ARTA na inisyatibo. Gusto ko pong emphasize, under a whole of government approach, kasama po natin si Secretary Benhar Abalos ng DILG at Secretary Ivan Uy ng DICT. Yan po. Good news yan, lalo na sa mga aspiring entrepreneurs.
Okay, Secretary Perez, ano po ba ang mga paraan natin upang mapabilis ang full implementation ng e-boss sa mga lokal na pamahalaan? Kailangan po political will. Kasi hindi po dahilan na ikaw ay first class or fourth class municipality or city, dahil doon po mismo sa San Roque, Northern Samar, which is a fourth class municipality. Inawardan po natin sila last 2 weeks nung pumunta po tayo sa Cagayan de Oro during our Ease of Doing Business Summit. At doon po dumating yung kanilang mayor at binigyan natin ng Certificate of Commendation. So wala pong dahilan dahil libre po ang sistema. Ang gagawin na po ng mayor ay sundan lang yung operations manual na inilabas ng Anti-Rete Authority kasama ang DILG sa DICT at libre na programa, sistema ng DICT which we call the Integrated Business Permitting and Licensing System. Sir, do you need a strong internet connection? Kasi iniisip ko, paano yung mga far-flung areas na gusto nila, pero siguro wala silang signal? Nasagot na po natin yan dahil ang ating Pangulo nilagdaan yung Executive Order 32 last July 4, 2023, kung saan pinagtibay pa rin po natin para mapabilis ang proseso ng pag-construct ng much-needed towers, internet towers. Pero hindi po dahil sinasabi ko nga, paano naman yung San Roque, Northern Samar? Yes. Kung sinasabi nila pure internet connection, nagawa sa Samar ito eh. So lalo dito sa Metro Manila, dapat walang dahilan. At unfortunately, out of the 17 cities and 1 municipalities, siyam pa lang po ang nakapag-comply dito at ang pinakahuli po yung Malabon. Ng isang araw inawardan natin. So kung gusto, babanggitin ko po yung Sige mga po. cities na compliant dito, Quezon City, Parañaque City, Muntinlupa, Valenzuela, Marikina City, Manila, of course, Navotas, dito po ay Pasay City at pinakahuli po natin inawardan ay Malabon City. Outside Metro Manila po, ang kauna-una nating inawardan ay yung Lapu-Lapu City in Cebu, tapos sa Batangas City, at ang pinakahuli po ay yung San Roque in Northern Samar. Ayan, so tatandaan namin yung mga lugar na yan na may political will. Ako taga Quezon City, in fairness sa Quezon City, mabilis po. Okay, so kasalukuyan po kayo naglunsad ng inyong legal summit noong nakaraang linggo. Ano po ang inaasahan natin sa legal summit na ito at ano po ang layunin nito laban sa red tape? Pinaigting po natin ang campaign para sa ating mga mamamayan. Malaman nila na meron po tayong legal department na tumatanggap po ng reklamo at ito po ay ina-actionan kaagad. Atin din po pinaigting ang ating Memorandum of Agreement with the 8888 or the Citizens Complaint Center para kung sila po ay tatawag doon at binibigyan po ang lahat ng ahensya ng may issue or concern ng 3 araw para sagutin yung concern. At pag hindi po nila ito sinagot, ang Office of the President na po mismo sa pamamagitan ng Citizens Complaint Center, i-refer po to sa Anti-Rete Authority at iimbestigahan po natin to at pag hindi po na-explain nila at hindi nila nagbigay ng tamang dahilan bakit hindi nila sinagot ang complaint or concern within 3 days, then magpapile po ang Anti-Rete Authority ng kaso either with the Civil Service Commission or with the Office of the Ombudsman. Okay. Secretary Perez, kasunod po ng Legal Summit, nagsagawa rin po kayo ng Ease of Doing Business at Logistics Summit sa Cagayan de Oro. Paano po matutulungan ng mga summit na itong ating mga kababayan hinggil sa kanilang mga transaksyon sa pamahalaan at paano ito makakatulong, sir, sa logistics sector? Napakaganda po ang ginagawa nating paggawa ng Ease of Doing Business Summit and Logistics Forum outside Metro Manila kasi last year, ginawa po natin yan sa Metro Manila. But this year, ginawa po natin kaunahan yan sa Cebu last August. Tapos ito nga last week sa Cagayan de Oro. At napakatindi po ang enthusiasm ng ating mga Chambers of Commerce. No? Cagayan Chamber of Commerce at lahat po ng mga ahensya dumalo. At nakita po natin dito yung suporta na binibigay ng Chamber of Commerce. At ako din po natutuwa dahil hindi lang po local Chamber of Commerce. Recently po, even the foreign chambers of commerce, nandyan po yung Malaysian Chamber of Commerce, Korean Chamber of Commerce, German Chamber of Commerce,
European Chamber of Commerce, American Chamber of Commerce po, at lahat na halos gusto makipagkasundo at maglagda ng Memorandum of Agreement. Kasi nakikita po natin dito, napakalaki po ng potential ng Pilipinas. Kasi po ang ating mga workers dito, highly skilled, world class po, engineers, no, accountants, skilled workers, even health workers. Kung saan po, pag tayo po na kumbinsin natin ang ating mga investors na pumunta po dito sila sa Pilipinas sa pamamagitan ng ipaalam natin yung mga programa, inisyatibo natin by way of this Business Summit and Logistics Summit, kung saan pwede natin sabihin sa kanila that the Philippines is ready for ease of doing business. Kasi number one concern po ng mga investors, businessmen during the recently concluded survey by the Management Association of the Philippines, ang number one concern po ng ating mga investors ay tungkol sa ease of doing business. Pag sinasabi natin ease of doing business, meron bang cumbersome bureaucracy, over-regulations, overlapping regulations? Pag ito po na-convince natin, na iparating natin sa mga prospective investors na meron po tayong mga programa kagaya ng EBOS, kagaya po ng expediting the processing of permits for telecommunications tower, at lahat po, like yung ilo-launch natin Philippine Business Regulations Information System, saka Anti-Red Tape Electronic Management Information System, kung saan ito po ay sang-ayon doon sa programa ng National Policy on Regulatory Management System. Pag ito po, kagaya ninyo, mga kasama natin sa media, pag atin po nakascade to proper information drive, makipagtulungan po tayo, at with all confidence, I can say really that the Philippines is ready for ease of doing business. Kasi yun po ang direktiba ng ating Pangulo for all government agencies to streamline and digitalize their processes. Yun nga po, sir, mapapansin nga natin sa mga tema ng inyong mga forum o summit na isa sa mga prioridad talaga ng ARTA, ang partnerships with the private sector. So ano po pa ang mga iba pa ninyong bentahe dito at paano ninyo mapapalakas ang ARTA sa pagpapatupad po ng ease of doing business sa bansa? Unang-una po, ito po, sangayon na rin sa testimonies no, ng mga nakapag-experience na ng mga ginagawa natin dito. Mabilis po umaksyon ang Anti-Red Tape Authority. In a matter of days, minsan po, na-action na natin kaagad. Kagaya limbawa po, nang merong ni-refer ang Korean Ambassador, within 1 week po, in-action na natin kaagad yan. At even yung Japanese company, within a day after it was referred to us, we acted on it immediately. Dahil ito po kasing ease of doing business law, napakagandang batas because all gaps are covered. Meron po tayong enabling and capacitating of agencies to comply with the requirements of the ease of doing business law. Meron din po tayong mandato na investigation and enforcement of the law. At ito po, maigting po natin pinagbabawal ang any agency to delay the processing or acting of any action on any application, dahil sinasaad po ng ease of doing business law ng ahensya po merong lang standard processing time na either 3, 7, 20 working days to act on a application for permit or licenses. Pag hindi po nila na-observe ito, meron na pong violation at napakabigat po ng penalty. First offense lang, 6 months suspension. Second offense, dismissal from service. Tapos meron pang forfeiture of retirement benefits, perpetual disqualification, merong fine na 500,000 to 2 million, meron pang imprisonment na 1 to 5 years. So pag nalaman po ng ahensya at pinatawag sila ng ARTA, ina-action na nila kagad dahil alam nila pag hindi nila in-actionan, ang susunod po na investigasyon at papailan natin sila ng kaso. Okay. Secretary Perez, na-mention nyo nga po na maraming programa na ang ARTA. Pero aside from yung mga na-mention nyo po na mga programa, ano pa po ang programa meron ng Anti-Red Tape Authority na dapat po natin abangan at suportahan? Meron po tayong nilunsad na last year, pilot tested to 50 government agencies. Tinatawag po natin report card survey. At this year po, next month, palalawakin pa natin ang coverage from 50 agencies to more than 800 agencies. Ito pong report cards, napakaganda po ito. This will not only monitor the compliances of covered agencies, and talking of
national government agencies, local government units, government-owned and controlled corporations, state universities and hospitals, water districts, except po yung legislature, tsaka judiciary, tsaka yung 4 na constitutional bodies. Sino man pong merong business or application with any government agency, pagkatapos po ng processing ng kanyang application, meron po siyang oportunidad na i-rate yung, kaya nga report card survey, i-rate yung kind of service that he got from a particular agency. So the agency, knowing that the applicant or anybody who has business with that agency has that capability to rate the kind of service that they got, so medyo on alert sila. Isa lang po yun, report card survey. At ito po, next month, no, ang ating pong direktiba sa ating Compliance Monitoring and Evaluation Office, lalo pa po natin paigtingin ang kampanya for all LGUs to comply with the requirements of the Electronic Business One-Stop Shop. Kasi napakaganda po nito, gusto ko po talagang maintindihan ng ating taong bayan at even yung mga local government units, na lahat po ng local government units na nag-set up ng Electronic Business One-Stop Shop, ang experience po, tumaas yung kanilang number of business registration saka revenue collections. So kung nagawa po ito ng 13 local government units at pag ito po ginawa ng lahat ng LGUs, sigurado po ako, very, very confident po ako na talagang unlad ang ating ekonomiya dahil ang anuman pong ekonomiya, even anuman pong country in the world, na pag mabilis po ang pag-process ng business permit, may encourage po natin yung ating mga negosyante na mag-register ng kanilang negosyo. At dahil dito, voluntarily, they will register their business and pay the right amount of revenues. Ito naman, maisingit ko lang bago ko yung susunod na tanong tungkol sa pass-through fees, no, Secretary. Parang yung order niyo na dapat bawal ang nakasimangot, 'di ba? Bawal masungit. Kaya marami namang mabait. Yes. Pero marami rin masungit, Secretary. Ano pong mensahe niyo sa kanila? Unang-una po, under Section 21 of the Ease of Doing Business Law, anyone who has business with any government agency within office hour is entitled to proper service. And he or she has to be attended to. Kaya po, pag nagsimangot o hindi natindihan, this will be considered as a violation. No? If we Yung interpret the law- sinigawan po, meron kasing nagsabi may mga sa akin ganyan. yan. Meron po minsan sa social media, mag-ingat po kayo ha, kinukunan po kayo sa isang government agency. For example, may nag-power trip, for example, nagsisigaw doon, na parang tinrato niya yung nag-a-apply lang naman ng kung ano, na parang kung sino lang po, hindi naman ho dapat ganon. Kung niya, bawal na bawal yan. That is considered as a failure to attend to the applicant. At ang aplikante, pag nagreklamo sa ARTA at naimbestigahan natin maayos at na-establish nga na merong ganon, sigurado po papailan natin ang kaso. At alam nyo naman, napakabigat ng penalty. No? Para lang sa nakasimangot, Oh, no? diba? Shi? Pero sometimes kasi talaga kapag naman pipila ka at makikita mong hindi receptive yung nandun sa frontline, parang uuwi ka na lang. So maganda nga ang programa po Yung ito. pumila ka ng 2 oras, for example, tapos sisigawan ka lang, humihingi ka lang naman nung parang permit na yon na kailangan mo, whether sa trabaho mo or may gagawin ka. So sana po, no, maisip rin ng iba nating mga government officials, no, na alam ko mahirap rin po yung trabaho, pero syempre, we're here to serve. So ito naman po tungkol naman sa suspension ng pass-through fees sa ilalim ng Executive Order number 41. Ano po ang magiging tungkulin ninyo o role sa kautosang ito? Kasama po natin ang ARTA sa DILG at DICT, Department of Transportation at Department of Public Works and Highways na to enforce o ipatupad ang direktiba ng ating Presidente under Executive Order 41 na bawal po sa mga LGU na mag-impose o mag-collect ng tinatawag na pass-through fees. Ngayon, ang mga LGUs dyan, minsan, sinasabi nila na meron silang ipinasa na ordinance at based on the local government code, according to them, meron silang ganung kapangyarihan. Pero dahil dito po at ni-remind natin na even under the local government code, bawal po ang isang LGU na mag-impose o mag-collect ng pass-through fees.
Ang dahilan po nito ay ito pong pass-through fees ay talagang pahirap sa taong bayan. Dahil pag ito po kinukolekta din sa mga cargo trucks, container vans, siyempre ipapasa nila yung cost to the consumers. So eventually, yung taong bayan na nagsasuffer. Kaya naintindihan po ng ating Pangulo, ayaw niya pinapahirapan ng taong bayan. Palagi po sa aming mga meeting, tuwing lumalabas po yung unnecessary requirement, gusto niya tanggalin to, gusto niya hindi pinapahirapan ng taong bayan. Kaya ito pong direktiba na to, Executive Order 41, ay isang ayon nga doon sa kagustuhan ng ating Pangulo na ang taong bayan ay dapat hindi pinapahirapan. Ito pong pass-through fees ay one way of pahirap sa taong bayan dahil it adds cost, no, logistics cost. Actually, it constitutes 25% according to studies doon sa cost ng goods kasi pag nag-charge ang LGU ng pass-through fee, eventually ipapasa on to sa ating mga consumers at it is equivalent to about 25% of the total cost. Malaking tulong talaga to sa mga entrepreneurs natin. No? Hopefully talagang marami pang maingganyo po. Mensahe na lamang po sa ating mga kababayan na umaasa sa mabilis at tapat na serbisyo ng pamahalaan. Mga kababayan, ang ating Pangulo po ay very specific sa kanyang direktiba sa lahat ng ahensya ng gobyerno to streamline and digitalize processes para po ma-avoid ang red tape, ma-avoid ang mahabang pila. Ini-encourage po ang mga taong bayan na at ang mga government agencies to go online. Kaya po itong business permit and licensing ng LGUs, full online po to from the filing, processing, payment, and even the printing of permit and fees. Hindi na po kailangan pumunta sa munisipyo para mag-renew ng kanilang business permit. So maiwasan po yung mahabang pila at napakabilis na rin po. Ganon din po sa mga ahensya natin ng gobyerno. I-encourage din po na magkaroon ng business one-stop shop para magamit natin full online. Hindi na po mahabang pila, maiwasan na po yung pagsusungit, ang taong bayan hindi mahabang pila. Kaya napakaganda po ng programang ito. Wala po tayong dahilan para hindi masapatuparan po ito dahil ang Anti-Red Tape Authority, kasama ang DILG at DICT, maigting po natin na pinapatupad itong programa dahil napakaganda po at sama-sama po tayo. Alam ninyo, karapatan ninyo, kung meron kayong reklamo, kayo po ay tumawag sa 12782, hotline ng ARTA, o kaya sa 8888, o kaya mag-email po sa complaints@arta.gov.ph. Makakaasa po kayo ng Anti-Red Tape Authority, mabilis po natin actionan ang inyong reklamo, concern, whatever it is. Okay, 12782 or 8888. Madaling alalahanin yan. Thank you. Maraming salamat po sa inyong oras, Secretary Ernesto Perez, Director General ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Entrepreneurship training para sa senior high school students ating tatalakayin kasama si Sir Joey Concepcion, Go Negosyo Founder at Private Sector Lead for Jobs. Sir Joey, magandang tanghali po. Good afternoon. Okay, Sir Joey, gaano po kahalaga yung tinatawag na introductory courses ng entrepreneurship sa mga mag-aaral, particularly sa senior high school students, sir? Well, alam natin yun, basically it's K-12, no? So you've got kindergarten, 7 years in grade school, 2 years in high school, and you have 2 years in senior high. Ang tingin ko dito is that you've got basically K1 and then 7 years in grade school, 2 years in high school, and 2 years in senior high. So what we are proposing is that mas maganda that we start to give them some lessons on entrepreneurship sa pagnenegosyo dito sa senior high, no? Yun ang proposal namin kay VP Sara nung nag-meet kami. And I think it's very important kasi we have to guide them so that they can identify their strength, no? What skill are they good at, no? And from there, that they can turn that into a business, no? So yun ang pinag-isipan namin in general. I mean, I think there is a meeting of minds on entrepreneurship has to be taught in what you call this K-12. How we will do it, we have proposed on how we can do it, no?
Okay, Sir Joey, maganda po yan, na balita. Actually, dapat nga grade school pa lang hindi high school, as young as you can. But sa naging pulong po ninyo with Vice President and Department of Education Secretary Sara Duterte, ano po yung mga naging tugon ni VP Sara sa entrepreneurship courses para sa mga senior high school? Well, syempre, she's very open to it at kasama namin dito rin si former Secretary William Dar, who is now a go-negosyo advisor, no? At kasama rin namin si Merly Cruz, dating TTI USEC. So, sanay ang go-negosyo na dito. Halos 18 years na. 18 years ang kami dito sa mga shopping centers, Robinson, SM, Ayala, lahat yan sumasali dito sa programa. At dito, ang pumupunta dito, ang mga existing entrepreneurs ngayon, no? Hindi, may mga startup pero karamihan dyan existing. And it's 18 years now that we've been doing this. And ang daming tao, thousands of people sometimes come, no, at haba ng pila. But what we're thinking of doing is to test, no, this concept of teenpreneur, na kasi nung isang linggo may isang eskwela na gustong magpa-mentor, no? Pero yung priority namin dyan ngayon sa programang 3M on Wheels, mga existing entrepreneurs. So we're thinking of doing an experiment wherein we will now open it up to teenpreneurs, no? At this is what we also propose to VP Sara, no? That this will be done on our own. We will invite the DepEd to witness how we will do it. Hopefully, we'll be able to start this sometime November, no? And in the past, successful rin to. But now, we have a different format. Talagang, ang idea namin, 1 entrepreneur to 10 students, no? And you will have maybe about 30, 40 tables. So you'll be able to accommodate a sizable number of students. So it's not huge mentoring. It's one person to about 8 to 10 students. So there will be more discussions. There can be better coaching. There can be better guidance. And we will make sure itong mga mentors natin will be able to handle this group of what I call teenagers, mga kabataan. No? Okay, sir, bukod po sa
what you just mentioned, meron pa po ba kayong tinalakay na iba pang mga paraan ng pagtuturo ng entrepreneurship sa mga paaralan? At kung meron po, ano-ano po ang mga paraan na ito? Well, what VP Sara mentioned to Secdar was there is a lot of land dito sa mga eskwela nila, no? Baka pwede natin tulungan in terms of pagtatanim ng mga different types of crops, of fruits, no? Para ma-inspire ng mga estudyante that they can look at agriculture as one area sa pagnenegosyo, no? So that is one idea which sounds very good because marami dyan ng mga eskwela, may mga they have some land that they can spare for agriculture, and at least we can, at that early stage, they can be inspired, no, to become what I call the new farmers, no. And alam natin, when people look at farmers, they're poor, no, but we have to change that image of our farmer. Agriculture is 40% of our micro and small entrepreneurs, no. So that was one suggestion given by the Vice President, which is an excellent suggestion. And dito sa mga curriculum nila, maybe we can also put practical, a textbook on entrepreneurship, but directed towards this younger generation. And of course, digitalization, alam naman natin, halos ito ang plataforma ng mga kabataan ngayon. So that one is very easy to teach, no? But we want them to teach. We want to teach them on how to use it for a negosyo, not pang just meeting friends and all of that, but use it in such a way that it becomes more productive. And in that space, they might be able to start a business. And I have met so many young kids who are able to be brought in by their parents. And I think there is a potential here, no? Sir Joey, what can we expect pa sa curriculum na ito? At ano pa po ang mga magagandang maidudulot nito sa kapakanan ng ating mga kabataan sakaling maitupad ang entrepreneurship courses sa kanilang mga curriculum? Well, this is a work in progress, no? And as I mentioned, we will be doing trials on our own on what we have been doing, which I call the 3M on Wheels, which will now have a segment called Teenpreneur. But the rest, our advisors, no, in Go Negosyo will be meeting the DepEd USECs, no, to discuss how we can really put this as part of the curriculum, no. And we have to also secure and make sure that there are enough mentors out there. Siyempre, being a teacher, I can't imagine how they can teach entrepreneurship. So what we may also do, we will train the trainer, no? In other words, we may have to train the teacher on how they should teach entrepreneurship, no? So these are many ideas that has been floated, and alam naman natin that ideally yung pagtuturo dito sa entrepreneurship ay marunong sa negosyo, no? Kung hindi, it won't work, no? It will be purely all theoretical, no? So, but then again, we don't have thousands of mentors, no? We have a couple of hundreds of them, but maybe it's training the trainer that maybe we can do to help them, no? And give them the necessary materials and necessary process, no? Which is basically mentorship, money, and market. No? That's the basic platform of Konegosyo ngayon, no? You have to be mentored by somebody good. You have to have access to funding, and how do you do that? How do you build your credit rating or your credit score? And how do you have access to market? Now with digitalization, mas madali. Ang simple na yan, using your phone. Ang daming nagbebenta to their phone. So ngayon may mga debit cards na natin, no? Yung e-wallets sinasabi nila, yung GCash, Paymaya. So ang dami-dami ngayon na plataforma sa digital ay makakatulong sa mga kabataan ngayon who are, to me, they have the skill. They're born with it, no? And I've seen it with many of my children. You don't even need to teach them. They are excellent at using digital technology. Sir Joy, I'm sure maraming mga magulang excited dito sa bagong programa na mangyayari, no? At matututo ang ating mga kabataan na maging mas produktibo. Mensahe na lamang po sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga kabataang nakatutok sa ating programa ngayon, sir.
Well, we're planning to have the first teen premiere this November. We're on ginagawa namin ang mga programa. It will be in a mall. Hopefully, we're able to get the space. We will not be able to invite everybody. It will have to be a select kasi ito we're going to test it, no, the concept. We have done this in the past years back, pero now we want to bring it back. And because digitalization is really ramping up, and I think that is one area that most of the young kids today, katulad nyo, already have it. It's just a matter of harnessing it and a matter of focusing that skill that you have in digitalization towards a negosyo. No? And I'm very confident that we will be able to help many of our young kids aspire, no, and reach their dreams. And that's my goal. I was once, a young kid like them. I started my business when I was 11, 12 years old. I was selling second-hand clothes and encyclopedias, things like that. So it starts like that. You start small, you make mistakes, eventually you succeed. Okay, together with Nina, nako, we agree with all the Very points. much. No? So, I remember selling halo-halo or ice candy when I was like 6 or years old in front of the house. But ngayon, makikita mo naman, di ba? Yes, iba na ngayon. Hindi, pero nagagamit mo as an entrepreneur, yung natutunan mo. Yes. But it made me more interested. So, maganda nga to start them, as young as you can. Correct. As long as naintindihan na nila. So, we very much agree with you. Good luck po dito sa Teampreneur na mangyayari this November. At maraming salamat po sa inyong oras, Sir Joey Concepcion, Go Negosyo Founder at Private Sector Lead for Jobs. Sinimulan na ng COMELEC ang kanilang Oplan Baklas ngayong araw, kaugnay pa rin sa 2023 barangay at SK elections. Ito ay pagtatanggal ng mga campaign materials na nilagay sa mga ipinagbabawal na lugar. Ayon sa COMELEC, patuloy ang kanilang paalala sa mga kandidato sa mga panuntunan at polisiya sa tamang pangangampanya. Mahigpit din ang paalala ng ahensya kaugnay sa vote buying kung saan ang sino mang mapapatunayang sangkot dito ay maaaring mapatawa ng disqualification case at makasuhan. Sinabi naman ng COMELEC na pangkalahatang naging mapayapa ang unang araw ng campaign period para sa BASKD. Dito naman tayo sa mga home loans. Patuloy na tumataas. At ating pag-uusapan kasama si Jack Jacinto, ang Department Manager for Public Media Affairs mula po sa Pag-ibig Fund. Sir Jack, magandang tanghali and welcome sa Bagong Pilipinas ngayon. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Ma'am Nina and Ma'am Chi, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood po sa atin. Okay, sir, ayon po sa report, umabot na sa 88.3 billion pesos ang home loans na inilabas ng Pag-ibig sa third quarter ng taong ito. Gaano po ba kalaki ito kung ikukumpara sa home loans noong nakaraang taon? Tama po. Higit pong tumaas yung naipahiram ng Pag-ibig Fund sa ilalim ng Pag-ibig Housing Loans nito as of September of this year. Umabot na ho ng halos 5 billion pesos yung itinaas nang naipahiram natin ngayong taon kumpara po last year. In fact po, umabot po sa 88.3 billion pesos yung ating naipahiram. And ito po, ikukumpara ho natin sa mga prior years. Nadaig na ho natin yung yung kalahatan ng nai-release nating housing loans from the start of hanggang 2019. Yung pong annual releases natin from that period. Sir Jack, si Chi po ito. Sa inyong records, ilang bahay po ang naipatayo mula sa pondong ito ngayong taon, sir? Yes, Ma'am Chi. Ang natulungan po nito, yung pong nai-release nating housing loans worth 88 billion, ay nakatulong po sa halos 70,000 mga kababayan, mga members ng Pag-ibig Fund, na ngayon ay may sarili ng mga bahay. At tinataya ho namin na aabot tayo ng around 100,000 this year na matutulungan sa our Pag-ibig Housing Loans. Ito po ay indikasyon na mataas at continuing to rise yung demand for our housing loans. Okay, sir, mula po sa amount na ito,
Ilang bilyong piso po ang inilabas para sa socialized home loans at ilang pag-ibig members po ang nakinabang dito? Yes, tama po yan. Out of the total housing loans, meron pong 3.5 billion pesos na na-release para sa ating minimum wage and low-income members from the minimum wage and low-income sectors. Ang natulungan po naman nito ay 8,216 na miyembro natin from the said sector na nakakuha po ng mga socialized housing units. Okay, Sir Jack, sa inyong assessment, gaano pa po kalaki ang magiging demand sa paghibig home loans, lalo na po ngayong fourth quarter, lalo na po umaarangkada na ang proyekto ng ating pamahalaan at ng DSUD sa paggawa ng mas maraming housing po para sa ating mga kababayan? Tama po, on top of po nung patuloy po na pagpupursige at pag-implement ng Department of Human Settlements and Urban Development nung pong pambansang pabahay para sa Filipino program ng Marcos administration, yung pong last quarter of the year, dyan po ay kadalasan lalong tumataas yung demand for housing loans, for home buying. Tayo ho namin, nasa around 40 billion pesos na makapag-finance sa around 30,000 units pa ang ating matatanggap at makikita ngayong fourth quarter na ngayong taon. Okay, sir, sa pagtatapos po ng taong ito, gaano po kalaking halaga ang ilalabas na pondo para sa housing loans ng inyong ahensya? Sa ngayon po ay around 130 billion po, more or less, ang ating in-expect na maabot na na ipalabas nung nakaraang taon. Matatandaan po natin na yung halagang ito ay nabanggit po ng ating Pangulong Marcos sa kanyang State of the Nation address nitong nakaraang Hulyo. Dahil ito na yung pinakamataas ng pag-ibig fund in its history. At ina-expect po natin na this year ay hihigitan pa po natin yan. Sir, para po sa mga interesado naman po nating mga kababayan, lalo na po yung mga OFW sa nais ng bumalik ng bansa, paano po ba ang proseso ng pag-ibig housing loan at nasa magkano po ba ang estimated interest rate po nito? Po. So, sa ating mga kababayang miyembro ng pag-ibig na may gustong biling bahay at lupa, condominium unit, residential unit, residential lot, o kung gusto po ninyong ilipat yung inyong housing loan mula sa isang financial institution sa pag-ibig o mag-renovate ng kanilang bahay, handa po ang pag-ibig housing loan para tugunan po yung inyong pangangailangan. Ang pag-submit po ng pag-ibig housing loan, magagawa po nila sa maraming paraan. Kabilang na po yung pag-submit ng loan application at any branch o sa tulong po ng isang pag-ibig fund accredited developer. At dagdag po dyan, at nabanggit po nila yung mga kababayan nating OFWs, meron po tayo ngayong virtual pag-ibig. Ito po yung ating online facility para po doon po magawa ng ating mga miyembro yung unang hakbang to apply for a pag-ibig housing loan. At nabanggit nyo yung interest rate, no? Higit na maganda pong balita ay nananatili pong mababa ang interest ng pag-ibig housing loan. Sa katunayan, nitong Hulyo, nagbaba po tayo ng interest. Sa ngayon, ang interest ng pag-ibig housing loan ay 5.75% para sa 1-year fixing period, samantalang 6.25% naman para sa isang 3-year fixing period na loan. At maliban dyan, maaari ding bayaran ng ating miyembro ang pag-ibig housing loan ng hanggang 30 years. At ang ibig sabihin po ng lahat ng ito ay through a pag-ibig housing loan, with a pag-ibig housing loan, mababa po ang monthly payments. May follow-up po dito nga tanong, ano po ba yung mga requirements para sa pag-ibig housing loan? Initially po, ang requirements para pag-ibig housing loan, yung pong application form, yung pong proof of income, valid ID ng miyembro, yung pong kopya po ng titulo ng property na gusto nilang bilhin, yung pong updated tax declaration, yung pong amilyar, resibo po ng amilyar. So, yan po yung mga una po nating hihingin at depende po kung ano po yung uri ng kanilang housing loan, tsaka na lang po tayo hihingi ng iba pong requirements. Okay. Bukod po sa housing loan, sir, ano pa po ba mga programa ng pag-ibig para sa ating mga kababayan bilang kasapi ng pamahalaan sa pagpapatupad ng whole of government approach?
Opo, nabanggit po natin kanina, no? At bilang pagtugon po sa ating mandato, yung mandato po ng Pag-ibig Fund, kami po ay may mahalagang papel na gagampanan sa pambansang pabahay para sa Pilipino program. Alinsunod uli sa panawagan po ng ating Pangulong Marcos na ipagpatuloy ng Pag-ibig Fund ang paghatid ng abot kayang pautang para sa pabahay, para sa aming 16 na milyong miyembro. At sa pakikipagtulungan po sa DSUD, sa ilalim po ni Secretary Jerry Acuzar, matutuwa po kayong malaman na patuloy pong umuusad ang pagpapatupad ng programang ito, kung saan sa tulong po ng local government units, partners from both the private and government sectors, makakapagpatayo po tayo ng high quality, affordable, at in-city condominium type housing projects para sa ating mga kababayang nais magkaroon ng sariling bahay. Maganda po talaga yung proyekto na yan, ano? So mensahe nyo na lang po sa ating mga kababayan na nais humingi ng assistance o meron pong mga katanungan mula po dyan sa Pag-ibig Fund. Muli po, maraming salamat, Ma'am Nina and Ma'am Chi. At sasamantalihin ko po yung pagkakataong ito, no, na magpasalamat sa ating mga miyembro na patuloy na nagtitiwala sa Pag-ibig Fund. Kayo po ang dahilan kung bakit ganito po tayo ngayon katatag, kalakas, at kung bakit lalong dumarami ang sa Pag-ibig ay nag-iipon at kumukuha ng cash loans at housing loans. Kaya't para po sa ating mga mahal na kababayan, kung may ibig po kayong malaman tungkol sa mga programa at benepisyo ng Pag-ibig Fund, maaari po kayong tumawag sa numero bilang 87-244-244. Maaari din po kayong mag-email sa contactus@pagibigfund.gov.ph at maaari din po kayong sumunod o mag-like, mag-follow sa aming official Facebook page, yung pong may check na blue, para po sa latest updates and programs of Pag-ibig Fund. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Jack Jacinto, ang Department Manager for Public Media Affairs mula sa Pag-ibig Fund. Musika ang kanyang naging instrumento para makatulong sa mga kabataan at ang himig nito ang naging gabay nila para tumulong sa komunidad. Saludo kami sa iyo, Ferdinand Medina. That 5 sparrows sold for 2 pennies, yet not one of them is forgotten by God. So yun din yung gusto naming ihatid na mensahe sa mga kabataan. Child that I used to know. Napaka-powerful ng music. Tsaka may purpose talaga din yung talent natin kung bakit sa atin pinagkaloob. Nakarelate ako sa mga taong may hirap. So, yun talaga yung nilook forward ko talaga. Tapos pinanalangin ko talaga. Hindi, magbigay ka ng Yung music part na siya din sa buhay ko and yun, gusto ko din na mas mabahagi din sa iba pa. Na-amaze din po kasi parang ang saya sa pakiramdam po kapag tumutugtog ka na. Ako, nag-gather ako ng mga volunteers dito para makakatulong ko dun sa malaking pangarap na yon. So ako talaga ginawa ko yung nung una, nag-establish din talaga ako ng credibility dito sa community. Inaano ko sa kanila, yung kino-communicate ko sa kanila yung
purpose ng Sparo Music dito. At gusto ko mapalagay kasi yung loob nila. Isa po sa parang mission nila, matuto ang bata ng music at makakilala sa Panginoon. Punta din kami sa ibang community para i-extend yung program ng Sparo Music din sa lugar nila. Wala kaming ibang intention dito sa community na to, kundi tulungan sila. Makatulong sa paglago ng pagkatao ng mga bata. Ayan, marunong ka bang mag-gitara? Nako, hindi. Pero ang alam ko, yung asawa mo magaling mag-gitara at yung anak mo. Trying. Nag-start kami sa ukulele, tapos sana mag-gitar din. Mahirap yan, ha? Mahirap. Kaya talagang dapat gusto mo at dapat meron kang inspiring at magaling na teacher katulad nga nitong si Ferdinand Medina. Mabuhay ka. Mga kababayan, eto na, 66 days na lang, Pasko na. At dito nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Samahan niyo kami ulit sa Lunes para sa mahalagang talakayan. Ako naman po si Chi Atienza. Ako si Nina Corpus. Sama-sama tayo para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Marami sa ating mga kababayan ang walang disenteng tirahan. Kaya naman ipinatutupad ang mga programa tulad ng pambansang pabahay para sa mga Pilipino. Yung mga mag-a-avail ng pabahay na to ay yung talagang mga nakatira sa estero, sa ilalim ng tulay. Isa na dito si Tatay Manuel. At ano nga ba ang programang tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers ng DOLE? Alamin ang mga benepisyo nito kasama si Naomi Tiburcio. Kulong siyang pangkabuhayan na kapag ikay hinapasok sa tupad, yung may sahod. Yung sahod na yon ay talagang ang laking tulong po sa amin. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Masiksik na aksyon at may init na balitang sports ang mapapanood. Hatid ng ating teammates mula Lunes hanggang Biyernes sa Ulat Bayan. At lalo pang sisigla ang inyong Sabado sa iba't ibang kwentong sports kasama si Sheila Salaysay. Achieve naman ang physical at mental wellness kasama sila Handstand at Migs Chiozon. Lahat ng yan mapapanood sa PTV Sports. Dito lang sa PTV. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. At your service, Pilipinas, Jonathan Malaya po, Assistant Director General ng National Security Council. Samahan niyo po kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Para sa bayan.
programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Nag-uumapaw na saya, sorpresa at good vibes. Okay, dito lang po yan sa PCSO Lottery Draw. Isang maswerteng gabi po sa inyong lahat. It's Lucky Friday, October 20, 2023. At samahan niyo po kami for a 30-minute weekend treat. Okay, syempre, naglalakihan pa rin po ang papremyong ating pamimigay. Kaya sit back and relax lang po kayo dyan. At samahan kami ng aking partner for tonight sa pamimigay po ng ating papremyo. Okay, good evening, Fe. Good evening din sa iyo, Jasper, at sa lahat ng kanina pa nag-aabang ng mga papremyong ipamimigay natin ngayong gabi. Mega saya at ultra good vibes ang naghihintay sa inyo ngayong 9 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Kaya ihanda ng mga tickets at magsisimula na tayo in a few minutes. Okay, important reminder po muna tayo sa ating mga lotto players. Kaugnay nga po sa transition ng bagong lottery system ng PCSO, ang mga lotto tickets na nabili po hanggang September 30, 2023 ay maaari pa pong ipavalidate sa mga lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula po November 1, 2023, sa mga PCSO branch offices at sa PCSO main office na po maaaring mavalidate ang mga nasabing tickets. Kaya magpunta na po sa pinakamalapit na outlet at pa-validate na ang inyong mga tickets. To start off our 9 p.m. draw, let's welcome our Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Good evening po sa inyo at present din ang mga representatives from PCSO and the Commission on Audit. And to assist us with our draws, we have our PCSO Assistant Draw Coordinator. Good evening, sir. Pilipinas, handa na ang Lotto Barkada at handa na kaming maghatid ng papremyo. Okay, ano bang hinihintay ninyo? Tara na! Let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos pa siguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng drawballs na gagamitin sa mga draws. Okay mga kaibigan, buena mano magpapapremyo ang ating Ultra Million Jackpot. At dalawa lang nga po tayong jackpot winner last Tuesday. Tonight's Ultra Lotto Jackpot prizes: 52,222,306 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. Okay, Mr. Assistant Draw Coordinator, please press that button. Let's play Ultra Lotto 658. Okay, Lotto players, Ultra Lotto Draw na. Kompleto po 58 drawballs numbered 1 to 58.
na nasa loob ng draw machine at machine lang po pipili ng 6 na bola. Kaya good luck po sa lahat ng may tickets. And we have the first number. We have 25. Sa mga jackpot bearing games gaya ng Ultra Lotto, paghahatian equally ang jackpot, sakaling dalawa o higit pa ang ating jackpot winners. And the second number, we have 54. Kung makuha ninyo ang 3 sa 6 na numero, panalo agad kayo ng 100 piso. And the third number, we have 48. Getting 4 out of the 6 winning numbers instantly wins you 2,000 pesos. The fourth number, we have 50. That's 50. Kung mag-match naman po 5 numbers ninyo sa winning combination, panalo ka agad kayo ng 120,000 pesos. The fifth number, we have 37. Okay, isang number na lamang po ang hinihintay natin para makompleto na ang Ultra Million combination na may jackpot prize na umabot na sa mahigit 52 million pesos. For the sixth and final number, we have 29. Tonight's official Ultra Lotto 658 winning numbers in any order. We have 25, 54, 48, 50, 37, and 29 with the jackpot prize of 52,222,306 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. 6 na numero po muli ang bubuo sa isa pang multi-million jackpot. Let's play Mega Lotto 645. Okay, Mega Philippines, wala rin pong nakapag-uwi ng jackpot noong Miyerkules. So, tonight's jackpot prize is 20,644,286 pesos and 40 centavos net of the agent's prize commission. Okay, once again, sir, please press that button. Let's play Mega Lotto 645. Okay, Mega Lotto players, 45 drawables, numbered 1 to 45. Yan naman po ang laman ng ating draw machine. 6 lucky balls pa rin ang hinihintay natin pipiliin para sa Mega Million Jackpot ngayong gabi. And the first number, we have 15. Ingatan po ang mga Lotto tickets, bawal po mabasa o mainitan yan. Tandaan, kailangan mabasa ng validating machine ng detalye ng inyong winning ticket para sa pag-claim ng inyong premyo. The second number, we have 36. Sa Mega Lotto Draw, pwede kayong manalo ng 30 pesos sakali po mag-match ang 3 numero ninyo sa ating mga winning numbers. For the third number, we have 30. 1,000 pesos naman po ang mapapanalunan kung makuha ang 4 out of the 6 Mega Lotto winning numbers. For the fourth number, we have 37. Okay mga kaibigan, kung 5 winning numbers ang nasa ticket ninyo, 32,000 pesos po kaagad ang inyong panalo. The fifth number, we have the number 5. Okay, isang number na lamang po ang hinihintay natin para makumpleto na ang Mega Million combination. Sana kayo na nga po ang susunod na maging Mega Milyonaryo. For the sixth and final number, we have 17. Muli po ang ating Mega Lotto 645 winning numbers ngayong gabi. In any order, we have 15, 36, 30, 37, 5, and 17 with the jackpot prize of 20,644,286 pesos and 40 centavos net of the agent's prize commission. Okay, digit game players, kayo naman po susunod na maglalaro sa aming pagbabalik. Pero bago po yan, may good news muna kami para sa inyo. Para sa kumpletong detalye, panoorin po natin ito. Hello, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong lotto tickets kami para sa inyo.
Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot-bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO Main Office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub FB page. Di na tayo mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! Sa unang digit game, bibida ang 4 na numero, hindi bababa sa 10,000 pesos per 10 peso play at pwedeng umabot sa 100,000 pesos per 10 peso play ang panalo pag nakuha in exact order ang 4D Lotto 1 ang combination. May system plays din dito gaya ng Roll 1, Roll 4 at per more Rumble. Magtanong lang sa mga friendly Lotto tellers kung paano ito laruin. At narito na ang ating 4D Lotto 1 ang combination. For the first number, we have 5. For the second number, the number 4. The third number is 6. And the fourth and final number, the number 1. Ladies and gentlemen, our 4D Lotto 1 ang combination for tonight. 5, 4, 6, and 1 in exact order. Exciting prizes pa rin ang dala ng Lucky 3 numbers mula sa 3D Lotto Game. Sa 3D Lotto Game, pwedeng manalo ng 4,500 pesos per 10 peso play kapag nag-match ang 3 numbers nyo sa mapipiling 3D Lotto 1 ang combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman ang pwedeng mapanalunan kung nag-Rumble ito system play. Twice daily ang papremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At narito na ang ating 3D Lotto 1 ang numbers. For the first number, we have 0. The second number, the number 9. And the third number, the number 9. Again, tonight's 3D Lotto 1 ang combination. 0, 9, and 9 in exact order. Last but definitely not the least, 2 lucky numbers naman ang ating aalamin. Let's play the 9 p.m. edition of the 2D Lotto. The Lotto players, 4,000 pesos per 10 peso play ang panalo kapag nag-match ang 2 numbers nyo sa ating 1 ang combination in exact order. Kung nanalo via the Rumble ito system play, 2,000 pesos ang may uwi nyo. Lotto winners, may 1 year kayo to claim your prizes. At narito na ang resulta ng ating 2D Lotto draw. For the first number, we have 5. And for the second number, the number 21. Recapping the 2D Lotto 1 numbers for our 9 p.m. draw, we have 5 and 21 in exact order.
Congratulations Lotto winners, SEL players. Stay tuned lamang po dahil para sa inyo naman ang next segment natin. Hi guys! Sa mga first-time players at aspiring Lotto millionaires, para sa inyo ang infomercial na ito. Araw-araw ang tsansang manalo dahil araw-araw din ang swerteng hatid ng mga games ng PCSO. From Monday to Sunday, 2D Lotto at 3D Lotto 3 times a day nakakasalo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. draws. Tuwing alas 9 ng gabi, back-to-back ang mga pampagood vibes na dala ng samot-saring digit at jackpot-bearing games. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. Nag-uumapaw ang multi-million excitement every Tuesday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Ready ang Super Jackpot every Thursday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and Super Lotto 649. Sigurado mag-enjoy kayo every Friday sa weekend treat ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and Ultra Lotto 658. Talbog ang Sabado Night Gimmick dahil big time ang panalong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and the Grand Lotto 655. At pagdating ng Sunday, game na game pa rin ang Lotto Barkada sa papremyong hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Huwag palampasin ang pagkakataong maging Lotto Milyonaryo. Laging siguraduhin may Lotto ticket kayo at araw-araw, let's play Lotto! Maayong gabi mga kaigsunan. Authorized na po ang ilan nating STL agents na gamitin po ang national draw results para sa kanilang STL operations. Para sa updated list ng STL authorized agent corporations, narito po. Up next, reminders and good news from PCSO. Isusunod natin yan. Pero bago po yan, narito muna po ang ulat namin para sa mga naging kaganapan nitong nakaraang linggo. Panoorin po natin. Magandang gabi, Pilipinas! Tuloy-tuloy ang balitaan dito sa PCSO News Blitz. Noong October 18, 2023, pinangunahan ng mga PCSO officials and employees ang opening and blessing ng PCSO Abra Branch Office. Matatagpuan po yan sa Rizal Street, Zone 7, Bangged, Abra. Binuksan ang nasabing tanggapan para mabigyan ng mas maayos na serbisyo at mas mabilis na matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan sa Abra. Kasabay ng nasabing pagdiriwang, namigay rin ang PCSO ng libreng ticket para sa mga masusugid nating manlalaro. Bawat isa ay nakatanggap ng 2 Grand Lotto 655 tickets at isang 4D Lotto ticket for free. Thank you PCSO sa libreng ticket. Sana manalo ako. Para po sa PCSO News Blitz, ako po si Eric Imson. Shoutout po sa mga sumali sa Bet on Your Best Body Photo Collage Contest noong July. Narito na po ang ating mga lucky winners.
For the fourth place, we have Jubal Ray and Danet May na mag-uwi po ng 16,000 pesos. Congratulations po! And congratulations din kina Ann Sharina and Priscilla, our third prize winners. Makakapag-uwi po kayo ng 25,000 pesos. For our second place, we have Pauline and Patricia, kung saan 32,000 pesos po ang inyong maiuwi. And as for the first prize winners, we have Jamaica and Mary May with a prize of 40,000 pesos. Okay, last but not the least, the Calaros Choice Award goes to Myla and Marvin with 40,000 pesos prize. What a nice job mga kaibigan. Congratulations po sa inyo. Pero syempre, hindi lang sila ang may premyo. Congratulations din po sa 30 consolation prize winners natin na mag-uwi ng 10,000 pesos each entry. Check nyo po baka nariyan po ang mga pangalan nyo. Mas maigi po kung picturean or screenshot nyo para ma-double check nyo. Narito po ang listahan. Okay, once again, congratulations po sa mga winners ng Bet on Your Best Buddy Photo Collage Contest. Okay, ito naman po ang paalala namin para sa inyo. Okay, huwag pong basta-basta naniniwala sa mga nakikita natin online, gaya na lamang ng Lucky Pick 3 at Swertres Hearing Facebook pages. Mga kaibigan, hindi po konektado ang mga yan sa PCSO. Pati na po yung Pakiloto at Sure Lotto ay hindi rin po mga produkto ng aming tanggapan. Para makasigurong legit ang games na sinasalihan ninyo, bumili lamang po na inyong mga tickets sa mga authorized lotto outlets and authorized STL representatives. At para manatiling updated sa happenings ng PCSO, mag-like and follow na po sa bago naming Facebook page, ang PCSO Games Online Hub. Makikita po dyan ang lotto draw results, jackpot estimates, announcement of winners, and other programs and activities ng PCSO. Okay, fair. And speaking of programs, mga kaibigan, kasama po sa programa ng PCSO ang pagbibigay po natin ng mandatory contributions. Gaya na lamang po bukas, October 21, 2023, ang malilikom na charity funds sa 6D Lotto Draw ay ilalaan ng PCSO para sa mga programa ng Philippine Sports Commission. Alinsunod po ito sa Republic Act 6847. Kaya sana po, huwag kalimutang bumili ng 6D Lotto tickets at suportahan po natin ang mga atletang Pilipino. At good news naman sa mga taga-Abra, bukas na po ang PCSO Abra Branch. Matatagpuan po ito sa Rizal Street, Zone 7, Bangged, Abra. Kaya sa mga taga-Abra, kung may mga katanungan po kayo tungkol sa mga programa at produkto ng PCSO o may idudulog para sa medical assistance, pumunta lamang po kayo sa nasabing tanggapan. Open po sila mula 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Okay, para naman po sa mga nangangailangan ng medical at dental check-up dito po sa Metro Manila, pumunta lamang po kayo dito sa PCSO Main Office, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Bukas po ang aming clinic from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. Dalhin po ang photocopy ng inyong valid ID pati na po ang inyong vaccination cards. Dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. At sa mga nais naman maghingi ng gamot mula sa PCSO, narito po ang ilang paalala namin. Para po sa kaalaman ng lahat, sa ilalim ng PCSO Medical Access Program, lahat ng kahilingan para sa mga gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia, at ipuwitin injection ay kailangan ng kalakip na official quotation galing sa retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website, i-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letter nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na PCSO branch na matatagpuan sa directory ng PCSO website.
Narito na ang resulta ng ating 2 p.m. draws. Para sa 3D Lotto, we have 1, 3, and 3 in exact order. For the 2D Lotto, the winning numbers are 7 and 8 in exact order. At para naman sa ating 5 p.m. draws, for the 3D Lotto, we have 7, 2, and 1 in exact order. And for the 2D Lotto, the winning combination is 25 and 23 in exact order. It's recap time for the 9 p.m. draw results. Umpisan po natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 5 and 21 in exact order. For 3D Lotto, we have 0, 9, and 9 in exact order. And for 4D Lotto, we have 5, 4, 6, and 1 in exact order. Okay, thank you, Feng. Ngayon naman po sa ating Mega Lotto 645. In any order, we have 15, 36, 30, 37, 5, and 17 with the jackpot prize of 20,644,286 pesos and 40 centavos net of the agent's prize commission. And for the Ultra Lotto 658, again in any order, we have 25, 54, 48, 50, 37, and 29 with the jackpot prize of 52,222,306 pesos and 80 centavos net of the agent's prize commission. Okay, alamin na po natin kung may jackpot winners tayo ngayong gabi. Ayon po sa PCSO Data Center, para sa Mega Lotto 645, we have no winner. At sa Ultra Lotto 658, also no winner. Okay, wala man tayong winner ng jackpot, mga kaibigan. Congratulations pa rin sa mga winners natin ng consolation prizes. At tandaan po, no, may isang taon lamang po kayo para makapag-claim ng inyong premyo. Pag-validate na po agad ang inyong mga winning tickets. Okay, to know how to claim your prizes, let's all watch this. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may isang taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Oy, kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Lotto players, kita-kits tayo muli bukas for another round of exciting cash and multi-million prizes. Ang games po natin tomorrow, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 15 million pesos. At sa Grand Lotto 655, we have 44 million pesos.
At sa linggo po sa Super Lotto 649, 15.8 million pesos. Mga tickets po, huwag pong kakalimutan para sa chance ang maging Lotto Milyonaryo. And that's all for tonight para po sa PCSO Celebrado III. At ako pong yung lingkod, Jasper Espino, nagsasabing, tara nang maglaro para sa serbisyong wagas para sa bagong Pilipinas. Gaano nga ba kahalaga ang mga makakalap na datos dito sa 2022 Census of Agriculture and Fisheries? Ito po ang ating sasagutin. At sana'y maipiliwanag namin sa inyo kung bakit sa pagkalap ng datos ay makakabuti ito hindi lamang para sa mga magsasaka at mangingisda kundi sa buong bansa. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Tonight's top stories. President Ferdinand R. Marcos Jr. calls on members of the Association of Southeast Asian Nations and Gulf Cooperation Council to unite in promoting peace and stability in the South China Sea and Arabian Sea to ensure continued prosperity. President Ferdinand R. Marcos Jr. and Saudi business leaders sign a $4.26 billion worth of investment agreements at the sidelines of the ASEAN Gulf Cooperation Council Summit. Finance Chief Benjamin Diokno urges Arab business leaders to explore investment opportunities in the country's Islamic banking and finance during a roundtable meeting in Riyadh, Saudi Arabia. The second batch of repatriated Filipinos from Israel arrives in the country today. The Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN, condemns the attacks on civilians and calls for the immediate end of violence to avoid casualties amidst the Israel-Hamas conflict. Pump prices of petroleum products are seen to increase next week. D&D Chief Gilberto Teodoro Jr. warns defense and military personnel from using artificial intelligence or AI image generators due to privacy and security risks. These stories and more on PTV News Tonight. Good evening. Welcome to PTV News Tonight. The president drove home many valid points regarding various concerns beneficial not only to the Philippines but to the ASEAN and those in the Gulf region as well. Rallying nations to take action on threats to security and global stability, the chief executive used his eloquence to enjoin other nations in the uniting of the pursuit of interests that would benefit us all. Kenneth Paciente has the full report. President Ferdinand R. Marcos Jr. raised some points during his intervention at the first ASEAN Gulf Cooperation Council Summit in Riyadh, Saudi Arabia, where leaders of ASEAN member countries and Gulf states come together to strengthen cooperation between the two regions. In his remarks, the president pointed out the importance of promoting peace, security, and stability in both regions, especially that ASEAN and Gulf serve as a major gates of commerce and communications. He particularly mentioned the South China Sea and Arabian Sea, which play a vital role in the prosperity of countries in the region and the rest of the world. The chief executive also expressed concern on the rising number of victims and escalation of the armed conflict between Israel and Gaza. He said the Philippines has high hopes
that countries involved will engage in diplomacy to stop the violence. He also pointed out the need for concrete cooperation of ASEAN countries and Gulf states with regard to complementary working relationships among specialized sectors. The chief executive said the ASEAN-GCC framework cooperation is a welcome development for the Philippines that serves as a guide for different sectors. The Philippines also looks forward in advancing common interests in the region, including food and energy security, logistics and supply chains, digital transformation, proper flow of trade, as well as promoting the protection and welfare of the OFWs. The President also asked the GCC countries to help ASEAN member states in ensuring enough supply of oil and gas to address the effects of disruptions in the supply chain due to adverse geopolitical developments, and asked the Gulf states to fill up the deficiencies in fertilizer exports in the ASEAN region to achieve food security. He insisted that the Philippines is committed in strengthening the partnership between ASEAN and GCC, as this will play an integral part not just for the region, but paving the way for progress and recovery in the entire global economy. The GCC countries are home to an estimated 2.2 million Filipinos. Kenneth Pasyente for The Nation. The president again managed to convince businessmen to invest in the country as part of his very busy schedule of activities as one of the attendees of the first ASEAN Gulf Cooperation Council Summit being held in Saudi Arabia. He used not only his power of persuasion but also presented undeniable indicators of a very sound economy under his helm, bannered by a 7.6% GDP growth. Again, Kenneth Pasyente keeps us in tabs with the president's hectic but fruitful day in this report. President Ferdinand R. Marcos Jr. and a number of businessmen in Saudi Arabia signed business agreements worth $4.26 billion. Included in these deals are oil and tech companies in the Desert Kingdom. According to the president, this will help in the livelihood of many Filipinos and grow the country's economy. With an estimated value of over $120 million, the agreements that will be signed today are set to benefit more than 15,000 Filipinos in training and employment opportunities across a wide range of professions in the construction industry. To our current and future business partners, I hope that this meeting has served as an excellent platform for building greater and closer partnerships between the Philippines and the Kingdom of Saudi Arabia. The president also took pride in front of business leaders on the country's improving economy, which he said continues to grow. One of the proof is the 7.6% GDP growth in the second quarter this year, the fastest since 1976, and the increase in foreign direct investments. According to the president, this was driven by government measures, including elimination of red tape and reducing the cost of doing business. I assure you that the Philippine government is steadfast in its commitment to continuously support current and prospective Saudi investors. The president also pointed out some legislative amendments made by the administration that opens the country to even more foreign investments. The chief executive also encouraged business leaders to invest in the Maharlika Investment Fund. The president looks forward for the Philippines to learn from KSA how to manage such sovereign funds. At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors. We look forward to benefiting not just from Saudi investments, but also from the Kingdom's extensive experience in managing such funds. According to Finance Secretary Benjamin Diokno, investment in the MIF will help accelerate the country's 197 flagship infrastructure projects, and he assured the Saudi Arabia business community that safeguarding the MIF is the Philippines' top business priority. Financial reporting shall be in accordance with the relevant international financing reporting standards and principles. There will be 3 layers of audit based on law by an internal auditor, a third-party external auditor, and a supreme audit agency independent of the government. Meanwhile, Saudi businesses have expressed willingness to invest in the Philippines. We're pleased at the success we have seen so far, and given the extensive reforms being driven under your Philippine Development Plan, we're very excited about the future of partnership between
our two nations. Saudi Aramco, the world's largest petroleum and natural gas company, is also ready for long-term supply to the Philippines. We are actively in discussion with a number of partners in the Philippines for long-term supply arrangements. And if we're lucky, inshallah, we will have one day an Aramco gas station or Aramco lubricants being sold directly to consumers in the Philippines. Kenneth Pasyente for The Nation. The Department of Finance, or DOF, is urging business leaders in Saudi Arabia to consider venturing into Islamic banking and finance initiatives in the Philippines. DOF Secretary Benjamin Jokno made the sales pitch to potential investors during a roundtable meeting in Riyadh, Saudi Arabia. The finance secretary also enticed investors of the promising prospects of such business venture, given that 8% of the country's population are Muslims. The National Food Authority shared some palay traders are intentionally manipulating the price of husked grain to have an artificial price hike, while the Agricultural Department has already coordinated with the NBI to investigate those involved in price manipulation. Noel Talakay supplies the details in this report. The Administrator of National Food Authority or NFA agreed on the claim of Samahang Industriya ng Agrikultura or SINAG of an artificial palay price hike. In a weekly news forum of PIA this morning, the NFA said certain traders are manipulating palay prices. This is a free enterprise and some people would take advantage and speculate. No? So they're taking more risk, no? Thinking that they will still benefit out of that trade. No? Previously, SINAG called on the President to re-implement the 45 pesos price rise cap next month. The Farmers Group also said the current price range is from 21 to 29 pesos on newly harvested and dry palay. However, the NFA explained that due to El Nino, producers are anticipating a price increase on palay. This might also be the reason why some traders are manipulating the price of palay. Probably need to stock up more, no? Because of in preparation for El Nino. No? And this is not unique to the Philippines. This is a global event. No? This is also why probably prices of palay has already gone up, no? And I think many of the traders right now are buying more local palay. With this, he assured the public that the Department of Agriculture has been coordinating with the NBI on the price manipulation investigation. And the President is putting a lot of emphasis on that so that yung unnecessary opportunistic or improper conduct of trade has to be minimized or even eliminated. He also stressed that the country has enough supply of husk rice or palay to cover for the next harvest season, which is also the reason for lifting the rice price cap. There's still quite a high inventory because we're still about to finish our peak harvest. No? And this harvest would be able to provide us about close to 5 months of our consumption. Noel Talakay for The Nation. Looks like consumers and the public are getting a sweeter deal with retail prices of raw and refined cane sugar dipping, the Sugar Regulatory Administration or SRA said. Brown sugar's retail cost has slid in the past 3 weeks in a row, reflecting a drop in the present farm gate prices. As it stands, a 50-kilo bag of brown sweetness retails at 2,700 pesos, while the same bag for refined white cane sugar sells for 3,400. Even more, and at the lowest retail weight, a kilogram of brown sugar stands at 55 to 60 pesos a kilogram, while its white counterpart fetches for 85 pesos per. SRA Chief Pablo Luis Ascona said.
It's almost sure the country is going to miss its projected inflation range of 2 to 4% for this year. And so the Bangko Sentral declared in the minutes of its September 21 huddle after persisting on the rather lofty goal for the third year in a row. The target inflation rate set by the Bangko Sentral for this year is identical to last year's range of 2 to 4%. But then it had to raise its forecast to 3.5% and closer to the higher end of its target. And while the monetary authorities decided to keep the policy rate to 6.25% last month, the PH Central Bank is still focused on resuming its monetary policy tightening efforts. Chances are prices of gas at the pump will likely climb, then stay or drop next Tuesday. The cost of diesel is projected to rise at 65 to 85 centavos a liter, while unleaded will likely add 50 centavos more for each liter, while kerosene is poised to go up by 1.5 pesos per. Following U.S. stockpiles and the raging Mideast war between Israel and Hamas are the major factors for the surge, the Department of Energy said. It also urged the public to keep tabs on the supply and demand projection up to the year end. Titignan natin yung parang projection nila sa supply and demand. Talaga yung nailabas nila hanggang sa end of the year ng 2023, may deficit pa halos na less than 1 million barrels per day. So, ibig sabihin, may tightness ng supply, tas may ganyan pang kaguluhan. So, yan yung talagang magpapataas ng presyo. The Department of Energy, or DOE, is urging the temporary removal of the import tariff on e-motorcycles to expedite the adoption of e-vehicles in the country. DOE Secretary Rafael Lotilla says by removing the tariff for such products temporarily, government will give consumers the incentive to choose purchasing EVs instead of traditional ones. The Energy Secretary added the agency is still awaiting the decision of the Tariff Commission regarding their proposal. The Bureau of Internal Revenue, or BIR, has created a taxpayer registration-related application, or the TRRA portal, to provide an alternative to taxpayers regarding registration-related transactions. It was officially launched on October 16 and covers a wide range of registration-related transactions. The Internal Revenue Bureau conducted free webinars on the TRRA portal to help taxpayers get familiarized with it. Maynilad Water Services Incorporated has earmarked 1.14 billion pesos for the upgrade of its 2 water treatment plants in Putatan, Muntinlupa. Maynilad said the upgrade would include material and structural reinforcement of the facility's silt curtain and strengthening of the sludge management system. It further stated that the improvements to be made aim to address the worsening quality of raw water from the Laguna Lake. Up next, 2 Filipino drag queens will be competing in Canada's drag race. The details when PTV News Tonight returns. Marami sa ating mga kababayan ang walang disenteng tirahan. Kaya naman ipinatutupad ang mga programa tulad ng pambansang pabahay para sa mga Pilipino. Yung mga mag-a-avail ng pabahay na to ay yung talagang mga nakatira sa estero, sa ilalim ng tulay. Isa na dito si Tatay Manuel. At ano nga ba ang programang tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers ng DOLE? Alamin ang mga benepisyo nito kasama si Naomi Tiburcio. Tulong siyang pangkabuhayan na kapag ikay napasok sa tupad, yung may sahod. Yung sahod na yon ay talagang ang laking tulong po sa amin. Ngayong Lunes, alas 8 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Pagpati sa mga programa at personalidad ng People's Television. Chi Atienza Valdepeñas, Diane Medina, Audrey Coriseta, Fifi de los Santos, at Rise and Shine Pilipinas.
Ang mga parangal na ito ay alay namin para sa bayan. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan intero ang Luzon. Da kami, ti mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 The Japanese currency hit a symbolic 150 yen per dollar level, which earlier caused volatility when it reached the same mark earlier in October. The greenback on the hard briefly touched 150, but settled at 100. Core inflation in September slowed below 3% for the first time since August 2022. The core consumer price index, which excludes volatile fresh food prices, increased to 2.8% in September from the previous year, compared with a median market forecast for a 2.7% increase. Meanwhile, the core index, which strips away fresh food and fuel costs, rose to 4.2% in September from a year earlier. The initial filings for unemployment benefits in the U.S. dipped to a 9-month low last week. This suggests strong job growth persisted in October as the U.S. labor market remains tight. The unforeseen decline in initial jobless claims added to solid retail earnings and factory production in September. And here are the results of tonight's multi-million peso lotto draws from the PCSO. 1, 3, and 3 in exact order. And the result of the 5 p.m. draw for the 2D Lotto, the winning combination is 25 and 23 in exact order. For 3D Lotto, we have 7, 2, and 1 in exact order. And finally, the results of the 9 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 5 and 21 in exact order. For 3D Lotto, we have 0, 9, and 9 in exact order. And for 4D Lotto, we have 5, 4, 6, and 1 in exact order. For the Mega Lotto 645, we have 15, 36, 30, 37, 5, and 17 in any order for the jackpot prize of 20,644,286 pesos and 40 centavos, net of the agent's prize commission. And for the The local stock market ended the day in the negative territory. The main index fell 76.26 points or 1.23% to close at 6,142.90. All shares also dropped 36.37 points or 1.08% to finish at 3,329.42. All sectoral indices ended in the red, led by mining and oil.
The total volume of shares traded reached 627 million, valued at 4.007 billion pesos, as decliners edged out advancers 136 to 44, while 56 issues were left unchanged. The Philippine Stock Exchange, or PSE, announced it would launch its short-selling program next month. The said program is an investment strategy that would allow a trader to earn by anticipating when stock prices will fall, and it will go live on November 6. It was initially scheduled on October but was moved to give participants more time to prepare and comply with the requirements to engage in such business activity. We'll now give you the latest buzz here in Pop Culture Corner. First up, 2 Filipino drag queens will compete in Canada's Drag Race Season 4. Filipino drag performers Kiki Ko and Melinda Verga were announced as part of the 11-member cast of the reality show. Kine was the first Filipino drag queen to join the show in Season 1, followed by Stephanie Prince and Kimmy Couture in Seasons 2 and 3 respectively. Filipino-American music artist Troy Laureta is set to release a new album. The upcoming album, titled Dalamhati, a Troy Laureta OPM Collective Volume 3, will come out on October 27 on Friday. The award-winning musical director also unveiled the track list of his latest album, which was written in Baybayin, the country's pre-Hispanic writing system. The shear line will affect the weather conditions over the eastern sections of central Luzon. This weather system will be bringing cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms in Metro Manila, Calabarzon, Aurora, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, and Camarines Norte. Meanwhile, Pag-asa officially declares the onset of the northeast monsoon, or Amihan season, which is expected to bring cold and dry air in the country. And let's find out what the weather will be like in key Philippine and Asian cities. Coming up, the assessment on the first day of BSKE campaign. The news continues after these important reminders. Ngayong linggo sa Masters of the Game. Itong si Luisito Espinosa, definitely one of the greatest Filipino boxers of all time. Dito nagsimula ang alamat ng binansagang lindol. Ito sa tanong ko, parang gusto kong makapaglaban talaga. Ako si Bill Velasco, hanggang sa susunod na kabanata ng Masters of the Game. Dito lang sa PTV. U.S. President Joe Biden, fresh from a trip to the Holy Land to reassure Israel of Americans' unstinting commitment to its defense and assistance, took to the airwaves for a somber and serious public address to America and to Congress of his intent to keep funding for both Ukraine and Israel in their crusade against dictatorship and terrorism. It is widely known that POTUS, or the President of the United States, seeks a $100 billion package, a tenth of which is earmarked for Israel. But as VOA's Patsy Witakoswara reports, this treaty will meet strong headwinds as well as stiff pushback from the House GOP that has yet to pick its speaker amidst dysfunction and infighting between moderates and the MAGA Republicans. Displaced Palestinians sheltering in tents in southern Gaza as Israel continues its airstrikes, including one that turned this mosque in the central Gaza town of Deir al-Balah into rubble. This is the backdrop for President Joe Biden's remarks Thursday evening, fresh off his visit to Tel Aviv, as he asked for more funding for Israel, a key U.S. ally, as well as to support Ukraine against the Russian invasion.
Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy. Israel has bombarded Gaza, killing 3,000 and displacing more than 1 million people, mostly Palestinian Arabs, in response to the militant group Hamas incursion on October 7th, which killed 1,400 people in retaliation for Israel's decades-long occupation. In supporting Israel, Biden said America must also keep its commitment to help Ukraine in its fight against Russia's invasion. History has taught us that when terrorists don't pay a price for their terror, when dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death and more destruction. Biden did not say how much he is requesting. The amount will be known Friday when presented to Congress. The House must have a speaker to pass legislation. So far, no Republican has been able to secure the 217 votes needed to claim the speaker's gavel, following the ousting of former House Speaker Kevin McCarthy earlier this month. Meanwhile, protesters calling for a ceasefire between Israel and Hamas descended on the U.S. Capitol on Wednesday. An October 16 Reuters Ipsos poll shows that 41% says the U.S. should support Israel's position. American leadership is what holds the world together. American alliances are what keep us, America, safe. That argument will be viewed with skepticism. Massive, in some cases violent anti-Israel and anti-U.S. demonstrations have erupted in various capitals around the world. Many protesters see Israel as an occupying force that continues to annex Palestinian territory supported by the U.S., even as the administration denounces Russia's annexation of parts of Ukraine. Patsy Widakuswara, VOA News, Washington. The second batch of Filipino migrant worker repatriates from the Holy Land arrived home this afternoon with a motley group of government officials, friends and family at hand to greet them, and a host of services, assistance, and freebies as part of a whole-of-government approach to help each of them. Our Rod Lagusa details the return and the rest of the receivables in store for them in this report. Fear. This is what prompted Elmer to make the trip home to the Philippines, following the Hamas attack on Israel on October 7 when he felt it wasn't safe anymore staying there. Ayun nga po yung time na yun na natatakot po ako na baka hindi po ako makauwi dahil sa nga nangyayari po mga terorista po, kahit sino-sino po pag nakita nila babarilin, wala po silang pinipili. Kausap ko rin po yung misis ko na naririnig din po na natatakot. Kaya po pinapauwi na rin po ako. Mga anak ko na sabi nila, uwi ka na. This is the first time he had worked overseas and as a caregiver in Israel for the last 2 years. He terminated his contract even though there is still 2 years on it. When asked if he will ever return to Israel, he said he can't decide right now. For Christina, also an OFW, it was the first time she heard a siren wail, not knowing how to react or what it was for. Kasi gusto ko rin po makasama pamilya ko. Sabi ko, nung nalaman ko po may repatriation, pumunta na po ako sa embassy para magpa-repat. Hindi po kami mapalagay loob na baka may mangyari sa amin kasi natatakot po kami. She said that now that she's back in the country, she plans to put up a business. They are just 2 of the second batch of overseas Filipino workers that landed at NAIA Terminal 3 this afternoon. According to the Department of Migrant Workers under Secretary Maria Antoinette Velasco Aliones, 8 of the repatriated OFWs needed medical attention for heart disease or high blood pressure considerations. Yung prioridad po sa ngayon ay yung pagbigay ng tinatawag nating psychological first aid. Dahil makikita mo sa mga mata nila na medyo traumatized pa rin sila. Yun din po ang kanilang sinabi na talagang pangunahing dahilan bakit gusto na nilang umuwi. Dahil takot na takot sila, may pangamba talaga sila sa kanilang puso na hindi na sila safe doon sa Israel. Each repatriated OFW received 120,000 pesos, 50,000 pesos each from DMW and OWA, and 20,000 pesos from DSWD. Also among those returned today was a female OFW, a senior citizen, who was supposed to be with the first batch on Wednesday, but could only make it in today's batch after getting a travel clearance, following her experience of high blood pressure and chest pains on Wednesday. The DMW said that having a regular flight from Tel Aviv is a challenge now as they continue to repatriate Filipinos from war-torn Israel. Rod Lugusad for The Nation.
The Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN, expressed its concern over the ongoing armed conflict in the Middle East. Meanwhile, the Organization of Asia-Pacific News Agencies called for the safety and protection of journalists covering the Israel-Hamas war. Mark Fetalco tells us more. The Association of Southeast Asian Nations urged for an immediate end to escalating armed conflicts in the Middle East and for the creation of safe, rapid, and unimpeded passage of humanitarian corridors. In a statement, ASEAN foreign ministers said they strongly condemned the acts of violence which have led to the deaths and injury of civilians, including ASEAN nationals. Furthermore, the ASEAN leaders called on all parties to protect and ensure safety and security to all civilians, including ASEAN nationals, and the immediate and unconditional release of all hostages. They also urged the international community to support the peace process while reaffirming their support for a negotiated two-state solution, which they said is the only viable path to resolving the root cause of the conflict. Meanwhile, the Organization of Asia-Pacific News Agencies called for the protection of journalists covering the war between Israel and Palestinian militant group Hamas. In a statement, the group said they are deeply concerned about the safety of the journalists working in the region, urging all institutions and organizations to take the highest measures to ensure the safety of journalists. According to the latest data from the New York-based Committee to Protect Journalists, at least 21 media personnel have died in Israel and Gaza since the war began. Mark Fetalco for The Nation. Oil prices gained more than $1 and is on for a second week of gains amidst concerns over the Israel-Gaza conflict. While U.S. West Texas Intermediate went up to $90.04. Both benchmarks posted gains as concerns grew after the bombing of a hospital in Gaza, as well as the anticipated invasion by Israeli forces, which fueled fears that the conflict might spread to other areas in the Middle East. The cost to fly the friendly skies for the long trip is set to climb next month. This development coming at the heels of the Civil Aeronautics Board announcing a hike in the fuel surcharge from the current level 6 to level 7 effective next month, which means the current international rate that ranges from 610 pesos and change to a max of 4,539 pesos will jump to 723 pesos at the low end to a maximum of 5,373 pesos and change, or a 15.5% hike on both ends. Meanwhile, the current level 6 fuel surcharge for domestic flights pegged at 185 to 665 pesos will be bumped up to the level 7 range of 219 to a maximum of 739 pesos, or a 15.5 and 10% jump respectively. Fuel surcharges are added fees on top of the base fare to help airline companies recoup fuel costs. The Department of Health formally launched the 8-point action agenda para sa Healthy Pilipinas today to show its commitment to universal health care. This action came after the release of Administrative Order number 2023-0015, which introduced the said agenda as the health sector's medium-term strategy. The agency added the 8-point action agenda represents an important move towards achieving the Filipino people's aspiration for strong, comfortable, and secure life. To address a variety of children's concerns, the Council for the Welfare of Children relaunched its Makabata Helpline 1383, which aims to provide immediate coordination and prevention measures. Meanwhile, the National Council for Children's Television is set to conduct its annual documentary for children. Noel Talakay tells us more. The Council for the Welfare of Children, or CWC, has just relaunched its Makabayan Helpline 1383. The helpline aims to provide quick response, monitoring, and feedback from reports of abuse, exploitation, and neglect of children. So hindi po nauubos ang problema ng kabataan
That's why at the Council for the Welfare of Children, we thought of expanding the coverage of the Makabata Helpline. Apart from the said helpline, the public can also send their complaints via electronic mail and different social media platforms. So the goal of the Makabata Helpline, of course, is to protect children and their families against child rights violations. Meanwhile, the National Council for Children's Television, or NCCT, will conduct its annual documentary for children, or Dokyo Bata Anew, in line with the celebration of Children's Month happening in November this year. NCCT said the event will be participated by different documentary and filmmakers in the country, offering quality and world-class content for children, young adult, and professional division. Masaya po kami na i-share sa inyo, na ibahagi sa inyo na meron tayong mga 30 broadcast quality na documentaries at ito po ay tinatampok nila ang mga iba't ibang kultura ng mga riyon sa Pilipinas, mga nakalimutang tradisyon, mga bayani sa iba't ibang riyon. So dito po magsama-sama at bibigyan natin ng parangal ang mga makabatang dokumentaryo na ito. NCCT will also give recognition to remarkable, quality, and child-friendly documentaries. Noel Talakay for The Nation. The Bureau of Customs, or BOC, and the Philippine Postal Corporation, or PhilPost, have inked a memorandum of agreement to ramp up efforts to enhance trade facilitation programs and the improvement of clearance of postal items. BOC Commissioner Bienvenido Rubio and PhilPost Postmaster General Luis Carlos and other officials of both parties were on hand for the MOA signing held in Parañaque City. The event also coincided with the Port of Naia's anniversary celebration. What part of no posters posted here do you not understand? A moronically simple instruction grown-up men and women still could not obey or comprehend, as the poll body had their hands full today in dismantling and putting down illegally placed campaign materials on the second day of the campaign period. Our Luisa Erispe tells us more. It's only the second day of the campaign period for the Barangay and SK elections 2023. However, the Commission on Elections has already caught several candidates violating the guidelines on posting banners and sheets in common areas. That's why during COMELEC's Oplan Baklas today, several posters were removed. Yung common poster areas, yan ang pinapayagan lang ng COMELEC. Outside ng common poster areas, illegal na yan. According to the COMELEC, this is only the start of their operation, and this is not effective only in Metro Manila, but for the whole country. The COMELEC reminds candidates that they should abide by the rules in putting up banners in common areas or by maintaining a 2 feet long by 3 feet wide size of posters, because if not, they would face charges in court. Siyempre magpapail kami ng kaso muna sa lahat ng mga nagkabit at saka nag-illegal campaign at pagkatapos after nito magkakaroon naman tayo ng yung sa laban natin sa kontrabigay. Alam natin ngayon wala pa masyadong namimili o namimigay ng kung ano-ano. Darating yan mga 3 araw bago mag-eleksyon. Yan ang sunod na kampanya natin. Sa mga magkakabit pa ng mga posters, kung araw-araw kayo magkakabit illegally, araw-araw din kami magbabaklas. Hindi namin titigilan yan. Meanwhile, based on the data provided by the COMELEC, the first day of the campaign period yesterday was overall peaceful. Majority of the regions maintained a no untoward incident report within their areas. Only Lawag, Ilocos Norte reported a misunderstanding between 2 candidates which resulted in physical injury. But other than that, it was a successful first day of the campaign period. The COMELEC warns candidates not to issue any threats to their co-candidates or to any voter in their areas, because if not, COMELEC will step in to ensure peaceful elections this year. Warning ito sa lahat ng kandidato doon at yung mga nakikialam ng mga aring hindi kandidato. Huwag nyo naman pong sasagarin ang pasensya ng COMELEC. At ayaw natin may masasakripisyong buhay at the same time yung mga tinatakot yung mga kababayan natin. Luisa Erispe for The Nation. And we'll be right back after some quick announcements.
Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Isang pribilehiyo na may kakbay na responsibilidad. Pribilehiyo dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na maging tagapaghatid ng balita sa publiko. Responsibilidad kasi dapat yung impormasyon na ibinabahagi namin sa madla ay totoo at mapagkakatiwalaan. So, being a journalist is not just a job but more of a life that you have to live with genuine passion and dedication. At syempre, yung may mataas na prinsipyo. Yun, ang ibig sabihin ng pagiging isang mamahayag para sa akin. The AFP chief says the New People's Army is now in a weakened condition after suffering heavy losses for several months. This and other stories in our national news wrap-up by Sujin Kim. The Sandigan Bayan has affirmed its earlier decision which found Janet Lim Napoles guilty of 2 accounts of malversation and 2 accounts of graft over pork barrel misuse. The Sandigan Bayan 2nd Division in a 13-page resolution denied Napoles' camp's appeal to reverse the May 2023 decision for lack of merit. Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro warned defense and military personnel to refrain from using so-called artificial intelligence photo generators due to possible security risks. The DND issued a memorandum signed by the defense chief issuing a warning against the said online craze. Armed Forces of the Philippines or AFP Chief General Romeo Bronner Jr. says that the New People's Army and its allies have been greatly weakened after suffering heavy losses from January to August of this year. The AFP chief said that the AFP has neutralized 2,658 NPA members and supporters from January 1 to August 17 of 2023. Sujin Kim for The Nation. The Department of Social Welfare and Development, or DSWD Region 10, has organized the Regional Community Volunteers' Congress and Bayanica Awards, where 48 provinces in northern Mindanao participated. The program aims to give due recognition to volunteers, groups, and partners who have helped in the delivery of social services to the people. And this year's Outstanding Volunteer Award is given to Algie Mercader from Kadingilan, Bukidnon. In news overseas, Palestinians rescued children trapped under the rubble after an Israeli strike hit a house in Jabalia refugee camp. This is north of the Gaza Strip. Some were crying while others covered themselves with blankets while waiting for the rescue team. The Gaza Health Ministry said 3,478 Palestinians have been killed, while around 12,000 sustained varying forms of injuries from Israeli airstrikes on the besieged enclave since October 7. Meanwhile, Palestinians in Khan Yunis in the southern Gaza Strip mourned their loved ones. Family members and other relatives of those killed were seen crying over several covered bodies outside a morgue in the southern city. The airstrikes continued across the entire territory, including in areas in the south that Israel had declared as safe zones.
World champion Marlon Tapales is leaving no stones unturned in his quest for boxing greatness. The two-division world champion Tapales is set to tap current WBC #1 challenger and fellow Filipino Vincent Astrolabio as one of his sparring partners. Tapales is close to finalizing a deal regarding a unification match against unbeaten Japanese supernova Inoue. His manager, JC Manangkil, said they will soon set up a training camp in Baguio City once they get to sign the fight contract. Tapales is the current IBF and WBA super bantamweight champion, while Inoue holds the WBC and WBA belts. The Tapales and Inoue camps are looking at a December 26 fight day to be held in Japan. Meanwhile, here's a recap of today's lottery draws. For the 2 p.m. draw, the winning numbers are 1, 3, and 3 for the 3D Lotto and 7, 8 for 2D Lotto. For the 5 p.m. draw, the lucky numbers for the 3D Lotto are 7, 2, 1, and 25, 23 for 2D Lotto. For the 9 p.m. draw, beginning with the 4D Lotto, the winning numbers are 5, 4, 6, and 1. And for the 3D Lotto, the winning numbers are 0, 9, and 9. The lucky numbers for the 2D Lotto is 5 and 21 in exact order. For the Ultra Lotto 658 draw with a jackpot prize of 52,222,306 pesos and 80 centavos, the lucky numbers are 25, 54, 48, 50, 37, and 29. For the Mega Lotto 645 draw with a jackpot prize of 20,644,286 pesos and 40 centavos, the lucky numbers are 15, 36, 30, 37, 5, and 17. There are no winners for the Ultra Lotto 658 and Mega Lotto 645 draws. We wind up this week's newscast with a quote from Irish statesman, economist, and philosopher Edmund Burke. He was regarded as the philosopher founder of conservatism. He also dominated debates in the British Parliament during the late 1700s, and he once said, "If we command our wealth, we shall be rich and free. If our wealth commands us, we are poor indeed." I have a little spin on this quote. I think that the root of all evil isn't money. It's the love of money that leads to problems. But I would like to spin this further by saying there's nothing wrong with wanting to be blessed so you can bless others. Use your money with love. Will? Yes, I agree. It really depends on what your mindset is, and if you use your money for the right reasons, then I think it's a good thing. But if you use it for greed and for your own selfish purposes, then that's another direction you would want to go. Yes, Monique. This quote reminded me of another quote, which is, "Money can't buy happiness." So for me, the best wealth is spending time with loved ones, which I can't wait to do because it's finally the weekend. And there are now only 66 days left before Christmas. And so goes PTV News Tonight's roundup of tomorrow's headline stories. I'm Sharms Espina. I'm Monique Tuzon. And I'm William Theo. Join us again next week on PTV News Tonight. Have a great weekend. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning.
Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Gaano nga ba kahalaga ang mga makakalap na datos dito sa 2022 Census of Agriculture and Fisheries? Ito po ang ating sasagutin. At sana'y maipiliwanag namin sa inyo kung bakit sa pagkalap ng datos ay makakabuti ito hindi lamang para sa mga magsasaka at mangingisda kundi sa buong bansa. Ka-farmer, ka-fisher, tayo ang bida. Pagpati sa mga programa at personalidad ng People's Television. Chi Atienza Valdepeñas, Diane Medina, Audrey Coriseta, Fifi de los Santos, at Rise and Shine Pilipinas. Ang mga parangal na ito ay alay namin para sa bayan. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pleasant greetings, y'all. Proud Filipina Charms Espina here, who's never relied on school alone for her education. Then again, college enrollment has been dropping steadily in the United States since the turn of the last decade. The COVID-19 pandemic precipitated that slide. Kids or teenagers and their parents have done the math and figured out one simple fact. A college education or degree is no formula for success, let alone survival. VOA's Inside Story takes a closer look at how perceptions and philosophies in higher education have changed, driven by a rapidly evolving and tech-driven global community. In this presentation, The Price of Learning. This week on The Inside Story, The Price of Learning. It's back to school season for much of the Northern Hemisphere. What does it cost to get an education, and is it even worth it? Meanwhile, a humanitarian crisis grips Sudan, and yet another unfolds in Ukraine. Now, on The Inside Story, The Price of Learning. Welcome to The Inside Story. I'm Elizabeth Lee in Washington on the campus of the George Washington University, just a few blocks from the White House.
More than 900,000 students from around the globe come to the United States each year to pursue college degrees, overcoming challenges ranging from high costs to restrictive visas. They often leave behind unimaginable hardships as they study far from home. However, returning home is where many students intend to put their America diplomas to work, hoping that what they learned here will help them improve the lives of their families and fellow countrymen. As the school year begins in the United States, we'll explore the value of an American college degree. According to Forbes, as of 2021, more than half of Americans aged 25 to 64 possess some form of higher education, whether that is through a university degree or industry-recognized certifications. However, for foreign students who are interested in studying in the U.S., the pursuit of knowledge may appear intimidating even before it starts. We spoke with Carol Kim, Vice President for Global Recruitment, Admissions, and Financial Aid at New York University, which is one of the most popular destinations for international students. I think families should really sit down and say, what is important? What is the importance for us as a family and for the student who is actually looking? What are they looking for in their college experience? And so a U.S. college experience offers things that are very different than a college experience elsewhere. And I say that because here is also a place where you can come and be undecided. Undecided doesn't exist in any other part of the world. And so someone who actually has turned 17 or 18 or 19 years old, they're a young adult, and they're not really sure what they want to do yet. In most other parts of the world, you have to decide. And that's what you're going to study. And that is what your path is set on. This is a place that we actually recognize that your frontal cortex is not quite formed yet. Your brain is still developing. You're still trying to figure out who you are as a person, and that we do not have students declare their major from the beginning. You can, if you would like. You can decide if you are very decided on the fact that you want to be a filmmaker. You would like to be an engineer. You want to come and start from the very beginning to be a neuroscientist. I mean, you can do all those things, but you can also come to college anywhere in the US and be undecided and explore. And I think curiosity and exploration is something that we in US higher education really support, as well as we think it's an important part of a student's discovery. And so it's something that is different than other parts of the world. And if that is something that is exciting for a family to see and to experience, I think it would be great. This would be a great place for them to come to. More than 90% of American school children study in the public school system. However, it's important to note this number includes a variety of factors. According to the National Center for Education Statistics, approximately 59% of children in the United States aged 5 and younger who are not enrolled in kindergarten have experienced some form of early childhood education, commonly known as daycare. This early form of education serves as the initial stepping stone for many children, putting them on their paths toward elementary, high school, and beyond. VOA's Arash Arabasadi conducted interviews with 3 experts who play a crucial role in shaping how children learn today, with the aim of preparing them for higher education. The building blocks of education. And according to the U.S. Census Bureau, early childhood programs like this one at the YMCA are where it all starts for nearly 7 million American children.
That's nearly a third of the entire childhood population. Any child from infant to 5 years old can attend a program like this at one of the YMCA's roughly 1,000 early childhood education centers, where more than 100,000 children spend some or all of their days. And that includes nutritious meals. But childcare doesn't come cheap. While each YMCA location is different, the price tag can be thousands of dollars per month. Organizers know not everyone can afford that. Our Head Start program, we have 10,000 kids in Head Start, which is not an astronomical number, but that's 10,000 youth who are in low-income areas that are able to go to programs with little to no cost. But they say the value is in preparing the kids of today for the schooling of tomorrow. The National Education Association, or NEA, represents about 3 million members, including teachers and support staff that make learning possible for the more than 90% of U.S. children that attend public school. I really believe if this country takes the next step and invests what it needs to in public education, we will have and continue to have a world